pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po muna pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila pa sa salamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Ating pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi po nating inaalala ang mga ginintuang aral at turo na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang gabi po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, ating pong beloved Ate Vine Nier, amen. At sa ating pong mga minamahal, mga bisita, sa ating pong lahat, mga minamahal, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ngayon po mga minamahal ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, at tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli mga minamahal, tayo po ay muling naririto mga minamahal. Patuloy na binibigyan ng dakilang pribileyo ng ating dakilang Diyos na ating siyang patuloy na mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen? Dito po mga minamahal, sa aklat po ng mga awit, Kabanata 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mapapuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Aklat po ng unang Tesalonika, kabanata po ay 5, talatay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen? Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sapagkat ito po'y kalooban ng dakilang Diyos. Ibig sabihin, ito po'y utos ng ating dakilang Diyos na tayo po ay magpasalamat sa Kanya, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, isa tayo sa Kanyang pinili, tinawag, hinirang, inihalal, mga minamahal. Amen? Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng ating dakilang Diyos. Mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga pilay pinalakad, mga minamahal, mga ketong nilinis ng ating dakilang Diyos. At yung ating mga buhay, binagong lubos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos na dati-rati tayo, mga minamahal. Amen? Ay isang kahig, isang tuka, mga minamahal. Tayo mga punong-puno ng bisyo, mga minamahal, talamak sa pag-inom ng alak, paninigarilyo, pagsusugal, mga minamahal. Ang iba sa atin, mga minamahal, amen, magnanakaw, kumikitil ng buhay, salot sa lipunan kung tawagin, mga minamahal. Amen? Subalit dahil sa habag ng ating dakilang Diyos, tayo po, mga minamahal, ay Kanyang pinagpala. Kaya mga minamahal, sinasabi ng ating binasa, isang mabuting bagay ang magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Yung ating pagpapasalamat, hindi lamang, mga minamahal, nagmumula sa ating mga bibig, mga minamahal. Nais ng ating dakilang Diyos, yung ating pagpapasalamat may kalakip na gawa, mga minamahal. Amen? Paraan, isa sa paraan, mga minamahal, amen, na pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, yung tayo po, mga minamahal, ay laging dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Na sinasabi ng ating mahal na Panginoon na huwag tayong magpabaya. Huwag nating pabayaan yung ating pagkakatipon. At sinasabi rin ng ating dearly and beloved parents in the Lord, kabilin-bilinan sa bawat isa sa atin. Mahigpit ito, mga minamahal. Nabilin sa bawat isa sa atin na huwag tayong umabsent
sa gawain ng mahal na Panginoon. Dapat lagi tayong nakikita ng mahal na Panginoon sa araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Ito'y bilang pagpapasalamat natin sa Kanya, mga minamahal. Amen? Sapagkat, mga minamahal, meron tayong destinasyon noon. Ang ating destinasyon doon sa dagat-dagat ng apoy. Subalit iniligtas tayo ng ating dakilang Diyos. Ginawang tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng mahal na Panginoon. Kaya't mga minamahal, ano ang ating maigaganti? Sapagkat hindi natin kayang bayaran ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ipunin man natin buong kayamanan ng sanlibutan, hindi pa rin sapat, mga minamahal. Kaya't bilang pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, huwag nating pabayaan yung ating pagkakatipon, mga minamahal. Amen? At sa ating pagkakatipon, mga minamahal, tayo po ay magkakaisang magpuri sa mahal na Panginoon. Amen? Pupurihin natin ang ating dakilang Diyos ng ating buong lakas, mga minamahal, na sinasabi ng banal na kasulatan, aklat ng mga awit, kabanata 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mga glingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa Kanyang harapan na may awitan. Amen? Napakahalaga po ng pagpupuri sa mahal na Panginoon. Kaya dapat lamang kailangan, mga minamahal, amen? Maaga tayo sa gawain ng mahal na Panginoon upang tayo pa po ay makapagpuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Huwag po nating baliwalain ang pagpupuri sa mahal na Panginoon sapagkat noong araw, mga minamahal, ang mga Israelita laging nagtatagumpay sa pamamagitan ng pagpupuri sa mahal na Panginoon. Yung Wall of Jericho na napakatibay, mga minamahal, hindi kayang sirain, tibagin ng anumang mga nakapalibot na kanyang kaaway, mga minamahal. Subalit, dahil sa mga Israelita, sa kanilang pagpupuri, nawasak, gumuho yung Wall of Jericho, mga minamahal. Amen? Haring David, 7 times kung magpuri sa mahal na Panginoon. Amen? Siya'y pastol ng tupa. Kapag yung kanyang tupa, kinukuha ng leon o oso, mga minamahal, kanya itong hinahabol, mga minamahal. Amen? Isipin po natin, mabilis tumakbo ang leon, mga minamahal, maging yung oso. At napakalakas ng oso, mga minamahal. Amen? Subalit, si Haring David, kanyang kinukuha yung kanyang tupa, at kanya itong pinapangahan, ibig sabihin sinusuntok niya, mga minamahal. Kinikitil niya yung buhay ng oso sa pamamagitan lang ng kanyang kamao, mga minamahal. Grabing kapangyarihan ito, mga minamahal. Kahit kung tayo magpupuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal, amen. Gaya ni Haring David, na laging pinagtatagumpay ng mahal na Panginoon, tayo rin ay magtatagumpay, mga minamahal. Amen? Ano man ang ating mga karamdaman, mga problema na kinakaharap, mga minamahal, amen? Gaano man ito kalaki, mga pagsubok, gaano man kabigat na pagsubok, mga minamahal, kayang-kaya itong pawiin ng mahal na Panginoon. Kayang-kayang lutasin ng mahal na Panginoon. Kayang-kayang pagalingin anumang karamdaman meron tayo. Basta't uunahin natin kung ano ang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya't mga minamahal, bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, ang lahat ay nihiling na tumayo o kaya po ay lumuhod, itaas po ang mga kamay, ipikit po natin ang ating mga mata. Sama-sama po tayong makipag-ugnayan sa mahal na Panginoon. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila at mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat, Malapinoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito, Malapinoon. Marami pong salamat, Malapinoon, sa dakilang pagkakataon, prebeleyo, na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, Malapinoon, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa aming mga nagawang kalikuan, Malapinoon. Anumang nasambit ng aming mga labi na isip, nagawa,
na hindi po kalugod-lugod sa iyong banal na harapan, malapinoon. Maging sa aming mga kahinaan na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo pong bawat isa, lalo na pong iyong mga lingkod, malapinoon. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dumumako sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapinoon, bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw na ito. Magmula po, malapinoon, sa mga congregational singing, langisan mo po mga beloved song leader, malapinoon, Joyful Solemn, mga beloved assist, langisan mo po, malapinoon, mga magte-testify, langisan mo po mga malapinoon, ang mga beloved testimony leader, mga kukuha ng magpapatotoo, mag-a-assist na magpapatotoo, i-guide mo po ang bawat isa, malapinoon, langisan mo po mga malapinoon, ang mga espesyal na papuring awitin, na iaalay ng mga pinagpalang mga awit, mula po sa kupunan, malapinoon, hallelujah, ng beloved Church Choir, beloved Adults Choir, beloved Youth and Singers Choir, beloved Jesus Finest Generation Choir. Mapa-joyful man o solemn, malapinoon, patuloy kang kumilos sa aming kaligitnaan. Kabagan mo pang bawat isa, malapinoon, hallelujah. Patuloy kaming lingapin, malapinoon, hallelujah. Ibuhos mo po, malapinoon, yung matamis at banal na presensya sa aming kaligitnaan, malapinoon. Puspusin mo kaming lahat ng isantong Espiritu, malapinoon, hallelujah. At langisan mo po, malapinoon, mag-exalt ng giving. Pagpalain mo po yung mga matatapat na mga anak, na ibalik mo po ng billion-trillion time magpapapalas sa bawat isa, malapinoon. Pagpalain mo po sa physical, material at higit sa lahat sa spiritual, malapinoon. Langisan mo po ang aming pinagpalang mga aral sa araw na ito, malapinoon, hallelujah. Ikaw po magbigay ng mensahe, magsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa. Lakipan mo po ng kapangyarihan ng iyong banal na salita. Buksan aming mga pangunawa, kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan, malapinoon, hallelujah. Ingatan mo po, malapino, aming mga minamahal mga kapatid sa kanilang paglalakbay sa mga oras na ito patungo sa iyong banal na gawain. Ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente, sa lahat ng gawa ng kaaway, malapinoon. I-provide mo po ang kanilang mga pamasahe, kanilang sasakyan. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Israel Almeida, aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating pong binibigay, mga minamahal, ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. At God bless po sa ating mga kapatid. Beloved Alvin, praise God. Sa mga oras ng maminamahal, iniling po sa atin ng mga kapatid na narito maminamahal, tayo magkapagkasa ng maminamahal sa pagpupuring, praise God. Na tayo maminamahal bukas muna, isang malumanay na awitin, Cube G, praise God. As we God remain Spirit, work within us. As we God obey, we glorify your knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came, will be blessed because we came. As we God may in spirit work within us, as we God may we glorify your name, knowing better that my heart begin to worship will be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness,
Oh Lord, great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalay ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan ng buong Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan ng buong Diyos, dakil sa lahat. Dakil sa lahat. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus, oh come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I'll live for those Jesus day after day. The loving kindness, it's better than love. The loving kindness, it's better than love. Falling shall breathe deep, that's where I'm blessed deep. The loving kindness, it's better than love. I'll leave my hands up onto thy name. I'll leave my hands up onto thy name. My lips shall praise thee, that's where I'm blessed thee. I'll leave my hands up onto thy name. I live for those that's day after day. I live for those that's oh come what may. That sweet old Spirit will I obey. I live for those Jesus day after day. The loving kindness, it's better than love. The loving kindness, it's better than love. My lips shall praise thee, that's where I'm blessed thee. The loving kindness,
It's better than life. I'll leave my hands up onto thy name. I'll leave my hands up onto thy name. My lips shall praise thee, as well I'm blessed thee. I'll lift my hands up onto thy name. I live those Jesus, they out today. I live those Jesus, oh come one day. Sweet old Spirit, will I be? I live those Jesus, they are today. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up onto thy name. I'll leave my hands up onto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up onto thy name. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. How do sick old man sweet, and well sorrow. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Lord, hallelujah. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll do sick old man sweet, and the world is go. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll do sick old man's me, and the world's go. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll do sick old man's me, and the world's go. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep frosting my Lord, say walk alone. I'll just keep frosting my Lord, forgiving song. Don't storm louder, yeah, the sky over the heavenly realm. I'll just keep frosting my Lord, he would never will. And it's a sweet breath, such a sweet breath. I can count on you to the very end. Don't storm louder in the sky, but the heavenly realm. I'll just keep frosting my Lord, he would never will.
I'll just keep trusting my Lord and say, oh, hello. I'll just keep trusting my Lord, keeping song. Good storm clouder, yeah, the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And sweet born bread, that sweet born bread, I can out on me to the very end. The storm clouder, yeah, the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord, He won't get alone. I'll just keep trusting my Lord, keeping song. The storm clouder, yeah, the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And sweet born bread, such sweet born bread, I can count on Him to the very end. The storm clouder, yeah, the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumanghiw man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus,
sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saved and keeps me. It is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saved and keeps me. It is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, how to be sweet and save my favorite soul, and know that but Jesus came to me, and by His grace I am free. Whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. Once I was lost and sin, I have been sweet, save my brave soul, and know that but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. It's different now. Since He passed away, it's different now. His blood I'm whole. Satan had moved me. Oh, oh, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear him sing and breathe. The preacher firmly preached the gospel. He said you must repent down to the subway. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. How it's different now. Since He passed away, it's different now. By His blood I'm whole. Satan had to be. Oh, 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 Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear him sing and pray. The preacher probably brings the gospel through. He said you must repent
down to and something. Whoa, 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 down. It's the breath. Whoa, so deep right down. How it's the breath down. Then see my soul. It's the breath down. Mas blood of wool. Said and booty, oh, Jesus rescue me, oh, now it's the breath, oh, so be right down, how heal your hand, my alone on the rain, lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you will for the mountain, raise up the mountain, but Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you for the mountain, raise up the mountain, Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, better rain, from the rain, better sea. From sea for the clouds, it was like the down will be. You have the earth and the sky in your command, oh, oh, please keep your precious hand on me. Lay your hand, my Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you put a mountain, raise up the mountain, Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds with the rain, from the rain you better see. From sea for the clouds, give us light the boundary. I'm the earth and the sky in your command, oh, oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds with the rain, from the rain you better see. From sea for the clouds, give us light the boundary. You have the earth and the sky in your command, oh, oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, mighty God who be. Your convictions from ages past, and now He touches me. Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness sweet in my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be? Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness sweet in my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be?
Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God will be. Holy, holy, it's your name, mighty God of being. Your good name shows from heaven's past, and now He touches me. Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten my burden. I don't mind the trials and dirt that I go through. Being down by one hero, and I am burdened. Just a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Being down by one river, and I had a burden. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that on fancy bar. Oh, there must be at His word, you and I. But if you can know, He's what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Oh, praise His Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be at His word, you and I. But if you can know, He's what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Happy hours long ago, I got a question. It's time goes by, the love in my heart who holds. If reason has been too much long, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be at His word, you and I. But if you can know, this is what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be at His word, you and I. But if you can know, He's what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. For yes, love the word that He gave me said, those you ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. Praise love the word that He gave me said, those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life.
And if you wanna be great, He has given down. Learn to be dancer, battle ball. And if you wanna be great, He has given down. Learn to be dancer, battle ball. Learn to be dancer, battle ball. Learn to be dancer, battle ball. And if you wanna be great, He gets skin down. Learn to be dancer, battle ball. And if you wanna be great, He gets skin down. Learn to be dancer, battle ball. Learn to be dancer, battle ball. Learn to be dancer, battle ball. And to the old Lord, do a little bad soul. And to the old Lord, do a little bad soul. Yes, so my God, I trust in Thee. Will it be the big shame that ain't swine over me? Getting another way on the big shame. Getting another way on the big shame. Yes, oh my God, I trust in Thee. Will it be the big shame that any time over me? Show me thou waits so long. Fix me thy bonds, thy band so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Will it be the big shame that ain't time over me? Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Will it be the big shame that hates time over me? And to the old Lord, do a little bad soul. And to the old Lord, do a little bad soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Will it be the peace and let the enemy strike over me? Yeah, not the way on deep in shame. Yeah, not way on deep in shame. Yes, oh my God, I trust in Thee. Will it be the big shame let enemies strike over me? The Lord's perfect, converting the soul. That's the morning of the Lord is you, making one disciple. Both beat inside earth and go in man's mind. Oh, sweeter home, sweet and honey, hey, the honey home. The status of the Lord, alright, rejoicing the heart.
The commandments of the Lord is pure, like beating the eyes. For the breed inside that and gold hidden months by gold. Oh, sweet, oh, sweet and honey. Hey, the honey, home. For the breed inside that and gold hidden months by gold. Oh, sweet, oh, sweet and honey. Hey, the honey, home. Oh, pray. He's the Lord, and His within will be praised. In the city of Birmingham, in the mountain of the soul, and that's beautiful in celebration, the joy of gathering. It's the Zion side of the golden sea, oh, the great King. It's the Zion beside the golden seed, oh, the great King. Blessed be the Lord God, God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we want to stand, only do we want to stand, Lamb. Blessed be His glorious name forever, and let a whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we want to stand, only do we want to stand, Lamb. Blessed be His glorious name forever, and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Give up to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray. My voice shall be in the morning. The Lord in the morning, to light to read my prayer, and to Thee, and will look out. Give up to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray. My voice shall be in the morning. The Lord in the morning will I read my prayer, and to Thee, and will look out. Create and be happy. Hallelujah. And you and spirit, with and peace, Lord, hallelujah. Create and be happy. Hallelujah. Bring your own spirit, with and peace.
Oh, can't steal away from thy presence so long. And make it not the Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Create me happy, hallelujah, and renew thy spirit within me. Create me happy, oh hallelujah, and renew thy spirit within me. Oh, can't steal out away from thy presence so long, and take not a Holy Spirit from me. Restore and be the joy of that salvation, and renew thy spirit within me. Isang pusong tapat sa akin ay ligang, bigyan po Diyos ng bawang damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay ligang, bigyan po Diyos ng bawang damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal upang hariin sa akin ang galak na tulong ng iyong panghiligtas. Ibalik mo ko, gawin mong tapat, at sa iyong harapan huwag mo akong paalisin. Espiritong Banal upang hariin sa akin ang galak na tulong ng iyong panghiligtas. Ibalik mo ko, gawin mong tapat, sa iyong harapan huwag mo akong paalisin. Espiritong Banal upang hariin sa akin ang galak na tulong ng iyong panghiligtas. Ibalik mo ko, gawin mong tapat. Magmula na makilala ka, ang buhay ko handong saya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko handong sila. O Kristo, tunay na takila ka, binigyan pansin ang sangatulad ko. Hinakuho mga salatan ko, at ako'y lubos inyong binago. Bilang gantis, Lord, hallelujah, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo pagtutoo sa dakilang pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sangadulan ko.
Binago mo ang mga kasalanan ko at naglulubos na iyong binago. O Kristo, ngunit nagtila ka, binigyan pansin ang sanggatulan ko. Binago mo ang mga kasalanan ko at naglulubos na iyong binago. Halina't samahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Halina't samahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Diyos purihin ka, Diyos na nagkila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas, tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't samahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Halina't samahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo'y niligtas, tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't samahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Halina't samahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos kailan pa man. O napagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, bisay wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung naka-Jesus, laging may galak sa tuwina.
napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatiyang. Di nag-iinggitan, iwasan ang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap bawat sa Diyos natin Ama sa langit. Pinipon niya tayong magagapabin, magkasama-sama. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, simula ng pera, hindi ba laging masaya? Ganyan ka ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa pina. Noong nag-iisa, buhay ko'y makulong, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirapan surihanin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin noon, bigong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinusbus ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Susikaw ang nagbibig ng sigla. Birigan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumang iyong tinawin. Kaya't ang hawit kong ito'y halay sa'yo. Birigan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. O aking Jesus, puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap ang suliranin dumating sa buhay. Susikaw ang nagbibigay ng gabay. Birigan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay iyong pintawin. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Birigan mo ako ng awit, awit ng asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. Birigan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay iyong pinawin. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Birigan mo ako ng awit, awit ng asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. O aking Jesus, oh search beyond God and to find, try beyond to find, and see if there is something in peace and peace.
Leads me in the way, oh Lord. It leads me in the way, oh Lord. It leads me in the way everlasting. Oh, search beyond heaven and do my heart. Right beyond my door and see if there be some weekend ways and be. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marinha, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na magpapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marinha, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na magpapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay. Espiritu na may bagong buhay. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala, Lord, hallelujah, sambahin doon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu na may pagpapala. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kagalingan, yes Lord, hallelujah, sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu na may kagalingan. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu na may kaligtasan. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Halina't sama-sama tayo bawit at pagpuri habang buhay ay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo bawit at pagpuri sa habang buhay ay siyang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos, laging itaas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo bawit at pagpuri sa habang buhay ay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo bawit at magpuri habang buhay ay siyang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos, laging itaas ang pangalan mo hanggang wakas. Sadyang ilapit po sa amin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng
pagsamo ko, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, Ikaw ay samba. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo, binahan. Kaya ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Sadyang kay lapit po sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ang magsamong ko, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong binahan. At ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Kung ka'y sarap mawit-awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa kaligayahan. Pangarap ang hamaw sa iyong hinaawin, nagpupunhi pating sa langit sa tuwa, sa kaligayahan. Mga umiting makalangit, ibang ligayang siya'y atid, di kayang bumasan. Ano mang pwedeng makasalibutan, ang buhay namin doon ay nagdurusa. Ngunit kayo masila ng kasi, magmula ng si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y pindak sa tuwa, sa ligaya. Mga hiling makalangit, ibang likayang siya'y katid, hindi kayang bumasan. Ano mang pwedeng makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo masigla at masih, magmula ng si Jesus ay makilala. O di ko man makita kagandahan ng buhay ko, dito sa ibabaw ng mundo na pagkagulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangambahan. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay.
ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba, sapagkat aking alam darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, walang sino man hahalang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa atin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lang lamang. Sa pagpangtilang ako'y isang panarigo, at pagtawanan ng dahil kay Jesu Cristo, at ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at may di ako mangangamba, sapagkat aking alam darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, at walang sino man hahalang. Ito'y sa ibinigay ni Jesus sa atin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lang lamang. Magagawa natin ang lahat alangan sa Panginoong Jesus, sa bagay na di magagawa ng bansa, at tayo'y magsama-sama iuksin natin ang problema, isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng halangan sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa ng bansa, kung tayo'y magsama-sama iuksin natin ang problema, isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man sa buhay, tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan, tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay, tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan, tayo bawi, hallelujah. Si Jesus ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Daramang sa buong katawan, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Daramang sa buong katawan, nadarambak sa kway, nadarambak sa isip, nadarambak sa puso, nadarambak sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarambak sa buong katawan, nadarambak sa kway, nadarambak sa isip, nadarambak sa puso, nadarambak sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso,
may kagalakan sa aking puso. Mula nang tanggapin ko si Jesus Cristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Mula nang tanggapin ko si Jesus Cristo, may kagalakan sa aking puso. I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. Thanks Jesus set me free. I have you believe that in my heart. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamangha-mangha-manghani ang gawa. Siya akong pambalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kahiyang, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamangha-mangha-manghani ang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin sa kahiyang, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y ikot sa aking Panginoon. Kagalakan puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamangha-mangha-manghani ang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kahiyang, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, yeah, to praise. We come to praise our God. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming for Jesus Christ, the King of Peace. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ our Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh Lord, who is the coming King? Our Jesus Christ, the King of Peace. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Our Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to be amen. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. He the mighty name wonders you. Tell me who can stand before the name of mercy. We have to be in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to be amen. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to be in the name of Jesus. We have to be amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to be victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, glory, glory. We hallelujah, yes, so, and I'm holy. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Let him praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord.
It's not by mind, nor by power, and by my spirit, send the Lord. It's not by mind, nor by power, and by my spirit, send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit, send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. Decided to follow Jesus. Turning back, I won't turn back. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Turning back, I won't turn back. Do not go with, be still, we follow. Do not go with, be still, we follow. Do not go with, be still. Turning back, I won't turn back. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. The turning back, I won't turn back. I am determined, I paid off my mind. I will serve the Lord. I am determined, I paid off my mind. I will serve the Lord. I follow wherever He leads me. I go wherever He takes me. I am determined, I paid all my mind. I will serve the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to pray. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, that was time but no. Serving battle became hallelujah. Living our life but so life but no. I know it sees His game in hallelujah. Nothing can satisfy Jesus sweeting. He makes my heart be healthy. Walking save His way, happening on. Living for His my King. Ride a big way for the victory. Fight a big way today. And it will keep Him still rejoicing. As the trouble on life way. Let the top move on. The faith move and let the song ring out. Let the joy begin, for without you up. It's your ruin. Ride a big way today. Ride a big way for the victory. Ride a big way today. And it will keep us still rejoicing. As the trouble on life way. Let the top move on. Let the faith move in. Let the song ring out. Let the joy begin. For it I'm you down. It's your ruin. Ride a big way today. From the rising up sun till time that goes down. Name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till time that goes down. Name of the Lord shall be praised. The Lord is high above nations. His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God, who dwell there on high. From the rising of the sun till time that goes down. Name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till time that it goes down. Name of the Lord shall be praised. The Lord is high above nations. His glory is above the heaven. And who is like
to the Lord our God. Let on high. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. My, Jesus is mine. My bed and Mary, my bed and Cherry, mine. Jesus is mine. Mine, oh, diamond is mine. Mine. Jesus is mine. Bed and Mary, my bed and Cherry, mine. Jesus is mine. Mine, oh, diamond is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every single line, I'm trusting His word He mine. And every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every single line, I'm trusting His word He mine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Cancel and Prince with mighty Gatsby. Saving me, keeping from all shame. This wonderful is my Redeemer, praise Him. This is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. This is the night that the Lord has made. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Lord's finance, keeping me alive, keeping me alive, keeping. Let's the Holy Ghost supply, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's so mobile, bombing at the sand, bombing at the sand, bombing. It's so mobile, bombing at the sand. Jesus, bombing at the sand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's bombing my soul. I'm singing and shout for Jesus save me whole. And people understand Jesus save my soul. It's something bombing. It's bombing my soul. You sing and shout for Jesus save me whole. People understand Jesus save my soul. It's something bombing my soul. It's the Lord, oh my soul. It's the Lord, oh my soul. Hey Lord, that is sweet and blessing so leading. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey Lord, that is leading me. Blessings, oh, blessings, oh, leading. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalak. Sabi ng praise the Lord. And praise God, sa oras namin mahal. Pupuri masama pa yung praise God. Tapos sa pupuri, darihan mahal na tayo sinamahan ng ating pinakamahal sa praise God. Sa oras tayo magpatuloy sa gawain maminamahal. Bibigyan ko ng pagkakataon sa pagawin ng mga malumanay na witin sa ating beloved elder, mga kapatid Brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. Puri po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Garbit po ating beloved elder, beloved brother John Aquino, sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Penso Kristo, through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda. Maraming pong salamat muli malapay noon sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin at kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Maraming pong salamat malapay noon sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang malapay noon. Hallelujah. Saan man kami nasumpungan. Hallelujah malapay noon. Maging sa aming mga kahinaan na aming po napagbibigyan. Sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langitan mo po malapay noon ang iyong abang lingkod. Maging mga espesyal na papuring awitin na aming iaali po sa iyo. Alangisan mo po ito malapay noon. Hallelujah. At aming pong hallelujah patuloy nagsusumamo. Patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan ng iyong buhos yung matamis at banal na presensya malapay noon. Puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat na mauri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Walk with faith, with your heart, and you'll never walk alone. For the pain in your heart, the word is yours to own. You never will grieve if with Him you believe and walk with faith in your heart. When the dreams that you dream seem to disappear from you, that's the time to hang on, and soon they will come through. It will lighten your load as you travel life's road. So walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you'll find your success is just around the bend. He won't let you down with a smile, not a frown. With faith in your heart, whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you'll find your success is just around the bend. He won't let you down with a smile, not a frown. So walk with faith in your heart. Hindi ako ngayon nag-iisa. Ang Diyos na may kapal kasama na.
pag-ibig niyang tunay, magpakailanpaman, buhat ng tayo'y ginawa kapiling niya. Sa sandaling ako'y nag-iisa, ibig ko na sanang makapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-iisa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanpaman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Ang buhay ko nooy kasamaan, ibig ko na sanang ako ay magbago, magbuhat ng aking matagpuan. Pag-ibig ni Jesus, tunay na walang hanggan. Hindi ako ngayon nag-iisa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanpaman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-iisa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanpaman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa mundo ako'y parang nag-iisa, sa akin walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at dito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, at panig minulat mo ay aking napatunayang kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo'y nakilala lubusan, buong buhay ko'y binago niyang tunay. Nung una'y may nagsabing mababago mo ako, siya ay aking tinawanan, ang mali pala'y ako. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, at paniminulat mo at aking napatunayang kay ganda pala ng isang nilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat ang kalaing mababago mo
ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas at paligid minulat mo, at aking napatunay ang tiganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Sa mundo ako'y parang nag-iisa, sa aking walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at dito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas at paningin minulat mo, at aking napatunay ang tiganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. At kawalang pag-asa'y nagwakas at paningin minulat mo, at aking napatunay ang tiganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat ng siya ay natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka.
mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Ako'y nagtitiwala kay Jesus. Kahit saan dagat man o bundok, hindi ako natatakot, pagkat siya'y laging nakatandon. Ako'y nagtitiwala kay Jesus. Kahit saan dagat man o bundok, hindi ako natatakot, pagkat siya'y laging nakatandon. Ako'y nagtitiwala sa Kanya. Sa gitna ng pakikipagbaka, takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Malayo man, malalim ang libis, sa piling ko'y hindi umaalis. Kasalo ko sa hinagpis, si Jesus na hari ng pag-ibig. Ako'y nagtitiwala sa Kanya. Sa gitna ng pakikipagbaka, takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Kung ang rosas Kanyang binamahal, mga ibon pinapatnubayan, di lalo na yaring buhay, iniingatan sa gabing araw. Ako'y nagtitiwala sa Kanya. Sa gitna ng pakikipagbaka, takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y nagtitiwala sa Kanya. Sa gitna ng pakikipagbaka, takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Kung ang rosas Kanyang minamahal, mga ibon pinapatnubayan, di lalo na yaring buhay, iniingatan
sa Kanya. Sa gitna ng pakikipagbaka, nakutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ngayong mga huling araw, anong laking kagalakan, malapit nang maghari ang hari ng mga haring marangal. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Ang sakay Kristong nahimbing, sila'y magbabangong muli, at sila'y tatanggapin sa dakong inihanda sa atin. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. At tayong nabubuhay pa ay salubong sa Kanya. Matibay nating pag-asa, mag-aliwan tayo sa isa't isa. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusang nilisan,
tubos. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Ako'y makasalanay tinubos. Maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawiin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawiin, dakila niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo, na pag-asa'y madilim. Buhay ko'y kanyang binago, na liwanag nagdinig. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Ako'y makasalanay tinubos. Maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawiin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawiin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawiin, dakila niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo, na pag-asa'y madilim. Buhay ko'y kanyang binago, na liwanag nagdinig. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Ako'y makasalanay inubos. Maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawiin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawiin, dakila niyang pagmamahal. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik ko. Kung magpatuloy lang ako,
sa paglilingkod sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, tingin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako ikaw lang ang buhay ko. Ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Nung ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Hallelujah. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasang ibinigay.
buhay ko sa kasalanan. Binago mo, sinugasan. Maging aking karamdaman. Pinagaling mong lubusan, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang ibig mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya pababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisika. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Man na ibig mo'y ibibigay para sa iyo
pababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat di gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo. Buhay na walang hanggan, buhat sa'yo. Kahit patuloy na nilalait ang pagpupuri di pagpapalit, at kahit ano pa ang sabihin nila, oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Kaligtasan ay nakamit, pag-ibig mo'y di pinagkait, kasalanan pinatawad, hinugasan. Panginoong Jesus, ikaw pa rin aking pupurihin, magmula ngayon at magpakailan pa man. Oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlan.
di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-aalinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Hallelujah. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na naman ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Kagalakan na naman ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Ay di ko malilimutan. Ay di ko malilimutan. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan kapag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus,
dalangin ko. Sa iyo ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nagawa ka, at ako iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Manilaan. O Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Iisipin mo ito'y kamangmangan, hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan, sa Diyos karapat dapat lang. Ipinanganak na nga akong muli, si Jesus sa aking tubos. Ipinanganak na nga akong muli, at ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo ang isip niya. Aniya, Guro, naguhat ka nga sa Diyos, kay Kristo ay nanalik siya. Ipinanganak na nga akong muli, si Jesus sa aking tubos. Ipinanganak na nga akong muli, ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. Mayroon ako nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagbubula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung nais mong makamtan tunay na pagmamahal, kay Jesus mo matatagpuan.
pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pang hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggan kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, si Jesus lang ang iyong malalapitan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pang hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Purihin at sambahin, siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting mapalagit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Purihin at sambahin, ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Purihin at sambahin, siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. May bayak ko sa langit, handa sa akin. Tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso ko'y masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan,
ba kayo sa kalangitan? Nasama ba kayo sa kalangitan? Nasama ba kayo sa kalangitan? Doon ay masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Doon ay masaya. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Doon ay masaya. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, then it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me, then it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, Jesus made me whole. The people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakmataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po natin, beloved Lord Preacher, kay Buboy Nier, ako po nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turut aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Estrada Almeda. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Linus Helmeda. Ako po'y bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Estrada Almeda. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher, kay Buboy Nier, sa kanilang pumahal na kay Ate Vance Nier, at ganoon din sa mga beloved elders, kapiling po natin ngayon, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga minamahal na webcast viewers, maging sa ating mga minamahal na YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, members of the Lord. Ito napakabuti ng dakilang Diyos, minsan naman po muli, tayo pinagkatipon dito minamahal upang sama-sama natin purihin, sambahin sa Espiritu katotohanan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, tunay na isang grabing pagpapala na naman minamahal, hallelujah. Na tayo nagkasama-sama minamahal, hallelujah, upang tumanggap ng mga grabing pagpapala sa Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, members of the Lord, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah. At minamahal, hallelujah, tayo po minamahal dadako na po sa mga pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Hallelujah. Para po sa ating mga minamahal na bisita, ito po ay mga personal na karanasan ng bawat Kristiyano. Hallelujah, na kung saan dati-dati ang kalmabuhay ay talagang miserable. Dati-dati minamahal ang magulong buhay na talagang walang direksyon. Hallelujah, nandun minamahal talagang, napakaraming bisyo na talagang hindi na makahilagpos sa mga bisyong yan, minamahal. Akala nila minamahal, hallelujah, talagang wala nang direksyon ang buhay. Maging ang mga iba sa amin, minamahal, talagang nag-aantay na lamang ng kamatayan. Ngunit salamat sa dakilang Diyos, buhat tayo kinahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, na tayo tinawag ng dakilang Diyos upang maglingkod, minamahal.
tayo kinahabagan at nagkaroon ng kulay ang ating mga buhay. Hallelujah. At talagang nadugtungan pa ang mga buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil na po nakabuti ang ating dakilang Diyos na pinaglilingkuran sa ministeryong ito. Hallelujah. Kaya para po sa ating mga minamahal na bisita, ganyan po ang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya makinig po tayo mainam sa mga sa bahaging ito. At tunay minamahal, sa buong magdamag na ito, wala tayong ibang gagawin kundi pupurihin, pasalamatan ng dakilang Diyos. Hallelujah. Kanina, umawit tayo ng mga pag-aawitan, ng mga joyful at mga solemn song. At ngayon, minamahal, pagpapatuto, isa pa rin pagpupuri ito sa ating dakilang Diyos. Kaya buong magdamag, pupurihin at lululhatiin po natin ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya minamahal, hallelujah. Tunay na ganyan kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah, ang mga magbabahagi po dyan ng buhay na patotoo, wala po dyan binayaran, hindi po yan scripted, minamahal. Yan ay purely gawa ng ating dakilang Diyos. At kung gusto niyo pong patunayan minamahal, para po sa ating mga beloved viewers, maging sa ating mga minamahal na bisita, magpabautismo kayo sa ating dakilang Diyos at maglingkod. Sigurado minamahal, kayo ang tatayo dyan upang pupurihin, magpapasalamat kayo sa dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tunay na yan ay kalooban ng Diyos na naisa din na ipagawa, minamahal. Sabi nga po, minamahal, dito po sa aklat ng Ikalawang Timoteo, Kapitulo 1, ang talata po ay 8, o na huwag nga ninyong ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon, ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis kayo ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sabi pa nga ho ng Mateo 24, ang talata po ay 14, at ipangaral Ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanlibutan sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagayoy, darating ang wakas. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay minamahal, ang mga halos buong paligid minamahal, talagang nahahayagan na po ng salita ng Diyos. Tunay minamahal, yan ang kahuli-huli ang tanda na kapag ka nahayagan na ng salita ng Diyos, ang lahat ng tao, kapag ka ang lahat ng tao ay nakarinig na ng salita ng Diyos, magbabalik na ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya minamahal, huwag talagang kalilimutan, laging mag-share minamahal, upang talagang mas marami pang makasama minamahal na magmana ng buhay na walang hanggan. Pag marami, mas masaya. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At yung talagang napakapalad natin sa ministeryo ito na napabilang, minamahal, hallelujah. Sapagkat ganyan, minamahal, talagang napakaraming mga bagay-bagay, minamahal, na talagang minsan halos di natin maipaliwanag. Talagang nandun, minamahal, grabing pag-iingat ng dakilang Diyos, hallelujah. Na talagang sa araw-araw ng buhay natin na talagang lagi po nating nararanasan, minamahal. Nandun, minamahal, ang mga himalang yan, minamahal, nangyari kagaya ng mga pangyayari doon, lalo sa mga ibang lugar na nakita natin, mga himala na natin nakikita. Tunay, minamahal, sa ministeryong ito, talagang mananawa po kayo, minamahal, sa mga himala. Akala ng ibang tao, minamahal, ang himala, noon lang yun, minamahal. Ngunit talagang tama ang sabi ng banal na kasulatan na Jesus is the same yesterday, today, and forever. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kindly, mga minamahal na kapatid, yung ating pong listahan ng ating mga
ang inyong lingkod, minamahal, di ko rin nakalain na aabot ako sa ganito, minamahal, na grabing pagpapala sa dakilang Diyos. Sapagkat ang inyong lingkod noon, minamahal, ako'y nag-aantay na lamang din po ng kamatayan. At salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Akala ko noong mga panahon na yon na bago ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, ako po'y mawawala na, mamamatay na, minamahal. Kaya nga sabi namin sa inyo, minamahal, ang iba sa amin nag-aantay na lamang ng kamatayan. Ngunit salamat sa dakilang Diyos nung ang inyong bang lingkod, minamahal, ay kinahabagan ng dakilang Diyos, nakakilala sa ministerong ito, minamahal. Sapagkat noon, minamahal, talagang, excuse me po sa mga nagbe-breaking, grabe po ang mga dugo na lumalabas po sa akin. Grabing, nandun, minamahal, talagang grabing hirap at sakit. Minamahal na mga pangyayari nyo, minamahal, talagang di ko halos napakahirap maging aming mga pinansyal dahil at the same time nasabayan pahuyan ng aking mahal na anak, minamahal, na nagkaroon, minamahal, ng skin disease na mula ulo hanggang paa. Nandun, minamahal, talagang grabe, minamahal. At maging yung aming mga aking naipon, minamahal, maging aking naipundar, minamahal, at talagang nagastos, naibenta, minamahal, sapagkat inyo bang lingkod din, nagtrabaho din po ako sa minahan, silica mining, nagdi-deliver po kami sa Northern Cement at saka sa Bacnotan Cement. Inyo bang lingkod, minamahal, naging supervisor po doon, minamahal. Ngunit, minamahal, alam nyo, sa naging karamdaman po namin yan, minamahal, talagang naubos ang aming mga naipon, maging aming mga napundar, minamahal. Ngunit alam niyo, minamahal, hanggang sa dumating ka, ako'y kinabagan ng dakilang Diyos na may nag-share po sa akin ng salita ng pinakamamahal na Panginoon. Nandun, minamahal, na talagang grabe. Nandun ang grabing pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang, dahil sabi nga po ng minamahal na manggagawa, dahil ako'y grabing sumampalataya sa salita ng pinakamamahal na Panginoon, sapagkat nakita ko yung mga nagpapatotoo, minamahal, ng mga bulag, nakakita, yung mga pilay na nakalakad, yung mga ketong na nilinis ng dakilang Diyos. Hallelujah. Doon kaya ako nagpabautismo sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon. At alam niyo, minamahal, nung ako yung mabautismo, minamahal, at sa aming patuloy na pagdalo, sabi ng mga minamahal na manggagawa, para kayo lubusang pagalingin, wala kayong ibang dapat gawin kundi patuloy lang kayong dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, minamahal, sa aking patuloy na pagdalo, minamahal, nandun, minamahal, na talagang, hallelujah, wala pang isang buwan, minamahal. Just for almost a month, minamahal, napansin ko bang iyong aking anak, ang una po, minamahal, na talagang dahil ang galis niya mula ulo hanggang paa, na talagang grabe ang rin ginastos namin dyan sa mga lahat ng pagamutan. At talaga minsan yung cream na ganyang kaliit na pinapahid namin sa kanyang skin disease mula ulo hanggang paa, mahigit 2,000 ang isa nun. Ang isang pahiran, yung 3-4, minamahal, halos kulang pa, minamahal. Alam niyo, minamahal, hallelujah. Alam niyo, minamahal, sa kabutihan ng dakilang Diyos, matagal na panahon namin ginagamot, minamahal. Nung kami naubusan na ng pinansyal, kami nakakilala sa dakilang Diyos, wala pang isang buwan sa aming paglilingkod, minamahal. Bigla ko na lamang napansin, minamahal, yung galis ng aking mga anak. Yan ay pinagaling ng dakilang Diyos. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, ako'y nagpalista para magpasalamat sa dakilang Diyos sa pagpapatotoo, minamahal. Alam niyo, minamahal, pagbalik ko sa aking kinaupuan, minamahal, nalimutan ko na pala, minamahal, na ako rin pala ay may karamdaman, minamahal, na ako'y dumudumin ng grabing dugo, minamahal, hallelujah, grabing dugo po lumalabas sa akin. Talagang grabe, minamahal. At pagbalik ko, nalimutan ko na pala, minamahal, na ako pala ay may karamdaman din pala, minamahal. Yung pala, minamahal, ako na rin pala ay pinagaling ng dakilang Diyos, hallelujah. Alam niyo, minamahal, napakaraming dapat ipagpasalamat talaga sa dakilang Diyos. Lalo na, minamahal, yung aking mahal na anak, minamahal, si beloved Sister Cherry, minamahal, nabundol yan ng tricycle, ng punong-puno ng mangga, minamahal. Nung mabundol yan, hindi yan tumilapon, minamahal, dahil siguro mga 9 to 10 years old lang siya noon, may bagbak siya. At nung pagkabunggo sa kanya, minamahal, hindi siya tumilapon, bagkos pumailalim. So malinaw, kapag ka nabundol at pumailalim, yung ulo niya, minamahal, siguradong humampas yan, minamahal, sa simento, dahil nabundol siya, minamahal, sa harap. Pagkabundol niyang ganun, dahil hindi siya tumilapon, bagsak ang ulo niya doon, minamahal. Talagang lumagabog ang ulo niya doon, minamahal. Garantisado yun. At pumailalim pa doon sa tricycle, minamahal. Ngunit ang aking mahal na anak, tumayo lamang at nagpagpag, minamahal. Kanyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran na talagang grabe mag-ingat, minamahal. At tunay maging aking mga anak, si beloved brother Samuel, yan po, minamahal, ay talagang nandun yan, minamahal, na yan ay namatay, minamahal, dahil ganun din, minamahal. Habang nung halos 1 taon pa lamang siya noon, at nakaupo siya, minamahal, sa high chair, minamahal,
nandun na nakipaglaro, may bata nakipaglaro sa kanya, talagang hindi na akalain minimal na yun yung bumagsak. Nakaupo sa high chair, siguro ganito rin ang level, naka-level po yan sa lamesa, mas mataas-taas. Kaya yung pagbagsak niya, humampas yung ulo dun sa simento, minamahal. At ganun, minamahal, talagang, that time, overnight po nun, minamahal, nung nangyari, minamahal, tamang-tama, nasa kwarto na po ako nung natutulog ako. Ngunit, minamahal, nakarinig ako ng grabing hiyawan dahil talagang itatakbo na sana siya sa ospital. Ngunit talagang, habang nag-aantay sila ng sasakyan, minamahal, talagang nandun maging yung mga barangay officials doon nakasama na magtatakbo, minamahal. At talagang wala silang maantay kasi noon minamahal, talagang halos madalang pa, hindi kagaya nga ang dami ng tricycle noon, medyo madalang pa ng konti, minamahal. Alam niyo, minamahal, ang nangyari noon, minamahal, nagdesisyon na lamang sila dahil makita nila pulsuan yung bata, talagang wala na rin buhay. Parang useless, minamahal, tatakbo pa nila ng ospital dahil talagang wala na, minamahal. Hanggang sa tinanong na lang yung desisyon ko, muli pinuntan sa bahay at ginising po ako, minamahal. Nakita ko talaga ang anak ko, minamahal, na talagang wala ng buhay, minamahal. Ngunit sa ministerong ito, nakita ko, minamahal, na talagang sabi ng man of God, minamahal, na talagang marami ng binuhay ng dakilang Diyos, mga patay na kuryente at namatay, binuhay ng pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, kung ginagawa ng mahal na Panginoon yun sa mga kapatid na yun, gagawin din niya ng mahal na Panginoon. At ginawa ko dahil sa pagiging baguhan ko rin noon, minamahal, kung ano yun nakikita kong ginagawa ng lahat, minamahal, ganun din ang ginawa ko. Okay, nagsumamo sa dakilang Diyos. Hallelujah, nandun na talaga pagsumamo at hiningi ang doon sa panalangin, sa unang dalangin, Beloved Evangelist Pastor Valdestrado Almeida. Alam niyo, minamahal, pag-cast out ng demonyong kamatayan, minamahal, ang aking mahal na binuhay ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Imagine, minamahal, ang batang patay na, minamahal, binuhay ng dakilang Diyos. Napakaraming pagpapala, minamahal. Dati nga, sabi ko nga, ubos kami ang lahat. Ngunit ang mahal na Panginoon, muli kami binigyan ng trabaho, binigyan ako ng lupa, binigyan ako ng bahay, binigyan ako halos maging service na magagamit sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Talagang ipinrovide sa amin ng dakilang Diyos. Hallelujah. At nandun, minamahal, ang mga grabing pagpapalang yan, minamahal. Hanggang sa patuloy naman nagkakaroon ng karamdaman, ngunit nandyan, mahal na Panginoon, na laging nagpapagaling, minamahal. At maging ang inyong lingkod, minamahal, hanggang sa dumating nga po yung pagkakataon, nagkaroon din po ng dagok sa aking buhay. At talagang tuwa ako'y napawalay sa ating dakilang Diyos. Hanggang dumating po yung pagkakataon na talagang ilang taon din, minamahal. Ngunit alam niyo, napakabuti ng dakilang Diyos dahil ang dakilang Diyos gumawa ng paraan upang ako'y ibalik muli ng dakilang Diyos. At maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Tunay po, minamahal. Hallelujah. At alam niyo, minamahal, habang ako'y nung bumalik, minamahal, at nandyan na ako lagi sa likod, minamahal. Ngunit ang ating beloved ordained preacher, pilit din akong pinababalik, sabing gano'n, bumalik ka na, doon ka na. At talaga na doon, minamahal, yung aking malimit na pagtanggi hanggang ginawa ko pa nga noon, minamahal, talagang tinatakbuhan ko ang ating beloved ordained preacher. Minsan umuwi pa nga ako ng bahay. Ngunit minamahal, ako po'y napaalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, nagkaroon po ako ng dengue at pneumonia at the same time. Hanggang 12 days, 12 nights po yan na hindi po ako natutulog, minamahal. Alam niyo, dumating po yung pagkakataon, minamahal, na talagang nandoon na, minamahal, talagang grabe, napakasakit ng ulo ko, minamahal, hanggang sa, dahil hindi po ako nakakatulog, minamahal. Alam niyo, dumating po yung pagkakataon na habang ako'y nakaupo, minamahal, talagang biglang nagdilim yung paligid ko, minamahal. Biglang dumilim. Na talagang yung bibig ko, hindi ko maibuka. Kahit sinasabi kong pinipilit kong magsalita, wala akong marinig na salita. Yung mata ko, madilim, wala akong makita, minamahal. Hallelujah. Wala akong maramdaman, minamahal. Ang tanging meron lang sa akin, minamahal, yung isip lamang, minamahal. Biglang naalala ko, minamahal, yung aking pagtanggi, minamahal, sa katawagan sa akin, minamahal. Hallelujah, nandun, minamahal, talagang grabe, minamahal. Ngunit hanggang ako'y nagsisi, sabi ko, mahal na Panginoon, magpapagamit na po ako. At tunay nung mabanggit ko yung salitang yun na pagsisi at magpapagamit na po, minamahal, biglang nagliwanag uli ang paligid, biglang tsyug gumanon, minamahal, at lumiwanag uli ang paligid, minamahal. Hallelujah, napakabuti ng dakilang Diyos. At kinaumagahan po ng minamahal, ako'y pumunta na po dito sa pastoral noon at nag-fasting na po, minamahal. Tunay na hanggang sa ngayon, ako'y kinahabagan ng dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na tunay kapag tayo inilalagay, minamahal, lalo na sa gampanin natin sa ubasan ng pinakamamahal na Panginoon, tunay na hindi ang tao ang naglalagay sa atin, kundi ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya salamat sa pinakamamahal na Panginoon, di man karapat-dapat, minamahal.
Ngunit nandiyan laging kahabagan, binibigyan tayo ng pagkakataon ng dakilang Diyos upang magamit sa kanyang banal na ubasan, minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay, minamahal, maging napakarami pong pagpapala, maging pag-iingat, hanggang sa nandiyan nga po, minamahal, at talagang nandun totally, minamahal, talagang inalis sa akin ng dakilang Diyos ang lahat ng mga bagay, hanggang sa patuloy paglilingkod, maging aking dating pinagtatrabaho na bilang nagsusupply po ako ng medicine at saka general merchandise, ngunit inalis ako ng dakilang Diyos dyan. Dahil sabi nga ng pinakamamahal, Panginoon, hindi ka magmamana dyan ng buhay na walang hanggan. Hanggang saan ako'y nagtiis, ngunit nandun lagi ang pagpuprovide ng dakilang Diyos. Talagang lahat ng aming mapangailangan, patuloy nagpuprovide ang pinakamamahal na Panginoon. Maraming tao na ginagamit ng dakilang Diyos. Yung mga magtataka ka na lamang talaga, minamahal, kung saan nanggagaling at kung paano nabubuhay ang isang tao, bagamat minsan walang trabahong makita, minamahal, tunay na makapangyarihan ng Diyos. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, sa akin nga, kagaya nga po sa akin, minamahal, wala nga rin trabaho, nagano, ngunit talagang kahit sinong magsabi, minamahal, hindi nila makita sa akin na ako'y pinababayaan ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, na talagang kailanman hindi nagpapabaya sa atin, dahil sa rin lang ako, hindi kita iiwanan ni pababayaan man. Hanggang sa dumating nga rin po yung pagkakataon, minamahal, na talagang minsan nagamit pa nga ako ang inyong lingkod, sapagkat meron pong, nung ako'y galing po sa galing po kami ni brother, yung ating bata na ating pong drummer, mga kapatid, sapagkat galing po kami ng Umingal, minamahal. Meron po kami nakadaan ng aksidente, minamahal. Alam niyo, may nadaan ng aksidente, minamahal, talagang nandun, minamahal, nakaupo yung kanyang kasamang babae at yung lalaki, minamahal, talagang nakahandusay, minamahal. Nandun, minamahal, talagang patay na po yung lalaki, talagang nag-aantay na lamang sila ng ambulansya para dalhin sila, minamahal. Amen, praise the Lord. At ngunit, minamahal, talagang napakabuti ng dakilang Diyos. Alam niyo, di man po karapat dapat, minamahal. Kaya sabi ko, hintuan natin at ipanalangin natin, bahala-mahala Panginoon ko ng kanyang kalooban. Alam niyo, minamahal, yung taong patay na talagang sabog yung kanyang muka, talagang umaagos na lamang yung dugo sa kanyang muka, talagang hindi na po yan gumagalaw, inaantay na lamang nila ang ambulansya na pagsasakyan sa kanila, minamahal. Alam niyo, minamahal, habang dinadalangin sa unang dalangin, Beloved Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, di man po karapat dapat, minamahal. Alam niyo, habang nililihans po, minamahal, tumataas yung aking kamay, yung pala yung aking nililihans, minamahal. Umuupo na po, minamahal, binuhay ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Napakabuti ng dakilang Diyos na grabing ipinapakita ang grabing pag-ibig ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At salamat sa atin dakilang Diyos na di man karapat dapat nagagamit sa mga bagay na ganyan. At grabing nakapagbibigay tatag sa atin, minamahal, na talagang na tayo laging sinasamahan ng dakilang Diyos. Kaya salamat sa pinakamamahal na Panginoon at maging sa lahat na patuloy na pagpiingat ng pinakamamahal na Panginoon sa daan, manapakaraming sanang aksidente, ngunit nandiyan lagi nangunguna ang mapagpalang kamay ng ating dakilang Diyos. Maging sa lahat, maging sa mga pinansyal, lahat sabihin nag-provide ng mahal Panginoon. Kaya ang lahat ng papurit, pasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po din po namin mahal sa ating mga minamahal na mga kapatid na nakalista po na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. At tunay po minamahal, napakarami pong nakalista dito minamahal na ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Sa ating beloved brothers, ating pong pinagahanda ang ating beloved brother Mario Fernandez, beloved brother Norman Entrada, beloved Brother June Sabangan, beloved Brother Sander de los Santos, beloved Brother Ariel Alonso, beloved Brother Pedro Castillo, beloved Brother Arnaldo Dado, beloved Elder Janjan Aquino, beloved Brother Fernando de Guzman, beloved Elder June Amaro, at inyo ba lingkod na salamat sa mahal na Panginoon, beloved Brother John Carlo Rosario, beloved Brother Mark Roland Dumalanta, beloved Brother Aji Rosario, at beloved Brother MJ Rosuelio. Ating beloved sisters naman po, ating pinagahan ng ating beloved sister Norma Bilwan, ating beloved sister Mirasol Libera, ating beloved sister Avelina Rosario, ating beloved sister Tess Malikdem, ating beloved sister Abigail Villaros, ating beloved sister Risa Briones, ating beloved sister Lydia Tawaran, ating beloved sister Christine Lungos, ating beloved sister
Hana de la Cruz, Hana Villaruz, sorry po. Ating beloved Sister Maribig Amaro, ating beloved Sister Crescent Bigaong, ating beloved Sister Mayan Bakuyag, ating beloved Sister Trixen Bigaong, ating beloved Sister Nida Bakuyag, ating beloved Sister Gemma Villaros. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. So, lubos po tayo nagpapasalamat sa dakilang Diyos sapagkat napakarami po magpapahayag ng kalamangang buhay na patotoo. At atin na po binibigyan po ang pagkakataon sa ating beloved sister po. So, ating beloved sister Norma Bilwan, kung sila po nakahanda na, at sundan po ng ating beloved brother Mario Fernandez. Ating beloved sister Norma Bilwan po. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Medyo pasensya po minamahal sapagkat medyo late po dumating po yung ating listahan po minamahal. Amen. Praise the Lord. Muli po natin palakpakan ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Ating beloved sister Norma Biluan. At sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved children and visitors. Ako pinagpapaabot ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pensus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pensus dahil wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry. Wala po akong kapayapan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bishop ko po noon na halos ako po nakikibarkada po. Umiinom po na gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong magsuot ng ganito, naka-short, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa aking puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Hallelujah, praise the Lord. Ang pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Binihisan din po ako ng ganitong kasuotan na may kabanalan. Hindi lang po mga pananamit, kundi pati pananalita po. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa naalala ko po, year 1998 po, mayroon din po akong sakit na ansenton po. Ako pinag-bleeding na akala ko po, oras ko na po dahil talagang matagal na po akong nag-bleeding. Tinatago ko po yan. Talagang yan siya nung dumating na talagang nanilawom na po ang aking katawan dahil napakababa na po ang aking dugo. Alam niyo po, talagang nandiyan nung talagang sa patuloy po yan na nag-bleeding po ako. Talagang nung napakalakas na po ang pag-bleeding ko po, alam niyo po talagang nandiyan na
nanilim po ang aking paningin. Talagang wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Alam niyo po, talagang tiyan na ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Na bagamat noon po talagang di pa po, talagang ang mga kapatid, talagang di pa po sila saved din. Alam niyo po, talagang ang tiyan ng takot po nila, talagang ako po tinakbo sa diyan po sa ospital sa Bulingid. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo. Alam niyo po, nung pagdating ko po diyan sa Bulingid, talagang ako po niraspa po. Alam niyo po, nung pagkaraspa po sa akin, talagang mayroon pong sumama po na napakalaki po na bukol. Alam niyo po, sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matres. Alam niyo po, sa patuloy po yan na ako po talagang chine-check up, ini-examine. Alam niyo po, sabi po ng doktor, talagang siya na talagang ginawa ng lahat ng kaparaan po, pero wala po akong kagalingan. Sa patuloy po yan na talagang in-examine po ako, chine-check up, inoobserbahan. Sabi po ng doktor, dahil po mayroon pa daw pong mga bukol po na marami po na maliliit pa po, talagang marami daw po na bukol. Kung tawagin po sa Pangasinan, arorosip daw po. Kaya sabi po ng doktor, ay ang sakit ko daw po ay cancer sa matres. Doon po ako natakot na talagang umiiyak po ako. Na sabi ko po sa aking bilabad ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matres. Mamamatay na po ako. Sabi ko po, maliliit pa po ang aking mga anak. Pag ako'y nawala, pag ako'y namatay, sabi ko po sa aking bilabad ate ko po, ayaw ko po silang magkawatak-watak dahil ako lamang po nag-iisang naghanap buhay po sa kanila. Sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi niya po sa akin. Sa patuloy po yan na talagang atong nga po ako, na talagang marami pong gamot, marami pong nakasaksak sa aking katawan. Alam niyo po, nung ako po talagang sabi po ng doktor, lumabas ka muna. Sabi po ng doktor, ay ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, operahan, schedule operahan. Alam niyo po, nandun na nga po ako sa bahay na talagang nagmumukmuk po ako doon dahil natatakot po ako na sabi ko, mamamatay na po ako. Sabi ko, malilit pa po ang aking mga anak. Nandun lamang po ako nakahiga. Halos ayaw ko pong gumalaw dahil naranasan ko po ang mag-bleeding na halos kahit anong itawag ko po, kahit kumot po yan. Talagang tumatagos po yan. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako ng aking bilabad ate ko po, na sabi niya po, lahat ng gamot mo, sabi niya po, itapon mo. Sabi po ng aking bilabad ate, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya sa kalagayan ko po ito. Sabi ko po, sabi niya, basta sumama ka, sabi niya. Dahil sabi ko po sa kanya, pag sasama po ako sa iyo, sabi ko, hihiga po ako doon. Dahil mahina po ako, sabi ko po, basta sumama ka. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama ko po sa aking bilabad ate ko po noon. Alam niyo po, nung pagdating ko po dyan sa banal na gawain pa po natin, dyan po sa Barangay Lukban pa po, nadatnan ko po ang mga kapatiran. Alam niyo po, hindi po ako humiga, kundi dahil nagpupuri po sila, hindi po ako humiga. Nakisabay din po akong nagpupuri. Alam niyo po, nung pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako Praise ng the Lord. aking Hallelujah, pinakamamahal hallelujah. na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nag-aalay po ng
ayun na po, alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, sa patuloy po yan na talagang dumadalo po ako 3 beses po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa bungat panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matrix, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Jesus. hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Siya year 1998 na talagang yan dyan na talagang pinagkaloob po ang kagalingan, kalakasan ng aking physical na pangatawan maging sa spiritual na buhay. Hallelujah, praise the Lord. Talagang dyan. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil nandito po ako na talagang totoong Diyos buhay na aking nasumpungan. Totoong great physician po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, sa patuloy po, sa paglilingkod po, dahil po noon po, talagang tiyan, napakahirap po ang aking buhay dahil 5 po ang aking anak, ako lamang po ang naghahanap buhay. Alam niyo po, ang aming bahay talagang napakalit po yan, butas-butas po yan. Ang aming bubong talagang kawayan, ang aming dingding sawali lang po. Butas-butas po yan, umuulan po yan, tumutulo. Alam niyo po, hindi ko po yun tinignan. Kahit isang gamit, wala din po kami. Talagang patuloy po akong naglilingkod, dumadalo po. 3 beses po yan, kahit gabi. Nilalakad po namin sa highway dahil boundary po kami nagsaing. Malayo po yung highway, kahit gabi yan nilalakad po namin. Maraming aso, pero dyan iningatan kami ng mahal na Jesus. Praise the Alam Lord. niyo po, sa patuloy po yan na patuloy po akong naglilingkod. Talagang tinatawanan po ako, hindi ko po yung tinignan. Sa patuloy po yan sa paglilingkod. Alam niyo po, ngayon po, ang aming bahay po, talagang bato na rin po. Talagang nandyan na talagang di na po kami nababasa. Praise the Lord. Hallelujah, Salamat hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinagkalooban din po kami ng sariling motor na brand new na may sidecar. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Yun po ang sinasakyan po namin papunta sa banal na gawain. Hindi na po kami naglalakad. Kaya maraming salamat Praise sa the ating Lord. pinakamamahal na Jesus. Hindi lang po isa, kundi 2 na may sidecar. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya patuloy lang po tayo na maglingkod po. Hindi natin titingnan Right, po amen. ang mga kahirapan na yan dahil talagang tiyan, ang mahal na Jesus, talagang great provider. Hallelujah, Amen. praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, sa aking anak po na siya po'y kinagat po ng ahas po. 9:00 po ng umaga po yan. 12:00 po. Pumunta po sa aming bahay dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang. Sa amin barangay Tandok pa po, nakadrive pa po ng kanyang motor na pagdating niya po sa aming bahay, nasabi niya, kinagat ako ng ahas. Nanginginig po yan sa takot po dahil first time lang po na nakagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko, dahil binalot niya po ang kagat ng ahas, talang pinakita po sa akin. Sabi ko po sa oras na ito, sabi ko po, kung tumalab yung kamandag ng ahas, sabi ko, marahil minuto lang, wala ka na, patay ka na. Sabi ko, pero andyan ang aking anak na yan, iningatan po ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord ka. Patuloy lang po tayo dahil po talagang hindi lang po mga kagalingan sa pag-iingat po. Alam niyo po, andyan po na talagang totoong Diyos na talagang nag-iingat po. Walang kalugihan po ang maglingkod po sa Right, ating amen. pinakamamahal Praise the na Lord. Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa aking beloved manugang po na siya po'y mayroon pong bato sa abdo.
Alam niyo po, dahil sa Maynila po, dahil doon po ang kanyang trabaho, alam niyo po talagang siya payat na po yan, nanilaw na po ang kanyang katawan. Pag pansantabi po sa kumakain po, dahil makakain lang po ng 2 kutsara, isinusukan niya po, talagang andyan umiiyak lang daw po siya susulog. Talagang inihisip niya po yung karamdaman niya. Alam niyo po, sabi ko po sa aking beloved anak, sabi ko po, yung asawa mo, ibakasyon mo, sabi ko, isama mo dito sa San Carlos dahil isama po namin sa gawain sa Jesus Miracle Crusades dito sa San Carlos. Sabi ko po sa aking anak, alam niyo po, siya po talagang nag-resign talaga sa kanyang trabaho. Talagang siya na pagdating niya po dito, talagang isinama po namin dito sa banal na gawain. Alam niyo po, talagang siya po pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Sa patuloy po yan na talagang dumadalo rin po nung una, andyan lang po nakaupo na sabi yan, nahihilo daw po siya. Talagang andyan na nakaupo lang po siya tuwing overnight, nakaupo at saka Wednesday, 3 beses po yan na dumadalo po. Alam niyo po, sa patuloy po yan na dumadalo po, sa 6 months po yan na patuloy na dumadalo. Nung nainip na po, dahil ang kanyang asawa, yung aking anak, andun po sa Maynila, talagang umuwi na po sa Maynila po. Alam niyo po, pagdating niya po sa Maynila po, talagang siya po'y nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, nakita sa ultrasound, clear po, wala na po yung bato. Nilusaw Praise na po the Lord. yung Hallelujah, ating hallelujah. pinakamamahal na Panginoon. Kaya Glory to Jesus. pinapasalamatan ko Hallelujah. po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga baguhan po, mga kapatiran po, mga nanonood po sa inside po sa YouTube po, talagang kayo rin po ay talagang magpatuloy po sa paglilingkod po. Talagang totoong Diyos na buhay ang aming natagpuan. Totoong Diyos na puno ng kahabagan, puno ng pagmamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lagi ko pong sinishare po kung gaano kabait po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Right, amen. Dahil po ang aking beloved kapatid din po, talagang andyan po na siya po'y na-stroke po. Pero sa kahabagan po, pinabautisman po namin sa tubig silang dalawa ng kanyang asawa sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon po, talagang siya po'y dumalo nung linggo. Alam niyo po, kinabukasan po, talagang nakapaglakad na po siya. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Napakabait po ng ating pinakamamahal Right, amen. na Panginoon Jesus. Hallelujah po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa patuloy niya po akong kinakahabagan na bilang mang-aawit niya po sa banal na ubasan na bagamat ako'y hindi karapat-dapat, minarapat po ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Upang siya'y papurihan, pasalamatan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng mabiyay at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Lahat ng kapurihan pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Norma Bilwan, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Talagang grabe magpalang ating nakilang Diyos. Tunay na siksik-liglig. At tunay talaga minamahal. Yung ating ginagawang paglilingkod, yung ating pagdalo lagi, talagang hindi yan nasasayang minamahal. Tayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos sapagkat talagang nandun ang grabing pag-iingat ng dakilang Diyos. Imagine kahit ang mga loved ones po natin nakikinabang doon sa ating sinsirong paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Imagine yung kanilang loved ones, minamahal, at tuklaw ng ahas, minamahal. Talagang nandun minamahal, talagang alam naman natin ang mga tuklaw ng ahas kapag segundo lang minamahal, talagang patay ka minamahal.
Ngunit ang ating loved ones ng ating mahal na kapatid, minamahal, grabe, iningatan ng dakilang Diyos, hallelujah. Maging sa ating mga patuloy na paglingkod, maging sa talagang hindi, grabing pakinabang minamahal, maging ating mga loved ones. Dahil ang ating mga loved ones minamahal, bagamat tayo nandito minamahal, na tayo sincere naglilingkod sa ating dakilang Diyos, maging ating mga loved ones na nasa abroad minamahal, maging sila din naman iniingatan ng dakilang Diyos. Kaya walang kalugihan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nandun minamahal yung ating kagalingan, yung protection lagi na binibigay ng dakilang Diyos minamahal. Talagang sabi nga, walang makapagbibigay ng protection sa atin, ni ang ating sarili, hindi natin kayang pag-ingatan minamahal. Maliban lang talaga ang Diyos ang mag-ingat sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay ng patuloy atin na po binibigyan po pagkakaroon sa ating beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Mira Soldevera. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Luis Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher ko Bubinit, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo pong lahat ng minamahal kong kapatid na magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Huwag nung ako'y nakakilala sa ministry ito minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal. Bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal nung siya ay nabubuhay pa minamahal, na akin po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating magawain. Dahil po hindi ko po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kaloonan po minamahal, dahil po sa pag-share niya po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, yung lagi ang sinasambit po sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkalooban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating magawain minamahal. At aking din pong napapakinggan ang banal na salita dyan sa labas minamahal, tuwing aking siyang susunduin minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makonverti bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakonverti bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, noong kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito po ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal, at natapat po mismo dito sa ating balgawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Na wala Hallelujah, po namang hallelujah. nangyari sa amin sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, buwan po ng December noon minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyaring yon minamahal, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan minamahal, ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din ay minamahal,
kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong tinamaan sa amin. Praise sa the kanyang Lord. Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating Right, pinakamahal na amen. Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pamilya minamahal, bagamat bihira ko silang makapiling minamahal. Andyan din yung pag-iingat po, din po sa kanila minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon, mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang pinagpalang buhay na patotoo. Gaya ng grabing proteksyon ng dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na tayo mahal na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe yung minamahal. Hallelujah. Tunay minamahal yung mga ganyang pag-iingat na ginagawa sa atin ng dakilang Diyos. Grabe. Tunay tayo special sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang sabi nga, at tayo minamahal, hindi natin maingatan ang ating sarili minamahal. Kahit anong pag-iingat ang gawin natin minamahal, pag nandiyan nakabang na yung aksidente minamahal, talagang wala tayong magagawa. Maliban na lang talaga na ang Diyos ang mag-iingat sa atin minamahal. Sapagkat yung aksidente na lamang na ganyan, yung sa banyo lamang minamahal, madulas ka lamang sa sarili mong tahanan, pwede kang madisgrasya, pwede kang mamatay minamahal. Ngunit tayo mapalad sa lahat na mapalad minamahal, dahil tayo kinahabagan ng dakilang Diyos at may Diyos na nag-iingat sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo tuloy-tuloy na po minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo at tinabong binibigyan po pagkakaroon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Mira Soldevera, at sundan po siya ng ating beloved brother Norman Intrada. Amen. Praise the Lord po ang pinakamataas sa papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pag-alala sa ating ginagalang na Malapastor, Will Shada Almeda, at ganoon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang si St. Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon, sa lahat po ng beloved workers, sa atin pong lahat, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ma-share ko lamang minamahal, labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil inyong abang lingkod mga minamahal. Bata pa lamang mga minamahal, kasama na ako ng aking mahal na lola sa pagdalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry mga minamahal. Bilang bata, mga minamahal, sa tuwing dadalo ang aking mahal na lola, kasama niya ako. Pero nung dumating yung time, mga minamahal, na kinuha na ako ng aking mahal na ama sa dako ng Pasig, mga minamahal. Sa una, nakakadalo pa kami, mga minamahal. Talagang nakita ko yung pagtsatsaga ng aking mahal na mga magulang sa laman nung kami ay dumadalo sa may dako pa ng Amoranto noon at sa Cuneta Ashdod, mga minamahal. Paglipas ng panahon, dumating yung time na hindi na dumadala yung aking mahal na magulang hanggang sa pati niya ang maglingkod, mga minamahal, hindi na rin nakakadalo. Pero grabe yung kahabagan ng mahal na Panginoon dahil ang bagamat dumating yung time na napakatagal na hindi ako nakadalo sa banal na gawain ito, mga minamahal, ako ay kanyang kinahabagan, mga minamahal, na muling makabalik sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. At labis-labis ko din ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal, dahil ang bagamat nakabalik na sa gawain ng mahal na Panginoon, kahabagan ng mahal na Panginoon na nakabalik sa kanyang banal na gawain, napakahaba din ng panahon na yung aking mga magulang, mga minamahal, hindi pa sila nakakadalo muli, mga minamahal. Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil katulad ng niya ang lingkod, mga minamahal, kinahabagan din ng aking mga magulang na muling makabalik sa kanyang banal na gawain, mga minamahal, na labis-labis ko yun ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. At labis ko din ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal, dahil ilang taon na yung lumipas, mga minamahal, pero may mga pagkakataon na
muli kong naaalala mga minamahal yung pandemic na dumaan na halos lahat tayo mga minamahal ay naranasan o naramdaman natin yung epekto noon sa ating buhay mga minamahal dahil ang inyong obang lingkod mga minamahal isa sa mga naging close contact mga minamahal ng sakit na COVID mga minamahal. Dahil nagkaroon ako ng boss mga minamahal na magkasama kami mga minamahal ng Monday hanggang sa the following week mga minamahal. Monday kasama ko siya, Wednesday dumalo ang inyong bang likod sa banal na gawain ng mahal na Panginoon hanggang sa Friday. Nung Friday kagaya ng ganito mga minamahal na overnight prayer night ng gawain ng mahal na Panginoon, nakaramdam ang inyong bang lingkod ng grabing sipon. Yun lamang yung naramdaman ko that time kaya hindi ko siya, binaliwala ko siya na hindi siya related or hindi siya konektado sa COVID-19 mga minamahal. Pero nagtaka ang inyong bang lingkod dahil pagdating ng linggo ng umaga gawain na yun mga minamahal. After ng puri, talagang hindi ko na maintindihan yung sarili ko mga minamahal na talagang grabe yung panghihina ng aking physical na katawan mga minamahal. Dumating sa point mga minamahal na yung aking sarili mga minamahal itinabi ko doon sa gilid dahil ayokong may makapansin sa akin mga minamahal. Pero talagang grabe yung ang paghabol ko ng aking hininga mga minamahal. At that time talagang labis akong nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus mga minamahal dahil halos habulin ko yung aking hininga mga minamahal. Sa unang attempt ko mga minamahal ng paghingi ng tawad at pananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, sa unang panalangin ng ating ginagalang na mga pastor, unti-unti kong naramdaman yung kaginhawaan na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Praise the Lord. Hanggang sa hindi pa ganun ka totally kaya umulit ako ng panalangin at pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus hanggang sa bago mag-umpisa yung gawain mga minamahal, ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus ang totaling kagalingan mga minamahal. Talagang nakuha ko yung lakas ko mga minamahal na sa panahong iyon, that time talaga ang inyong paglingkod on fasting mga minamahal dahil lahat ng mga ginagamit sa ubasan ng malapay noon ay kailangang mag-ayuno sa araw ng iyon mga minamahal. Pero yung kalakasan ay pinagkakalob ng malapay noon. Talagang ipinadama niya yon sa akin mga minamahal. Pagkatapos ng hapon mga minamahal, pagkatapos ng banal na gawain, dahil doon sa naramdaman ko ngayon mga minamahal, nagpalayhans ako dito sa harapan mga minamahal. Pagkatapos, kagaya ng dati mga minamahal na tayo ay pagkatapos ng banal na gawain, umuwi tayo sa ating kanya-kanyang tahanan, bit ko mga minamahal yung kalakasang ipinagkaloob ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Na hindi ko alam ko na sa pagtulog ko mga minamahal ng gabi ng linggo mga minamahal, taglay-taglay ko yung kalakasan na wala akong ibang iniisip. Pero nung kinabukasan ng Monday, mga minamahal, pagkatapos na nakapagpuri ang inyong abang lingkod kahabagan ng mahal na Panginoon, binuksan ko yung aking cellphone, mga minamahal. Doon ko nakita yung grabing pag-iingat at pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Dahil yung Monday na umaga, Monday morning na yun, mga minamahal, doon ko nalaman na yung aking boss, mga minamahal, na nakasama ko nung last week, mga minamahal, ay pumanaw mga minamahal sa karamdamang COVID na yon mga minamahal. Isipin natin mga minamahal, siya nalagutan siya ng hininga mga minamahal ng linggo ng gabi. Pero ang inyong linggo ng umaga talagang andyan yung pag-iingat at pagpala ng wala Panginoon sa iyong abang lingkod. Praise the Lord. Hindi pa doon yun natatapos mga minamahal dahil pagkatapos noon, dahil hindi ko alam na ganun yung nangyari, pinapasok pa ako sa sa school na aking pinagtatrabahuan mga minamahal. Nung nalaman nila na pumanaw yung aming principal sa school na aking pinagtatrabahuan mga minamahal, yung mga teachers mga minamahal, nag-text sa akin mga minamahal kung
kung nakasalamuha ko ba ang aming principal, mga minamahal, hindi ako nagsalita, hindi ko sila wala akong pinagsabihan dahil ayokong mag-cause yun, mga minamahal, ng takot sa kanila dahil halos lahat sila nakasalamuha din nila ako, mga minamahal. Ganon din sa kabilang school na yung mga nakasama din namin, talagang diretso yung pagkukontak nila sa akin, mga minamahal, na gusto nila, mga minamahal, na i-report sa City Hall dahil talagang first contact ang niyaobang lingkod, mga minamahal. Pero labis-labis ko ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil bilang ina, mga minamahal, kasama ko sa loob ng aking tahanan yung aking 4 na anak. Sabi ko kung carrier ako ng virus na yon, maaaring pati yung aking mga anak magiging carrier din sila. Sabi ko gano'n, kaya talagang iniluhod ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na walang anumang hindi ako magkaroon ng virus na yon at pati yung aking mahal na anak, mga minamahal. Kahabagan ng mahal na Panginoon, alam niyo, mga minamahal, pagkalipas nung linggong iyon, talagang pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus na walang kahit sino sa aking mga anak, mga minamahal, na nahawaan dahil actually that time talagang dumaan ako, mga minamahal, sa may rapid test, mga minamahal. Talagang inano nila kung baka sakali, pero kahabagan ng mahal na Panginoon, talaga yung pag-iingat ng mahal na Panginoon, grabe talaga, mga minamahal. Kaya labis-labis ko yun ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya, mga minamahal, every time na minsan bilang tao talagang nakakaramdam tayo ng panghihina ng ating physical na katawan. Kaya that time talagang naalala ko ang grabing kabutihan ng mahal na Panginoon sa aking buhay. Kaya labis-labis ko yun ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, at labis ko din ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na hindi man karapat-dapat ang patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Lahat po sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Marisol sa pinagpalang patotoo na yan. Talagang napakabuti po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Isipin nyo, yung kanilang principal, mga minamahal, na nakasalamuhan niya ay binawian ng buhay. Pero gaano kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya nga sabi na ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeida, sa oras na tayo ay nasa kagipitan, nasa karamdaman, mas lalo tayo magpakainit na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang tayo ay protektahan ng lubusan ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya patunay lamang yan, mga minamahal, na totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryo ito na Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po tinatawagan ng ating beloved Norman Entrada, at kindly po maghanda po ang ating beloved sister Abelina Rosario. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating pong minamahal na magulang sa mahal na Panginoon. Ating inalala at mga aral turo ng ating mong minamahal na kagalang-galang Pastor Will Estrada Almeida, at sa ating pong minamahal na Assistant Pastor Linacel Almeida. Ako rin po ay bumabati sa mga beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved minamahal na kapatiran ng isa pong magandang hating gabi na po. Ako rin po yan, nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ako po muling binigyan ng pagkakataon na siya po aking mapasalamatan sa gabing ito. Tunay po, mga inamahal, na dati-rati din po, mga inamahal, bago po ako nakakilala sa pinakamamahal na Panginoong Jesus, ako po may mga tinataglay na karamdaman po. Sa edad po na 21 years old, mga inamahal, year 1998,
talagang ako po'y may karamdaman ng high blood. High blood na po ako at may karamdaman sa bato at sakit sa puso. Dahil po yun sa aking pong pagbibisyo, pag-iinom, paninigarilyo, higit sa lahat yung talagang ipinagbabawal na gamot, mga inamahal. Diyan na talagang yung aking mga barkada nung araw, mga inamahal, talagang diyan po yung nagtitik din po kami, mga inamahal, ng talagang yung mga hindi po ibinibigay sa butika, mga inamahal, kung walang resita, mga inamahal, talagang tunay po, mga inamahal, na talagang ako po'y dinapuan na po ng karamdaman at dumating sa punto, mga inamahal, na ako po'y hindi ko na po sa kawalan ng financial, mga inamahal, talagang andyan na hindi ko na rin po nabibili yung mga gamot at hindi na rin po ko nakapunta ng hospital. Tunay po, mga inamahal, na talagang ako po'y talagang labis-labis po yung aking ako po'y nanlumo, mga inamahal, at ako po'y nagsisi, mga inamahal, na doon po yung aking pagbibisyo. At tunay pong minamahal, na talagang hindi ko po pinapakinggan yung aking pong mga loved ones nung araw, na ako po'y kanilang pinapayuhan, mga inamahal, na talagang umiwas sa mga ganong gawain, mga inamahal. Subalit talagang bilang sa kabataan, mga inamahal, talagang ako po'y talagang po'y sunod-sunuran po, mga inamahal, sa talagang andyan yung aking mga barkada nung araw, mga inamahal. Subalit talagang andyan na sa ganung kalagayan, mga inamahal, doon po ako talagang natuto, naalala ko po ating pinakamamahal na po Jesus. Talagang doon lamang po ako talagang pumupunta na po ng simbahan, mga inamahal, upang magsimba. Talagang ako po'y talagang natuto na pong tumawag sa ating pinakamamahal na po Jesus. At tunay pong minamahal, na talagang ako po'y nananalangin, na talagang ako po'y kung ako po'y pagagalingin, ako po'y talagang magbabago na, mga inamahal. At ako po'y talagang titigil na sa ganong gawain, mga inamahal. Subalit talagang hindi ko po nasumpungan yung kagalingan. At isang araw, mga inamahal, talagang aking pong natunghayan ang ating pong banal na gawain, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Napanood ko po sa TV, mga inamahal. Napakinggan ko po ating pong ginagalang na mahal na pastor sa kanya pong pangaral. Andiyan po yung mga patutuo, mga inamahal, na aking pong napakinggan. At tunay po, mga inamahal, talaga ako po'y kinabagan at pinakamamahal na po Jesus, na yung aking pong mga napakinggan na mga patutuo, ito po'y talagang ako po'y nagkaroon ng pananampalataya na ako rin po, mga inamahal, ay gagaling kagaya nung nagpapatutuo sa TV, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang ako po'y nag-decide na hanapin na po yung ating pong banal na gawain. Gusto ko na pong dumalo, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang nung mga panahon na yun, talagang wala pa pong internet nung araw, wala pong Facebook. At tunay po, mga inamahal, talagang salamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus, dahil ako po'y binigyan niya po ng kalakasan, pinag-ingatan na ako po'y makaluwas ng Maynila, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, talagang nahanap ko po ating pong banal na gawain. At tunay po, ako po'y nagpabautismo sa pangalan ating pinakamamahal na pa Jesus. At ako po'y nagpatuloy po, mga inamahal, sa pagdalo sa ating pong banal na gawain. At tunay po, mga inamahal, talagang ano po yung kalakasan na ibigay natin pinakamamahal na pa Jesus, hanggang hindi ko na malayan, mga inamahal, ako po'y tuluyan pinagaling na ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Kaya ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, na mula noon hanggang sa mga oras na ito, ako po'y talagang patuloy na
pinanghawakan natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil hanggang sa ako po'y mapadako po dito sa Pangasinan. Tunay po minamahal na talagang ako po'y napadako dito sa dako ng Kalasyaw, mga inamahal. At nalaman ko, mga inamahal, na talagang napakalapit pala yung banal na gawain doon sa bahay ng aking tiyuhin at aking pong tinutuluyan. Kaya ako po'y nagpupulit, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung pala yung para natin pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako po'y tunay po minamahal natin sa dako ng Maynila. Napakalayo po ng aking pong pinanggagalingan from Quezon City to Pasay, mga inamahal. Talagang ilang sakayan po yun, mga inamahal. Talagang apoy humiling sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nalangin na tunay, mga inamahal, na ako po'y kanyang kahabagan na hindi ganun kalayo yung aking pagdalo, mga inamahal. Kaya salamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa dako ng Kalasyaw, sa dako ng nung araw, mga inamahal, sa dako ng Villa Adelina Resort, doon po ako dumadalo nung araw, mga inamahal. Kaya ako po'y nagpupuli, nagpasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanya pong mga pagpapala. Tunay po, may namahal, na talagang hanggang sa ako po'y nagkaroon ng pamilya, mga inamahal, ako po'y talagang pinubahid ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ano po yung kanyang pag-iingat, kalakasan, hanggang sa talagang maging nais ko pong pasalamatan, maging aking mahal na kabiyak, mga inamahal, na almost 15 years na siya po'y hindi po, ako po'y kanyan talagang ayaw niyang sumama sa akin, mga inamahal. Ayaw niyang talagang pinaglaban niya yung mga kanila din pong kinagisnang paniniwala, mga inamahal. At tunay po, may namahal, na salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil dyan na talagang siya po'y nagkaroon po ng karamdaman, mga inamahal, na palaging sumasakit yung kanyang tiyan, mga inamahal. At habang tumatagal, mga inamahal, ay talagang ito po'y mas lalong gumagrabe po yung pananakit ng kanyang tiyan, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang hindi namin na ipatingin sa doktor kung anong klaseng karamdaman po yun. Bagkus ang aking mahal na kabiyak, siya po'y talagang sumama sa ating banal na gawain. Talagang patuloy na pagdalo niya, mga inamahal. Sa din po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako po'y nagpupulit, nagpasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging sa talagang kung ano man po yung aming talagang tinatangkilik, talagang ano po yung aming mga pinagkukuhanan ng pinansyal, mga inamahal. Maging sa kalakasan, talagang ito po'y nagagaling po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po'y nagpupuli, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil talagang nung pandemic po, mga inamahal, talagang ako po'y nawalan po ng talagang trabaho, mga inamahal, dahil ako po'y ay namamasada po ng jeep, mga inamahal. At nung pandemic, talagang nahinto po ako sa pamamasada at hindi na po ako nakabalik, mga inamahal, sa pamamasada dahil yung jeep na talagang dati kong binabiyahe, mga inamahal, ito po'y naibinta ng mga inamahal. So balit napakabuti po natin pinakamamahal na Jesus dahil hindi man po ako nakabalik, mga inamahal, sa dati kong talagang hanap buhay. Talagang ito man po'y pinalitan po ng mas higit pa, mga inamahal. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Salamat sa pag-iingat ating pinakamamahal na Jesus sa aming pagbabiyahe, sa aming parito, mga inamahal, from Pangasinan to Maynila. Talagang ano po yung medyo may kalayuan, subalit ando po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Kaya pinasalamatan ko yung mga pagpapala ating pinakamamahal na Jesus, pagpapalang physical, material, higit na pagpapalang spiritual, ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ating pinakamahal na Jesus. God bless po sa ating beloved brother Norman Entrada sa pinagpalang patotoo na yan. Talagang
Kung hindi totoo ang Diyos natin pinaglilingkuran, wala tayong ipahayag dyan mga minamahal. Hindi natin ipagsisigawan na ang Diyos sa ministeryong ito ay mapagpalang Diyos. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus at sa kanilang pagsakripisyo kasama nating beloved preacher na siya po ang driver mga minamahal na sa biyahe nila from Batangas hanggang dito sa San Carlos mga minamahal, nagsisikap silang umuwi dahil sa tungkulin mga minamahal. At pag balik naman araw ng linggo, gabi o hating gabi, madaling araw ang dating nila doon mga minamahal. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, sabi nga niya na yung dati niyang trabaho, hindi na siya nakabalik mga minamahal dahil bininta na yung jeep, ngunit pinalitan naman ito ng masigit pa doon sa una niyang trabaho. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Basta sa ating pagsakripisyo, lagi nating isipin mga minamahal na nagsakripisyo tayo para sa gawain nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nandyan yung pagpapala mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Tayo po muna tumayo mga minamahal, tayo ating ipagpag yung ating mga inantok na diwa, tayo magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. I live for Jesus, day after day. I live for Jesus, oh come what may. Thy sweet Holy Spirit, well, I obey. I live for Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My life shall praise thee, thus will I bless thee. Thy loving kindness is better than life. Ako kay Jesus, araw-araw. Ako kay Jesus, kahit kailan. Ang kanyang Espiritu at patnubay ko. Ako kay Jesus, araw-araw. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalakad, nakakitang mga bulag, masasamang espiritu pinalayas. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Huwag ka nang magamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya't maya lagi na ipamalas sa'yo.
maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ay nangako na hindi kanya iiwanan. Manampalataya, siya ay isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Kay magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawid sa'yo. Ngayon nga'y kagulo ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, ito ang siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawid sa'yo. You are my heaven, all is forgiven and love with you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases, that's all you give. Now I live only simply to worship your name. Well, I've waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a whirlwind that was spinning round. You stopped the spinning, give me a beginning from a solid ground. Now life's a purpose, life's not a circle since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. I've waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, but I was down in my heart, and I wonder why I didn't love you from the start. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Well, down through the years, you've never felt me yet. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. You're down through the years, you've never felt me yet. Oh, I'll never forget. When you cried, you answered me, and by your stripe, you held all my disease. But I must confess, my whole life you have blessed. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you've never
never failed me yet. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I've always remembered how you set me free. Down through the years, you've never failed me yet. Oh, I'll never forget. Praise the Lord. Glory to God. Atin po i-roll call mga minahal para makapaghanda po yung ating mga kapatid na magpa-testify mga minamahal. Kindly po maghanda po ang ating beloved brother John Sabangan, beloved brother Sander de Los Santos, beloved brother Ariel Alonso, beloved brother Fede Castillo, beloved brother Arnel Lodado, beloved brother Janjan Aquino, beloved brother Fernando Di Guzman, beloved brother Mark Rolin Dumalanta, beloved brother Aji Rosario, beloved sister Abelina Rosario, beloved sister Tis Malikdim, beloved sister Abigail Villaros, beloved sister Risa Briones, beloved sister Lydia Tawaran, beloved sister Christine Lungos, beloved sister Hannah Villaros, beloved sister Maribig Amaro, beloved sister Christian Bigaong, beloved sister Mian Bakuyag, beloved sister Trixian Bigaong, beloved sister Nida Bakuyag, beloved sister Jima Villaros. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at na po tinatawagan ating beloved sister Abilina Rosario. Kindly po maghanda po ating beloved brother John Sabangan. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at na magulang sa Panginoon, na ating inaalaala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved veteran at visitors. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang maipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Bago kami masave sa ministeryong ito, talagang may pananakit ng aking ulo. Pag yan ay sinusumpong, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Maghapon po yan, talagang napakasakit. Ngunit nung naiswitch ko po yung television namin, talagang tamang-tama ang nilipat-lipat ko po yan, tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, talaga. Hindi nagtagal, hinanap po namin ang gawain ito. Natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang hallelujah, praise the Lord. Nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, stand pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mapabilang kami po sa ministeryong ito, talagang napakalaking katipiran. Hallelujah. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hindi na tayo aalis, talagang magpuri, magsisi. Inilelehans po namin ang karamdaman namin. Talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kahabagan niya. Pinapagaling po kami ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, sa pag-iingat niya sa aking mahal na mga anak na nagtatrabaho hanggang sa
papuntang trabaho nila hanggang sa pag-uwi. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi po sila pinapabayaan. Hallelujah, praise the Lord. At ganon din po sa aking mahal na apo. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa kanya. Talagang hallelujah, nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang hallelujah. Maglalaba kami, nandyan ang naglalaro lamang po siya. Hallelujah, praise the Lord. Wala po siyang mangyayari. Hindi kagaya noon, wala pa kami dito, talagang may mangyayari na sa aking mahal na anak. Pagminsan, nilalagnat sila. Hallelujah. Ngunit maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na nag-iingat. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah. Mula noon, yung aking karamdaman hanggang sa mga oras na ito, sa patuloy ng pagdalo, nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi na po sinusumpong, lubusang tinagaling ng Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak para sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister, Ate Abilina Rosario, sa pinagpalang patotoo na yan. Kita niyo po mga minamahal, na na-save sila sa pamamagitan po ng programa natin sa telebisyon, ang Jesus Miracle Hour, mga minamahal. Talagang pinagpala po silang lubos, mga minamahal, dahil hallelujah, sa kanila pong karamdaman, mga minamahal, nung napanood nila ang programa sa telebisyon, ang Jesus Miracle Hour, hindi na nila, mga minamahal, pinalagpas yung pagkakataon na yon. Inalam nila yung address at dumalo sila, mga minamahal. At nung araw na yun, tinanggap nilang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Gradually po, mga minamahal, yung mga karamdaman na sa kanya, mga minamahal, ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Sabi nga niya, dati-rati ay yung parmasya, hospital, yung takbuhan. Ngunit ngayon, sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Hesus, puri lang, humingi ng tawad sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, at nililihans nila yung hallelujah, karamdaman sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ito po'y pinagaling sila, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ganon kabuti ang Diyos sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, at na po tinatawagan ang ating beloved brother John Sabangan, at kindly po maghanda po ang ating beloved sister Tis Malikdim. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako'y bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Muli po, ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada na kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako na po ng Luneta. Nung una ako talagang nasa dambuhalang relief na aking nakagisnan,
Kaya nung una kong dalo rito, hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain. Lalong-lalo na sa kanilang mga patotoo, sabi ko sa akin sarili na napaka-imposible po yung kanilang mga nababanggit na mga karamdaman. Ngunit sila pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hindi po sila gumagamit ng gamot. Sabi ko sa akin sarili, napaka-imposible yan. Sabi ko hanggang sa sinundan ko ng sinundan tong gawain na to, kahit sana magdaos ang gawain ako aking pinupuntahan. Ngunit nandyan ang habagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na dumating ang isang araw na nandyan din na binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na to hanggang sa ako'y nagpatuloy sa pagdalo sa banal na gawain at nandyan na pinagpala ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil ang aking mga bisyo talagang unti-unti po yung nawala. Yung dati kong pagsusugal dati talagang grabe din po. Lalo-lalo na po yung pagtaya ko sa luto, talagang 3 times a week din po akong tumataya dyan. Pagdating ng sahod ko, talagang pinaglalaanan ko po yan ng pera para pagtaya po. Tapos yung pag-inom po ng alak, talagang nandyan din po na unti-unti pong inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako po yung nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa dumating din po ang araw ng aking dumating din ang kahinaan ko bilang Kristiyano. Talagang dumating yung panlulupaypay ko. Ako po nagbawas ng aking pagdalo dahil kabilin-bilin po ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 times a week. Hindi ko na po yung ginawa. Ayoko nang dumalo ng Wednesday. Itong overnight, ayaw ko na rin pong dumalo dahil katuwiran ko kasi noon ako po may trabaho. Kinabukasan, ako yung napupuyat at sabi ko ayaw ko nang dumalo. Tama na yung isang beses na ako dumalo, sabi ko sa linggo na lamang po ako dumalo. Ngunit yun ay hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dumating ang araw na bigla na lang po akong nahilo sa amin at pag dilat ko ng aking mga mata ay nasa ospital na ako. Talagang nandyan na napakataas pala ng aking BP hanggang sa na mild stroke pa po ako noon. Yung aking dila talagang hindi ganito ako magsalita dahil umuurong ito. Nung napagtanto ko talagang kahit anong gamot na ilapat sa akin, talagang hindi po nag-normal ang aking BP. Nandyan na palitan nila yung brand ng aking inumin na gamot. Taasan nila ng dosage yung iinumin ko na gamot. Ganun pa rin hanggang sa minungkahi ko na lamang po na umuwi na lang sa bahay at doon na lamang po ako magpagaling. Ngunit bago ako lumabas sa ospital, talagang nandyan din na pinayuhan pa ako na magpa-reflexology para daw bumalik yung aking mild stroke dahil ang tama ko noon dahil sa utak yung aking tama ng stroke ko. Kaya nung umuwi ako ng bahay, nandyan na yung resita ng gamot sa akin. Wag ko daw kalimutan na inumin mula umaga bago ako matulog. Sabi niya, inumin mo yan dahil baka sa susunod na stroke mo, baka sa puso yung tama at yan ay ikakitil ng buhay mo, sabi sa akin ng doktor. Hanggang sa uminom ako ng gamot na yun, nagpatuloy ako sa pag-inom ng gamot. Ngunit sa tuwing dumadalaw ako doon sa kanyang klinika dahil mayroon akong monitor, ay ganun pa rin. Sabi niya, ano ba yung iniinom mo ba yung gamot? Sabi niya, sabi ko sa kanya, opo dok, bakit parang walang pagbabago yung ano mo? Sabi niya sa akin. Kaya nung nagtaas uli siya ng brand na ito, last na tong resita ko sa iyo, sabi niya, taasan uli natin yung iinumin mo, sabi niya sa akin. Tapos palitan ko uli ng brand yung inumin mo. At tinignan ko yung resita niya, talagang nakwinta-kwinta ko talagang sa isang buwan kong iinumin yun ay malaki na rin yung aking magagastos, sabi ko sa aking sarili, hanggang sa napaisip ako sa
banal na gawain natin. Sabi ko, total, Wednesday service. Ngayon, ano kaya kung hindi ko na lang to bilhin at balikan ko na lang uli yung dati kong paglilingkod, ang una kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sabi ko sa aking sarili, subukan ko muli na magpakainit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mag-alay ako ng ayuno, sabi ko sa aking sarili. At hanggang sa dumating yung ganitong overnight na naisip ko na pag magpuyat ako, naalala ko yung sinabi niya, baka nga tumaas yung aking BP at kumulo yung dugo at atakihin ako ng high blood. Sabi ko sa aking sarili, ngunit nandyan ang pananampalataya ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nangako ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, paggalingin mo lang ang physical kong katawan, muli akong maglilingkod sa iyo. Sabi ko sa aking sarili. Nandyan na dumalo ko ng overnight, ganitong overnight. Inaalala ko, kinabukasan baka ko'y manghina o kaya anong mangyari sa akin. Ngunit, nandyan ang pananampalataya ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang pagdating po ng umaga, nandyan ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya ko po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Maalala ko lang yung nung aking nakaraan, no, ako'y nakasakit talagang grabe po. Magpagaling ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa ngayon po talagang tamasang-tamasa ko yung kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Hesus. Praise the Lord. Mula nung dumalo ko ng 3 beses sa linggo, yung resita sa akin, talagang hindi ko na po yung binili. Yung aking maintenance na lang po yung pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At dyan po ako pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Magamat inuusik ako ng aking pamilya, lalo na aking bilabad asawa, na kapag nagkasakit ka uli, hindi na kita pagagamot, sabi niya sa akin. Ngunit nandyan ang habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hindi ko sila pinapakinggan. Basta tuloy-tuloy lang po akong dumalo sa banal na gawain. Ako'y nagpatuloy sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na nandyan din po na sa dakila rin niya na pag-iingat. Talagang nandyan din po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa ating lahat. Magamat ang aking mga pamilya talagang magkahiwalay-hiwalay kami, aking bilabad asawa at anak ay nasa ibang bansa. Nung panahon po ng COVID, yun po sila ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Magamat ng aking asawa ay nagtatrabaho sa ospital, yun po ay tuloy-tuloy ang kanyang pasok, hindi po siya pinahinto. Kaya ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa aking pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat sa aking trabaho din po, talagang nandyan din po na nasasagasaan din po yung ating banal na gawain. Pagdating ng Miyerkules, talagang bago ako pumasok doon, talagang ipinalangin ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na habagan niya ako, hipuin ang aking bilabad amo na pag nagpapaalam ako ng Wednesday na talagang nandyan ng payagan ko. Hindi ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung una talagang hindi niya maintindihan yung pagdalo ko ng 3 beses sa isang linggo. Ngunit unti-unti sa katagalan, talagang naunawaan niya na talagang alis ko ng Wednesday, talagang hinahayaan niya na lang ako sa pisto ko na wala ako. At tawag na lang yan na hapon na papapasokin ako ng maaga. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil yung mga hadlang na yan ay nawala sa aking buhay sa pananampalataya lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy niyang paggamit sa akin na bilang mga awit niya, hindi man karapat-dapat, ngunit nandyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ang lahat ng kapurihan po sa salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. God bless po sa ating beloved brother June Sabangan sa pinagpalang patutuo na yan. Totoo po yan mga minamahal. Yung ating
mahal na kapatid, nung ginawa na lang din niya second priority ang maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Bumalik yung kanyang karamdaman, mga minamahal, at na-stroke pa siya, mga minamahal. Sabi ng doktor, kailangan mag-maintenance ka na. Ay mahal yung maintenance, mga minamahal, mga gamot. Ngunit ang ginawa niya, nangako siya sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, pagalingin mo ako. Ibalik ko ang unang pag-ibig ko sa iyo, mahal na Panginoon. Sinikap niyang dumalo 3 times a week. Nandiyan yung pag-ayuno. At ngayon, sabi nga niya, instead ng mag-take siya ng mga gamot, ang maintenance niya ngayon, mga minamahal, dumalo siya 3 times a week sa gawain nating pinakamahal na Panginoon. At siya pinagaling lubusan sa ating pinakamahal. Palapakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po tinatawagan ang ating beloved sister, Titis Palikdim. At kindly po, maghanda po ang ating beloved brother Ariel Alonso. Praise the Lord. Titis Malikdim. Kung wala pa po siya, atin na po tinatawagan ating beloved sister Abigail Villaros. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kindly po, maghanda po ang ating beloved brother Ariel Alonso. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas, pagpuri, pangsabat, pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal, Pangsus po lamang. Praise the Lord. At ako rin po nagpapabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved parents in the Lord at patuloy po nating inaalala ang mga banal na turut aral na iniwan po sa ating nating beloved and honorable Pastor Wildy Isa Dalmeda. Maging sa atin rin pong beloved Assistant Pastor Lina Almeda. Ako rin po yung nagpapabot ng pagbati sa buong beloved Almeda family, sa ating pong beloved pastor workers, elders, sa inyo po mga minamahal, isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pong Jesus dahil maalala ko lamang rin po yung kagalingan na ipinagkaloob po natin pinakamamahal pong Jesus sa akin, mga minamahal, dahil midweek service po noon nang makaramdaw po ako ng pananakit ng aking tiyan during congregational singing, mga minamahal. That time, mga minamahal, hindi ko po yan pinansin dahil para sa akin ay pansamantala lang yan, maya aalis na yun, mga minamahal. Ngunit andyan po talaga na imbis na mawala yung mga minamahal, mas lalo po pong talagang tumindi yung sakit na aking nararamdaman that time, mga minamahal, hanggang matapos po yung preaching at choir singing, andun na po ako sa aking upuan, talagang iniiyak ko na po yan, mga minamahal. Hanggang sa pagkatapos po ng ating preaching, during masiling talagang nagsumamo po ako sa ating pinakamamahal pong Jesus, humingi ng kapatawaran sa lahat po na kinugang kasalanan. Andiyan na kinas out ko po yan, mga minamahal. At after po nating tumalon ng 3 beses sabay sigaw ng Hallelujah, praise the Lord, sa kahabagan po na ating pinakamamahal pong Jesus, right after ng pagtalon lamang po, mga minamahal, instant naramdaman ko po yung kagalingan na pinagalo po natin pinakamamahal pong Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan dahil talagang nawala yan bigla, mga minamahal. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pong Jesus dahil maalala ko lamang rin po yung himala at talagang pag-iingat na pinagkalob niya po sa aming beloved mama during pandemic, mga minamahal. That time, during mga ilang buwan pa lamang po nung in-announce po yung COVID-19 pandemic, mga minamahal, aming beloved mama ay isang OFW pong, mga minamahal. So nakakapag-usap lamang po kami through video call, mga minamahal. Then one time, sinabi niya po na yung anak po nung kanyang amo ay nag-positive po sa COVID-19, mga minamahal. That time, dahil malayo po kami, mga minamahal, talagang hindi rin po namin alam ang gagawin namin that time, mga minamahal.
Ngunit patuloy po kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan po, noong mga time na yun mga minamahal, dahil ilang buwan pa lamang po nung in-announce yun mga minamahal, wala pong vaccine o kahit anong gamot mga minamahal, kundi yung existing na gamot lamang na alam nila para sa ubo, lagnat mga minamahal, yun lamang po ang ginagamit that time mga minamahal. Andyan po na ang aming, bilang ang aming beloved mother po mga minamahal, dahil nasa isang tahanan lamang po sila mga minamahal, malaki po yung chance na aming beloved mama ay mahawaan po ng COVID-19. Ngunit ang ginawa po na aming beloved kuya that time, dahil siya po yung kausap niya po mga minamahal, nag-send po siya ng PDF ng ating leaflets. Niremind niya rin po ang aming beloved mama na patuloy po siyang magpuri at manalangin sa ating pinakamamahal ping Jesus. Dahil aming beloved mama, sa kahabagan lamang po na ating pinakamamahal ping Jesus, bago po siya maging isang OFW mga minamahal, ay naglilingkod na po siya sa ating pinakamamahal ping Jesus. At itinuro po ng ating beloved parents in the Lord na araw-araw po tayong magpuri at manalangin sa ating pinakamamahal ping Jesus. Yan po ay ginagawa na aming beloved mama. Araw-araw po yan, talagang nananalangin siya sa ating pinakamamahal ping Jesus. Then, yung leaflets na yung mga minamahal, print niya po yun and dinikit po sa may pintuan ng kwarto ng kanyang amo, maging sa kanyang kwarto mga minamahal. At that time po mga minamahal, dahil dito rin po may lockdown po, ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal ping Jesus, dahil malayo pa rin po tayo nakakapagpuri, nakakadalo sa ating banal na gawain, ay patuloy po kaming nagtiwala sa ating pinakamamahal ping Jesus, patuloy na dumalo at nanalangin sa ating pinakamamahal ping Jesus. Then, within a month, mga minamahal, kung di pa ako nagkakamalit, wala pa pong isang buwan, nakareceive muli kami ng balita mula sa aming beloved mother na yung anak po ng amo ng aming beloved mama na positive po sa COVID-19. Yan po ay pinagaling na ating pinakamamahal ping Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ang himala pa po ng aming beloved mama, dahil ang aming beloved mama po ang nag-alaga sa kanila mga minamahal, ni kahit anong sintomas ng COVID-19, wala po ang aming beloved mama. Tunay na pinag-ingatan po na ating pinakamamahal ping Jesus. Pinagpapasalamat ko po yan. Talagang himala na ating pinakamamahal ping Jesus, dahil wala pong vaccine o gamot mga minamahal. Talagang pananampalataya lamang po sa ating pinakamamahal ping Jesus. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa patuloy niya pong pag-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw, sa kalakasan at magandang kulusugan na aming physical na pangangatawan. Andyan po yung patuloy na pag-iingat. At sa kahabagan natin pinakamamahal ping Jesus, andyan yung katalinuhan. At sa kahabagan lamang po talagang ginagamit natin pinakamamahal ping Jesus sa kanyang banal-lubasan bilang mga awit. Kaya lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating pinakamamahal ping Jesus po lamang. Ibigay yung pinakamalakas na palakpak para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating beloved sister Abigail Villeros. Pinagpalang patotoo na yan. Talagang grabe ang pag-iingat nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Imagine niyo po mga minamahal, yung kanilang beloved mother ang nag-aasikaso ng kanilang Kuwaiting amo doon mga minamahal sa bansang Kuwait mga minamahal. Kaya tunay, totoo po ang ating Diyos na pinaglilingkuran dito mga minamahal. Hallelujah. Yung kanilang beloved mother doon mga minamahal, walang ibang ginawa kundi dinikit yung leaflets mga minamahal. Kaya yung leaflets natin, iniisip natin na wala pong halaga yan mga minamahal. Pero ang ginagawa ng iba nating mga kapatiran, masakit ang tiyan, tinapan nila yung leaflets sa parte ng kanilang tiyan mga minamahal. At yan po ay pinagaling sila na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At higit sa lahat, tayong narito sa Pilipinas, tayo'y magsusumikap na dumalo sa gawain nating pinakamahal na Panginoon upang yung ating mga loved ones na naroon sa ibang bansa na hindi rin sila makakadalo mga minamahal, umaasa lang sa panonood ng live webcast view mga minamahal. Kaya kailangan po yung ating backup mga minamahal. Kaya tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ng ating beloved brother Ariel Alonso. At kindly po, maghanda po ang ating beloved Tis Malikdim. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang.
Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Valdez Rada Almeida at kagalang-galang minamahal Assistant Pastor Lina Comun Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ganitong pagkakataon na ito upang may bagay sa inyo mga na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay, kung paano niya po ito binago. Ako'y nagpapasalamat sapagkat nung hindi pa po ako nakakilala sa gawain na to, andyan na walang kapayapaan at kagalakan sa aking puso't isipan. Andyan na kahit ano yung kahit anong bagay ang gawin ko, andyan na temporary na kasiyahan lamang ang naibibigay nito sa akin. Andyan na hinahanap ko to kung saan may mga bagay. Andyan na ano-ano na yung ginagawa ko, kung kanino ko to hinahanap, bagamat hindi ko mahanap. Bagamat nakakilala ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung kapayapaan at kagalakan ay kanyang ibinigay sa akin. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat bagamat andyan yung mga challenges na dumarating, mga pagsubok sa buhay, andyan yung kagalakan na pinagkakalob niya, andyan yung kapayapaan sa isipan na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y ipinasa niya sa PSU. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya sa buong pamilya ko, sa pag-iingat niya sa akin, sa pagpuprovide ng aming mga pangangailangan. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng biyaya mula sa physical, financial, at lalong-lalo na po sa spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved brother Ariel Alonso. Pinagbalang patutunan, punipuntigilan Diyos. At tayo po mga minamahal ko ay magpatuloy po sa pakikinig ng mga pinagbalang patutuo. At handa na po ang ating beloved Sister Tis, beloved Sister Tis Malikdim. At yan po pong pinagbinibigyan ng pagkataon upang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Amen po, Sister Tis Malikdim. Handa po siya. Kung wala po siya, ating binibigyan ng sunod na magbabahagi, ating beloved Sister Risa Pionis. Sundan po siya ng ating beloved brother P.D. Castillo. Amen. Praise the Lord. Ating Sister Risa Briones, kung siya po'y handa. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mundiyan po ating beloved Sister Tess Malikdim, po rin ating pinakamamahal na Panginoon. Kung di pa siya handa mga minamahal, Sister Risa Biones. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved Brother P.D. Castillo. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako rin po ay nagpapabot ng dobleng paggalang
sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilder Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, visitors. Isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupulit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa lahat ng mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay mula po nung makakilala po kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po mga minamahal, dati-dati po ang buhay po namin ay talagang wala pong kapayapaan at punong-puno po ng pag-alala dahil that time po na wala pa po kami dito, andyan po talagang aking beloved husband ay isa pong alipin ng masamang bisyo, mga minamahal, andyan po yung pagbabarkada at kung ano-ano pong hindi magandang ginagawa ng isang buhay may asawa, andyan po na talagang hindi po ako nakakatulog noon dahil sa pag-iinday po sa kanya dahil madaling araw na po siya kung dumadating dahil sa kanyang pakikipagbarkada. Ngunit alam niyo ba mga minamahal, lingid po sa aking kaalaman that time, siya po pala ay isang backslider po dito sa gawain na to. Andyan po na isang araw mga minamahal, nagulat na lang po ako na sinabi niya sa akin na hanapin ko daw po ang gawain na ito dito daw po sa dako ng Mamarlao. So balit that time din po mga minamahal, ako po ay isa na ring born again Christian, ngunit ito po ay sa isang Trinitarian Church din dito po sa dako ng San Carlos. Andyan po ang aking pagre-resist that time. Sabi ko po sa kanya, bakit ko pa hanapin yung sinasabi mo na gawain na yan samantalang ako ay may dinadaluhan na. At alam niyo po, kahit dumadalo po ako doon, hindi ko po talaga siya makonvince na sumama po doon sa gawain na yon. Until such time na talagang nung sinabi niya sa akin na hanapin ko ito, ako po ay nag-try na hanapin nga po ito at ito po ay aking nasumpungan mga minamahal. Baka ako sa pagpunta ko dito ay magkaroon po ng pagbabago sa aming buhay. At alam niyo po mga minamahal, nung makadalo po ako dito, after 2 weeks po mga minamahal, andyan, tunay po na nagbalik din po ang aking asawa sa pananambahan dito at mula po sa araw na yon hanggang sa mga oras na ito, tunay na inalis po na ating pinakamamahal na Panginoon ng mga bisyong iyon, mga minamahal, at tunay na nakamtan po namin yung kapayapaan at akala ko po ay hindi na namin makakamtan. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagtuturo niya po sa akin na magsuot ng may kabanalan dahil dati po mga minamahal talagang hindi po ako nagsusuot ng mga palda at kasuotang pambabae. Subalit po sa pananambahan po dito at sa patuloy na pagdalo, tunay na po ako ay nakasunod sa kanyang pinag-uutos na makasunod po na sa pagsusuot ng may kabanalan. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil year 2021 po ang inyong abang lingkod ay hindi rin naging excuse sa pagkakaroon po ng virus na COVID-19 mga minamahal. Andyan po that time na akala ko po, ako po ay lilisan na sa mundo noon dahil talagang lahat po ng sintomas ng isang may COVID-19 ay aking naramdaman mga minamahal. Subalit andyan po na talagang ako po ay nanikluod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nanalangin po ng time team, humingi ng tawad sa aking mga kasalanan at tunay po na ako po ay pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya labis ko po ito yung pinasasalamatan. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw. Bagamat meron pong mga pagsubok na dumarating sa aming buhay, andyan po na aming ito'y nalalagpasan dahil po sa kanyang kaawaan. Kaya nagpapasalamat rin po ako dahil bagamat hindi po karapat-dapat, patuloy po kaming ginagamit kasama ng aking dalawang anak at aking beloved husband sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved sister Risa Piones, sa pinagpalang patutunayan. Tunay pa mga minamahal, patuloy po tayong maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng bawal na kasulatan, habang tayo po mga minamahal ay nagpapakiinit at patuloy po tayong umibig sa Diyos mga minamahal, wag po nating patayin mga minamahal ang ningas na espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat mga minamahal, kung palagi po tayong on fire mga minamahal sa paglingkod sa Diyos mga minamahal, lahat ng bagay ay pagkakalob sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa maliit na bagay, sa malaking bagay mga minamahal, na tayo po yung magpasalamat sa Diyos. Amen. Purihan natin ang Diyos. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy po sa
ating pong pag-aawitan, akin na pong tinatawagan mga minamahal, ating pong beloved children's choir. Habang sila pinaghanda, tayo po umawit sa ating pinakamamahalang Panginoon. Created me a clean heart, O God. I renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God. I renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord. Lay not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation. I renew a right spirit within me. Amen. Purihin pinakamamahal ng Panginoon. Please all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. Salamat sa iyo sa mga kalaro at kaibigan, sa lahat ng aming tawanan, maging mga habulan. Salamat sa buhay at ganda ng kulay nitong mundo, at sa buhay na walang hanggan na sa akin ay inalay mo. Di ko pansin ang ganda ng paligid na iyong likha. Bawat puno at halaman ay ikaw ang siyang gumawa. Sa bawat araw at gabi na ako'y iningatan mo, hindi man lamang naaalala magpasalamat sa iyo.
ganda ng buhay ko. Magmula nang makilala ka, sa lungkot ng nakaraan, ngayon'y naging masaya. Salamat po, Panginoon. Ang tulad ko'y inibig mo. Nilinis at inako mo lahat ng sala ko. Hindi ko kaya mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Kaya ngayon aking daan ang panahon at kalakasan. Iniwan ang kalayawan nitong sanlibutan. Kung dumating man ang sandali na ako'y kukunin na tungo sa iyong kaharian na siyang hinilaan. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad ko
Praise the Lord. Purihin ang pinakamamahal ng Panginoon. God bless you, beloved children's choir. Sa pinagpalang papuri awitin na yan sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Purihin natin dakilang Diyos. At tayo po ay magpatuloy po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalang patutuo ng ating minamahal nating mga kapatiran. At kung handa na po ang ating beloved brother P.D. Castillo, atin po siya binibigyan ng pagkakataon upang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating beloved Sister Tis Malikdim. Amen. Praise the Lord. Amen. Pastor Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamahis po lamang. Ako po'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang, sa ating Panginoon, na ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at sa minamahal Assistant Pastor Lina Sicamol Almeida. At ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers at beloved brethren at visitors. Ako pa nagpapabot ng mapagpalang madaling araw na po mga minamahala. Nakasumpungan ko ng bangon ko nasumpungan ng banal na gawain. Ako ay dating makasalanan saka maraming bisyo din na di kaya-aya din nakakalagot sa mga Panginoon. Dati nang hindi po ako nakakilala sa mga Panginoon ay dati po manginom pero di ako manginom talaga pa tuwing lang may occasion po. Tapos dati akong kumakanta ng kasalibutan. Pasalamat ako sa mga Panginoon dahil nalis ako sa bisyo ko. Pasalamat ako at pinupuri ako sa mga pinakamal na Panginoon at padakila niyang himala, ang kagilas-gilas niya nagawa niya sa akin ng pag makakilala sa mga gawain ito. Nakilala ko itong gawain ito sa TV program, sa social media, sa via Facebook na aking nasumpungan dahil sa ako'y na-addict na din sa pagsisilpon. Nasumpungan ko ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade Trasha Ministry. Dito ay nadama ko ang presensya ng mga matamis na presensya ng mga Panginoon na dito ay grabe yung iyak ko kahit sa live streaming nanood ako. Grabe yung iyak ko sa mga umaawit na mga sister na umaawit na mga solim. Grabe yung iyak ko. Kaya po salamat ako na nga po ay nakasumpong ako ng banal na gawain. Hinanap ko ang banal na gawain ito dito sa dako ng San Carlos City Outreach dito sa Pangasinan. Nang ako'y nasumpungan ko na aking nahanap, agad po ako dumalo. Agad ako sa una kong pagdalo, agad po ako nagpabautismo sa banal na gawain ito ng Jesus Miracle Crusade. Sa ungat panalangin ng mga Pastor Estrada Almeida, pasalamat po ako dahil nga natuntun ko ang gawain ito dahil nga walang nagpakilala sa akin doon dahil yung bahay namin ay bukid na walang nakakabot na mga leaflets. Pasalamat ako dahil nga nasumpungan ko ito
sa baya Facebook, sa YouTube. Papasalamat po ako at dati ay kanina aking patotoo kanina lang nagsunog kami ng basura adi sa di sinasadya ay napabayaan namin na nagkasunog dyan sa harapan na Dismer Kukusid sa may kalsada. Dahil sa malakas yung hangin, akala na namin ay napatay na namin yung apoy. Bigla sa Tusumindi lumawak dahil sa tuyo yung damo dyan sa harapan sa tabi ng kalsada ay lumawak ito na buti na lang ay naapulan namin na dumating yung bumbero po. Pasalamat po sa amin sa pinakakamahal ng Jesus dahil nga po walang nasunog, hindi yung mga damo lang. Pasalamat po ako lahat at ang himala na nangyari sa akin ay aking patotoo din ng ako pa ay di sinasadya sa pagiging matapat ko sa pagbibigay na di sa sinasadya ay bigla sa aksidente natusok yung mata ko sa tagiliran ng mata ko, natusok ito ng kawayan ay bumaon po ito para walang nangyari kahit ito ay medyo malalim yung pagkabaon. Kasi himalayan sa akin kasi walang nangyari sa mata. Papasalamat ako sa mga Pinoon. At sa dati ay nang ako ay hindi pa nakakilala sa banal na gawain nito ay umakyat ako sa puno ng kaimito na ako pa ay nalaglag dahil nga hinigaan ko yung sanga ng kaimito na inabot ko yung bunga na may nakuha na akong bunga tapos hinigaan ko yung sanga aksiting na laglag ako na kasama ng sanga na aking hinigaan kaya nung kasabay na dumapo yung sanga na aking hinigaan napilayan po ako sa likod nabalian ako ng buto kasi yung leg ko po ay talagang lupaypay po ay mga pinsan ako doon din na kumukuha din ng puno ng kimito, bunga ng kimito ay agad ka sinumbong sa mga magulang ko upang ako ay dalhin sa pagpahilutan dahil ako ay napilayan dahil nga po hindi po ako makatayo dahil nga po ay napilayan po ako lupay-pay yung leg ko po na nabalian po ako ng dinala po ako sa pahilutan sa Linap nga po papasalamat nga po dahil nga ako ay gumaling sa sakit ko ito kasi pag nilalamig yung pilay ko sa likod ang sakit, masakit po ang inda ko, yung sakit yun kaya papasalamat ko dahil nga ako pinagaling sa mga ako ng Panginoon dahil nga po lagi ko ako tinatrangkaso tuwing pa nagsimula pa ito nung ako ay school pa lamang ay na ako'y pumapasok ay lagi ako lang tinatrangkaso. Papasalamat ako dahil nga po ay pinagaling ako ng Malapinon. Lahat po ito ay para sa Malapinon na ako ay natutong umawit ng makawalang awit na awitin, hindi man po karapat dapat ay ginawa kong mga awit ng Malapinon. Kapasalamat ko hanggang tila ito lamang po
ang lahat po ng kapurihan, mga minalangit, at sa ating pinakamas po lamang, Yes, na Lord. Amen. Purihin natin ng Diyos. God bless you, beloved brother P.D. Castillo, sa pinagpalang patutunayan. Tunay po mga minamahal, sabi ng banal na kasulatan, mapalad daw po ang tao mga minamahal, nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. Sapagkat ang ating mahal na Panginoon, siya po ang ating pag-asa. Tunay po mga minamahal, ang bawat sa atin, tayo po mga minamahal, wala pong pag-asa. Problema po tayo mga minamahal ng lipunan, problema po tayo ng ating mga mahal sa buhay, nung tayo po hindi pa nakakilala sa Diyos. So, bakit mga minamahal? Dahil sa pagtitiwala natin at sa ating pamanampalataya at pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon, tayo pong lahat ay nagkaroon ng pag-asa. Tayo pong lahat mga minamahal ko ay tunay po mga minamahal na binago ng ating pinakamamahal na Panginoon at nakapagmana ng buhay na walang hanggan. Amen! Purihin natin kilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At tayo po mga minamahal ko ay patuloy na makapakinig niya ng pinagpalang patutuo kung handa na po ang ating beloved Sister Tess Malikdim. Binibigay po sa akin ng pagkakataon upang siya po magpasalamat ating pinakilang Diyos. Amen. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Unang pagbati at pasasalamat, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako po'y nagpapaabot sa ating minamahal, ginagalang na mga pastor sa kanilang turot aral na iniwan sa atin at sa ating minamahal, ginagalang na mga pastora at sa ating minamahal na kanilang mga anak, Almeida family, at sa lahat po ng manggagawa at sa inyo pong lahat, mga minamahal kong mga kapatid. Nais ko pong pasalamatan ng pinakamamahal na Jesus dahil po sa kagalingan ko po sa yung pagkahilo. Naalala ko po nung pumunta po tayo sa Maynila noon nung 51 anniversary po. Habang nakasakay po ako sa van, nahihilo po talaga ako kasi sinumpong yung pagkahilo ko. At ako'y nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon sa bunga ng panalangin na ating minamahal, iginagalang na mga pastor. Ako po'y kinahabagan at pinagaling po ako. Hallelujah. Ito po yung karamdaman ko nung baguhan pa po ako noon na sa dami po ginawa sa tulong ng habag na pinapalusus, ako'y pinagaling ng pinakamalusus. Dahil po itong karamdaman ko pong ito noon, baguhan pa po ako noon. Ito po yung matindi ko pong karamdaman na hindi ko halos makaya na tuwing higa po ako, nahilo po ako, babangon po, ganun pa rin, nahilo po ako. Pero ako'y kinabagan ng Malapino dahil po ang ipinaisip ng pinakamahal na Jesus sa akin noon, yung Biblia po na binabili ko sa aking kapatid. Yun po ang pinaisip sa akin ng pinakamamahal na Jesus na ilagay ko po sa ulunan ko habang ako'y natutulog. Pagkagising ko po sa umaga, akala ko po may lupa po ako. At ako'y sa bunga ng panalangin natin minamahal na ganagalang na mga pastor, tunay na pagkabangon ko po, hindi na po ako nahilo. Amen. Praise the Lord. At ako po yung nagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus dahil po, isa po ako na nakakasama po sa Bible study. Hallelujah. Ito po yung pinakasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Nung hindi pa po kami naglilingkod sa pinakamamahal na Jesus, tunay na aming buhay, magulo po kami mag-asawa. Lagi po kami nag-aaway. Hallelujah. Tunay nung kami nakakilala sa pinakamamahal na Jesus, tunay na kami binago ng pinakamamahal na Jesus. Amen. Hallelujah. At alam niyo po kasi mga minamahal kong kapatid, noon po nung pinapanganak ko po yung mga anak ko, bali 4 po yan. Tunay na hindi po ako nanganganak na normal dahil po sa yung panganay ko po, matindi po ang aking naranasan na
naging high blood po ako sa kanya. Kaya doon po ako naoperahan. Yung pangalawa naman, bali patay na po sa loob ng tiyan ko. Kaya ako yung nagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus dahil po sa na yon, ako'y kinahabagan ng mga pinakamahal na Jesus dahil kahit na hindi po pa siya nakikilala. At ako'y iningatan sa aking pag-ano na yun. At hanggang dito na lang po, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ating dakilang Diyos. God bless you, beloved Sister Tis Maliktim, sa pinagpalang patutunayan. Tunay po mga minamahal. Kapag tayo po lumapit sa Diyos, lahat ng bagay ay pagkakalob sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po mga minamahal sa ating paglingkod sa Diyos. Yung ating pagsasama, mga minamahal, sa ating mga loved ones, sa ating mga anak, mga asawa, yan po mga minamahal pag naglingkod tayo sa Diyos. Lahat ng bagay ay ayusin ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo pong lahat ay tunay po mga minamahal magkaroon ng kapayapaan, kagalakan sa ating mga puso. Yan po mga minamahal ang paraan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kapag tayo po mga minamahal ay patuloy naglingkod sa Kanya, tayo po ay bibigyan ng ating dakilang Diyos ng kasaganaan at karunungan at higit sa lahat mga minamahal, yung pong kapayapaan sa ating pong buong sambayan. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon at tayo po patuloy na maglingkod sa ating dakilang Diyos at aking pong tinatawagan mga minamahal ang susunod na magbabahagi ng kanyang pong pinagpalang patutukong. Handa na po ating beloved brother Arnel Nodado at ito po ay sundan po ng ating beloved Sister Lydia Tawaran. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba, pagkaparangal, pagluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamamahal na puso po lamang. Amen. Hallelujah. At ako'y nagpapabot ng dobling pagalang at pag-alala sa mga ginandang tuoro at aral ng ating beloved pastor, Wildistra Almeida. Hallelujah. At ang ating beloved mamadir, beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Hallelujah. Na kailan ng mahal ang kanilang mga turo, ito'y manatili sa ating puso't isipan. Hallelujah. At nagbati rin sa kanilang mga anak, mga apo, mga manugang, at sa inyo lahat, mga minamahal kong kapatiran, sa ating mga elders, hallelujah. At sa ating beloved ordained preacher, hallelujah. At sa kanyang minamahal na anak, hallelujah. At sa lahat ng nanonood ng webcast, Facebook and YouTube, hallelujah. At sa lahat na inaabot ng tinig nito, hallelujah. Ako ay nagpapabot isang magpalang madaling araw ng po sa ating lahat, hallelujah. Aming mahal, ako ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil sa ginawa niya sa aming buhay, hallelujah. Na tunay, na dakila ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito, mahal, hallelujah. Una kong pisasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang patuloy na kahabagan sa aming buhay, ang patuloy na pag-iingat sa araw-araw ng pamumuhay, ang kapayapaan, kagalakan, hallelujah. Hallelujah. Mga pagpalang amin nakamtan na kailan ng mahal, talagang hindi kami pinagkukulang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na tunay siyang mahal at tunay at buhay at dakila sa aming buhay, hallelujah. Aming mahal, sariwain ko lang mahal kung paano kami nakakilala sa ministeryong ito, mahal, hallelujah. Aming mahal, nung araw mahal, ang una nakakilala dito sa ministeryong ito, mahal, ang aking beloved lola, hallelujah. Na aking beloved lola, mahal, sa kanyang edad mahal, talagang ito'y masasabi kong maka-Diyos mahal, hallelujah. Bakit mahal? Dahil ang beloved lola mahal, talagang makikita ko yung kayusin sa kanyang buhay mahal. Maging sa pagsalita, pagkilos mahal, talagang masasabi kong mahal ang aking beloved lola, ito'y may takot sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit sa kanyang kalagayan mahal, ang aking beloved lola mahal, talagang parang may hinahanap pa siya minamahal o kulang pa sa kanyang buhay mahal, hallelujah. Dahil siya ay mayroong karamdaman mahal na sakit sa puso mahal, hallelujah. Kaya ang aking beloved lola mahal,
ito'y naghahanap ng katotohanan, mahal, hallelujah. Marami itong sikta denominasyon na nadadulan, mahal, na sa aking buhay, mahal, ako'y nakakasama sa kanya, mahal, sa pagdalo-dalo, mahal, hallelujah. Ngunit, mahal, sa pagpapatuloy na paghahanap ng katotohanan ng aking beloved Lola, mahal, hallelujah. Dahil sa kanyang karamdaman na sakit sa puso na ito'y gusto niyang gumaling, mahal, hallelujah. Patuloy naghanap ng aking beloved Lola ng katotohanan, mahal. At sa awa ng habag ng ating pinakamahal na Panginoon, ang gawain Diyos Merkusin, mahal, ito'y kanyang natagpuan sa dako ng marikin ng mahal, hallelujah. Sa unang mahal, ang beloved Lola, mahal, ito'y nagmamasid lamang, mahal, dahil nga sa kanyang marami na siyang napunta na sikta, mahal, akala niya ganun lang, mahal, hallelujah. Ngunit siya'y nakinig, mahal, at nagpatuloy na dumalong, mahal, hallelujah, na sa patuloy niya pagdalang, mahal, kasama pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang karamdaman na aking beloved Lola, mahal, na matagal niyang panahon na dinadalang, mahal, na sakit sa puso, mahal, sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, sa unang pagluhod ng ating beloved Pastor, mahal, ang karamdaman ng aking beloved Lola, mahal, na sakit sa puso, mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ito ang naging daan, mahal, kung bakit kami nandito, mahal, na kinabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, na inabot ng panalangin ng ating beloved Pastor, mahal, hallelujah. Sampu na aking mahal sa buhay, mahal, hallelujah. Dahil nakita ko, mahal, kung gaano kadakila ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo, mahal, hallelujah. Dahil may totoong ginamit ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na totoong propeta, mahal, hallelujah. Totoong, hallelujah. Hallelujah, nagpagal sa misteryo ito, mahal, hallelujah. Kaya ako'y lubos ka pasalamat, mahal, hallelujah. Na ako man din, mahal, ay kinahabagan na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit sa aking buhay nung araw, mahal, bagaman nakita ko yung talagang grabing himala, mahal, dahil nga sa aking edad nung araw, mahal, hallelujah. Ito'y binabaliwala ko lang, mahal, itong gawain ito, mahal, hallelujah. Ako'y sumasama sa aking beloved Lola sa pagdalo-dalo dito, mahal, hallelujah. Sa dako ng Manila nung araw, mahal, hallelujah. Ngunit binabaliwala ko lang, mahal, hallelujah. Na sinasabi ng aking beloved Lola, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, isa puso, isa isip, ang magpinangaral ng ating beloved Pastor, beloved Mama Dear, hallelujah. Sa lahat ng tumatay dito, mahal, talagang sinasabi niya, makinig ang, mahal, hallelujah. Ngunit sa katigasan ng aking ulo, mahal, talagang itong pasok sa kabilang tainga, labas sa kabilang tainga, mahal, hallelujah. Kaya ako'y, mahal, ako'y nasadlak sa mga bisyo, mahal, hallelujah. Walang kapangyarihan, laban ng kasalanan, mahal, hallelujah. Gaya ng pagsusugal, pagdadragos, pag-inom, mahal, hallelujah. Mga bisyo ng lalaki, mahal, ito'y talagang ginagawa ko noong araw, mahal, hallelujah. Na walang kapayapaan sa aking puso't isipan, mahal, hallelujah. Sa dako ng Marikina, mahal, hallelujah. Na kung kayo nalalasing, mahal, ako'y talaga naghahamon ng away, nagbabasag sa kalsada, mahal, hallelujah. Dahil sa mga bisyo ng, mahal, hallelujah. Walang kapayapaan, mahal, ngunit ang aking beloved Lola, mahal, walang sawa, na sinasabi niya, maglingkod, magseryoso sa paglilingkod, isa puso, isa isip, mahal, hallelujah. Kaya, mahal, talagang grabing kaguluhan sa aking puso't isipan, mahal, hallelujah, na halos magpatiwakal na ako, mahal, talagang, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, nang hindi ko na makayanan mga problema, mahal, hallelujah. Ako sumamuli sa aking beloved Lola na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na dumalo sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon sa dako ng kunita pa nung araw, mahal, hallelujah. Hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Yung kapayapaan, yung pagbabago ng aking buhay, ito'y aking nakamtan, hallelujah. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga pagpapalangin, mahal, talagang aking napatunayan, mahal, na talagang tunay, dakila ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Right, Kung tayo lamang magsisiryoso at sumunod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Talaga ito'y ating makakaptan, mahal, hallelujah. Kaya tayo magpatuloy sa paglilingkod, mahal, hallelujah. Maging sa mga karamdaman, mahal, hallelujah. Na talagang walang anumang gawat, mahal, na ininom, mahal, sampuna ka man sa buhay, maging ako man din, mahal, talagang aking naranasan, mahal, hallelujah. Kung ako'y nagkakasakit, mahal, hallelujah. Walang anumang gawat, mahal, panalangin, hallelujah, magpuri, pagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Kami mong mahal ay pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus mong mahal, hallelujah. Kaya lubos-lubos sa aking pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa mapalang aking nakamtan, mahal, hallelujah. Sa punang kamar sa buhay, mahal, hallelujah.
Patuto ko rin, mahal, sa kapakanan ng baguhan, mahal, talagang hindi kayo nagkamali, mahal. Magpatuloy kayo sa paglilingkod, sa pagdalo, mahal, sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kayo man din, mahal, hallelujah, ipagpapalain ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen, mahal. Patuto ko, mahal, talaga ang bilapid. Tita, mahal, nung araw, mahal, talagang ito'y una nakilala sa ating pinakamahal na Panginoon. Naglingkod, mahal, ngunit dahil sa kanyang negosyo, mahal, ito'y hindi nagpatuloy, mahal, hallelujah, na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Di naglaho ng panahon, mahal, ito'y nawalay sa paglingkod, mahal, hallelujah. At ito'y nagkaroong pangkaramdaman na kulam, mahal, hallelujah. Imagine, mahal, kulam, talagang sa sinsya, mahal, ito'y walang kagalingan, hallelujah. Aking beloved tita, mahal, sa una, yung karamdaman niyang kulam, mahal, ito'y talagang nalalabanan niya pa, mahal, hallelujah, dahil mayroon siyang dinadasalan na sinasabi niyang virtud daw, mahal, hallelujah, na kaya na magpagaling ng karamdaman. Hallelujah, ito'y sa akin niya sinasabi, mahal, kung ito'y nakakwentuhan ko, mahal, hallelujah. Ngunit ako sa kabagan ng mahal Panginoon, ako'y talagang nag-share sa kanya na maglingkod dahil dito ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Bagaman nakita niya sa kanyang nanay, mahal, talagang napakadakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, sa ministeryo ito, mahal, hallelujah. Ang aking beloved tita, mahal, talagang sa unang, mahal, talagang medyo malakas pa siya, mahal, talagang kaya niya pa, mahal, di naglaho ng panahon, mahal, hallelujah. Yung karamdaman kulam ng aking beloved tita, mahal, talaga ito'y lumala, mahal, hallelujah. Na sa kalagitnaan ng pandemya, mahal, talagang grabe na, mahal, pasintabi sa kumakain, ito'y nagdudumi ng giniling na dugo, mahal, hallelujah. Talaga ang kanyang katawan, mahal, ito'y manas na, mahal, hallelujah. Hallelujah, tayo ito'y kuwan ako maglakad, mahal, hallelujah. Ngunit salamat sa mahal Panginoon dahil ang beloved nanay na kanyang kapatid, mahal, ito'y talagang may naglilingkod sa dako ng Antipulo. Hallelujah. Sa gawain natin doon, mahal, talaga ito'y dumadalo, mahal, na lagi niya sinasabihan ang kanyang kapatid na magbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil ang beloved tita, mahal na yan, hallelujah, ang kanyang kapatid na yan, mahal, talagang ito'y marami na napunta ng mga albularyo, mahal, mga hospital, hallelujah. Gaya ng sintlok, mahal, talagang walang kagalingan ang karamdaman niya, mahal, talagang hirap na siya, mahal, hallelujah. Hallelujah. Sa kabahan ng mahal Panginoon, hallelujah. Sa kalagayan ng aking beloved tita, ito'y sumama sa aking beloved nanay na maglingkod muli at dumalo sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoong Isus sa dako ng Antipulo, mahal, hallelujah. Hallelujah. Imagine, mahal, yung karamdaman ng kulam ng aking beloved tita, mahal, sa putol na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. At pagkasama yung pag-aayuno sa dako ng Antipulo, mahal, pag-iisis sa dako ng pastoral, house, mahal, hallelujah. Karamdaman kulam ng aking beloved tita, mahal, hallelujah, sa putol na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa unang pagluto ng ating beloved pastor, mahal, hallelujah. Ang karamdaman, mahal, ay pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya aking napatunayan talaga, mahal, talaga napakadikila ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito, mahal. Kulang ang ating buhay na ito, mahal. Kulang ang aking salitang ito, mahal, upang dakilain ko, purihin, pasalamatan na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako'y lubos nagpapasalamat sa pagpalang aking nakamtan, mahal, sa aking buhay, mahal, maging sa mga pagsubok, mahal, dumating sa aming buhay ng aking beloved wife, mahal, talagang, hallelujah. Salamat sa nagpunla ng mga pangangaral, mahal, ating beloved pastor, mahal, na ito tumimo sa aking puso't isipan, mahal, hallelujah. Hallelujah. Bagang masakit, mahal, ngunit, hallelujah. Sa kahabagan ng mahal Panginoon, ito'y amin nalagpasan, mahal, hallelujah. Mga pagsubok na yun, mahal, maging sa dumating sa aking buhay, mahal, talagang walang anumang mahal na ako'y iniinom, mahal, dahil nung nakarang 2018, mahal, ako'y nagkaroon ng paalala, mahal, na ating pinakamahal na Panginoon, ako'y na-mild stroke, mahal, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagkamahal sa akin na yun, mahal, hallelujah. Ito'y naging daan upang magpakainit muli sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya kung lubos ang pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon na ako'y pinagkakaluban niyang kalakasan, mahal, hallelujah. Hallelujah, kasiglahan muli sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, ako'y lubos ang tiwala, ako'y papagaling na ating pinakamahal na Panginoon na walang anumang mahal akong ininom, mahal, ako'y lubos na naman ang tiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah.
Kaya ko lubos ka pasalamat sa palang akin na kapatan, mahal, hallelujah. Sa mga pag-iingat, mahal, talagang tunay ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Mag-istada ako ng Maynila, hanggang dito, mahal, talagang wala siyang mahal, hallelujah. Siya ay napakabuti, mahal, sa aming buhay, mahal, hallelujah. Dahil mahal, kung tayo nasa kakipitan, kaya kung mahal sa mga disgrasya, mahal, hallelujah. Ang salitang hallelujah, Kristo, ito'y makapangyarihan talaga, mahal, hallelujah. Dahil sa aking buhay nangyari itong mahal, sa aking pagmamani, mahal, nandyan yung mga disgrasya, mahal, hallelujah. Hallelujah, ako'y sumisigaw lamang, hallelujah, Kristo, hallelujah. Ako'y iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako'y lubos ka pasalamat sa pagpalang aking nakamtan, mahal, hallelujah. Na sinasabi kong mahal sa aking buhay. Kung wala ako sa Jesus, miracle ko sa ito, mahal, hallelujah. Hallelujah, malamang si pit below the ground na ako mahal. Kaya ako'y lubos ka pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa mga palang aking nakamtan, mahal, mula sa pagpapalang material, pinansyal, pisikal, at higit sa spiritual na pagpala. Kaya lahat ng kapurihan, pasalamat, ay tanging sa ating pinakamahal na po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Arnel Nudado sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Amen. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida, tayo po ay pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Amen. Tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Lydia Tawaran at sundan po ng ating pong beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, patandakila ay sa ating pinakamamalisis po lamang. Amen. Praise at the ako Lord. rin po bumabati ng doble paggalang po sa ating mahal na pastor na ating naalala ang bawat turo na iniwan po sa atin ng ating mahal na pastor Wilde Almeida. Ganon din po sa ating assistant pastor Lina si Almeida. At ako rin po bumabati sa buong Almeida family. Ganon din po mga minamahal. Ako rin po bumabati sa ating lahat na magandang madaling araw na po mga minamahal. Praise the Lord. Salamat po sa ating pinakamabilis dahil ako pinakinahabagan sa mga oras na ito para po ibahagi sa inyo mga minamahal po ng himala ng ginawa ng ating pinakamabilis sa aking buhay. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamabilis sa lahat po ng himala ng ginawa ng ating pinakamabilis sa aking buhay. Dahil alam niyo po, maalala ko mga minamahal, noong panahon po ng COVID-19, mga minamahal, andyan po mga minamahal, ang iabang lingkod, mga minamahal, ako rin po natapuan, mga minamahal. Alam niyo po ng mga panahon na yun, mga minamahal, kasasagaran ng COVID-19, mga minamahal, ang aking mahal na asawa, dahil siya po ay isang frontliner sa pialagan ng batas, mga minamahal. Tunay nga dyan, mga minamahal, sa kanilang pag-duty, mga minamahal. Marami po sila nakakahalubilo, mga minamahal. Alam niyo po, dumating yung time, mga minamahal, na siya pinahawaan, mga minamahal. Nung siya pinahawaan, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, na umabot po yan na mahigit isang linggo, mga minamahal, yung kanyang ininda, mga minamahal na mga sintomas ng COVID-19, mga minamahal. Pero alam niyo po, mga minamahal, salamat ako po sa ating pinawamang Isus sa mga panahon na yun, mga minamahal. Dahil alam niyo po, mga minamahal, every duties po niya, mga minamahal, dahil yan po talaga, hindi po sila pwedeng lumipan kapag duties po nila is duties, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, tuwing nag-duty po yan, mga minamahal, andyan po ang kalakasan na pinagkaklob ng ating pinakamamahal na Jesus. And then, mga minamahal, tapag di po niya, yung mga minamahal, andyan po, nilalag na po yan, lupay-pay po ang kanyang pinis sa kalapangatawan. At alam niyo po, tuwing pinasasalamatan po sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil alam niyo po, every swab test po nila, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, ay lumalabas po negative po, mga minamahal. So salamat po sa ating pinamamalaysa sa pag-iingat na yan. At alam niyo po, mga minamahal, na panahon na yun, dahil siya po inahawaan, mga minamahal, din niyo po ang inyong abang lingkod, mga minamahal. Alam niyo po ang ginawa po namin ng mga panahon na yun, mga minamahal. Andyan po, nagpupuri po kami, kaya andyan ang kahinaan ng pisikal ng pangatawan, nagpupuri, nagsusumama sa ating pinakamamahal na Jesus. Wala po kaming tinik na gamot, maliban lamang po sa pagsasumama sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, salamat sa ating Panginoon Jesus, dahil ayan po ang complete healing na pinagkaloob sa aming dalawa, mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil ayan po talagang pag-ingat sa aming mga minamahal. Dahil alam niyo po, maalala ko po, mga minamahal, yung kanyang mga katrabawan, mga minamahal, andyan po talaga, noon sila pinapagsulit, andyan po positive po sila. Yung aking mahal na asawa, ni minsan hindi po yung naging positive, mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po, maalala ko, mga minamahal,
Nung wala pa po ako sa ating banal na gawain, mga minamahal, andyan po mga minamahal, ako po isang taga-usig po dito, mga minamahal. Hindi po ako naniniwala sa ating banal na gawain. Inuusig ko po ang aking mga mahal sa buhay dahil sila po ang unang nakakilala, mga minamahal. Even though mga minamahal ang ating mahal na pastor, dahil buong akala ko mga minamahal, ang ating banal na gawain ay kulto, mga minamahal. Andyan ang sabi ko, ayoko sa ating banal na gawain dahil ang ating banal na gawain, marami pong sinishare ang aking mga mahal sa buhay na naririnig ko sa kanila na marami pong bawal dito, pati ang kanilang pananamit, andyan mga minamahal na talaga mahaba. Sabi ko, ayoko sa banal na gawain na to dahil maraming bawal. Gusto ko po yung gawain na aking dinadalaw dahil yung po malaya doon, walang bawal doon, sabi ko mga minamahal. Pero alam niyo po, nagkamali ang ibang lingkod, mga minamahal, dahil yung kung wala po palang bawal, mga minamahal, andyan nakagawa ka ng kasalanan, mga minamahal, nakagawa ka ng mga gawin na mali, ayun po talang kasalanan sa halap natin, pinakamahal na Jesus. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Jesus dahil andyan po, nandyan man na naging taga-usig man ako, mga minamahal, andyan po, kinahabangan ako, mga minamahal, na ating pinakamahal na Jesus, andyan mga minamahal, binago po ang aking buhay, andyan yung talagang matigas na puso, pinalambot na ating pinakamahal na Jesus. Sa papasalamat po ako dahil ako pinapabaling sa ating binalagawain, lahat ng mga kasamaan, lahat ng mga maling ginagawa ko, sarap natin pinakamahal na Jesus, yan po inalis po natin pinakamahal na Jesus nung ako po tumalima sa ating banal na gawain. So salamat po sa ating pinakamahal na Jesus. Ganon din po, alam niyo po, sa patuloy na pagdalo dito, mga alala ko, mga minamahal, mayroon din po akong sakit sa likod, mga minamahal, mayroon akong UTI, mga minamahal. Alam niyo mga panahon na yun, wala pa ako sa ating banal na gawain. Marami pong, ilang beses pa ako nagpa-check up, andyan wala pong kagalingan na natatamo, andyan yung karamdaman na yan, nandyan pa rin mga minamahal, pero tunay mga minamahal, nung ako pinapatako sa ating banal na gawain, mga minamahal, yun inda kong sakit na yan, hindi ko namalayan man paglipas ng taon, paglipas ng buwan, yan na po pala pinagaling na po natin pinakamamahal na Jesus na wala pong gamot na tinig, mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa gagalingan na yan, mga minamahal. Ganon din po, nagpapasalamat po sa ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa lapat po ng pagsubok na dumarating sa aking buhay, mga minamahal. Dahil andyan po, mga minamahal, pinanghawakan po ang inyong abang lingkod, mga minamahal. Dahil maalala ko, mga minamahal, pag dumarating po yung mapagsubok sa aking buhay, andyan po, lupay-pay po ako, halos gusto ko na pong sumuko, mga minamahal. Halos gusto ko na, ilang beses po ako nagatim ng pagkapamatay, mga minamahal. Dahil halos hindi ko na po makayanan, mga minamahal. Pero tunay, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, ating pinakamamahal na Jesus, andyan ang kanyang comfort, andyan ang kanyang pag-iingat. Salamat po sa ating pinakamahal na Jesus dahil mga panahon na yun, hindi niya po ako hinayaan mamatay. Dahil alam niyo po, kung hinayaan po ako, siguro hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, andyan po mga naghihirap na po ang aking kaluluwa. Salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ako po, kinahabagan, nakilala ko po siya sa ating banal na gawain. Binigyan niya po ako ng takot, mga minamahal. Andyan kapag dumarating ang pagsubok sa aking buhay sa mga panahon na to, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, ating pinakamamahal na Jesus, kinukumport niya po ako. Andyan po ang pagpipigil sa aking sarili, mga minamahal, na gumawa po ng mga mali para po gumagawa ng mga mali, mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal sa mga pagpapalang yan. Salamat po dahil nakilala ko siya. Salamat po dahil andyan din po, tinduran din po ako na ating pinakamamahal sa ating banal na gawain. Malala ko, mga minamahal, tuwing nagkakaroon po ng karamdaman ang iyong abang lingkod. Andyan po, wala pong ginagawa, magtik ng gamot, nagpapadoktor, mga minamahal. Pero dito sa ating banal na gawain, andyan po ang tinuron ng ating mahal na pastor, mga minamahal, nasa pamagitan ng pagsusumaw, pagsisisi, mga minamahal. Andyan po ang 100% pagkakaloob na kagalingan natin pinakamamahal Jesus sa atin mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal Jesus sa katuroon na yan na pinagkalam sa inyong abang lingkod. So hanggang dito na lang po, lahat ng papuri, pagsamba, patadakila sa ating pinakamamahal Jesus po lamang. Amen! Praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen! Pumalakpak mo muli tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Lydia Tawaran sa kanyang pinagpala at buhay na pututuo. Amen. Ang Diyos ay napakabuti, mga minamahal. Amen. Sa unang panalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, tayo po'y nagtatamasa ng pagpapala hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Amen. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, tayo po muna ay magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Ating pong ipagpag yung ating pong mga inaantok na diwa, mga minamahal. Praise the Lord. Halina't sama-sama
tayong umawit at magpuri. Habang buhay, ukay sayang tunay. Halina't sama-sama, tayo'y umawit at magpuri. Habang buhay, ukay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama, tayo umawit at magpuri. Habang buhay, ukay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito'y magharating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa iyo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong napakagulo. Patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hahadlang, ito'y saniyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di pangarap lang. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name.
We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Lord, I want to be in that number. Oh, when the saints go marching in. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo po'y magsikap, mga minamahal. Amen. Na tayo po'y manatiling gising upang tayo po ay lubos na pagpalain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kapag nakikita ng ating dakilang Diyos yung ating pong pagsasakripisyo, talagang extreme, mga minamahal. Sinisikap, pinipilit, magising, imulat ang mga mata, hindi pikit, mga minamahal. Amen. Ang ating dakilang Diyos, lugod na lugod, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At ating pong tinatawagan, ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino, amen, upang magpasalamat po sa ating dakilang Diyos, amen. At kung hindi pa handa ating beloved kapatid, ating po munang ibigay ang mong pagkakataon sa ating pong beloved brother Fernando de Guzman, praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po muna natin ng malakas sa ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At sundan po natin pong beloved Sister Christine Longos. Amen. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpaparangal, pasasalamat, pagsamba, ay nauukol po lamang sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal at kagalang-galang Pastor Weldy Almeida, at ganoon din po sa ating minamahal Assistant Pastor Lena C. Almeida, at ganoon din po ang pagbati sa ating minamahal beloved children, manugang, apo, praise the Lord po, mga minamahal, at ganoon din po sa mga beloved ordained preacher, beloved elders, at ganoon din po sa mga beloved pastoral workers, sa mga beloved kapatiran, datihan man o baguhan, at ganoon din po sa inyo mga beloved live Ucast viewers. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Praise the Lord po, mga minamahal. At muli po akong nagpupuri at nagluluwalhati sa ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Minamahal, akin din po ipamahagi ang kabutihan ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal. Bago rin po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal, ako po, mga minamahal, mayroon po akong isang kapatid, mga minamahal, na siyang unang nakakilala sa ministeryo pong ito, mga minamahal, at ako'y kanyang binahaginan at niyanyayahan sa gawain ito, mga minamahal. Fellowship Overnight Prayer po, mga minamahal. Sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal, year 1998 po, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay dumalo, mga minamahal.
Alam niyo po mga minamahal, may sumalubong sa akin na malamig na bagay na pumasok sa aking katawan mga minamahal. Napakalamig po mga minamahal. Nang umawit ng mga awit, mga minamahal, ang solemn song mga minamahal, ako po ay lumuha mga minamahal, luha ng kagalakan mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Yung po mga minamahal, kinaumagahan po yan mga minamahal. Ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus mga minamahal. Ako po ay dali-dali mga minamahal na pumunta sa harapan mga minamahal at tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Bautismo sa tubig sa pangalan ni Hesus mga minamahal. Alam niyo po, nang ako po ay umahon mga minamahal, ako po mga minamahal ay umuwi po mga minamahal na may kagalakan sa aking puso mga minamahal. Lahat ng makasalubong ko po sa daan mga minamahal, nandoon po ang aking kagalakan sa kanila mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus mga minamahal. Ako po ay nagpatuloy na dumalo mga minamahal ng 3 bisis mga minamahal. Yun po yung naramdaman ko po mga minamahal. Yun din po ang aking naramdaman mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa mga biyaya na yan mga minamahal. Tunay nga ang Diyos sa misteryo pong ito mga minamahal ay buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Amen. Sa aking buhay, mga minamahal, may karamdaman po akong migraine, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, sakit sa ulo, mga minamahal. Pag sinusumpong po ito, halos magbiyak po yung ulo ko po, mga minamahal. Yan po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Sa aking kabataan, mga minamahal, nasa sa akin ang lahat ng mga bisyo, mga minamahal. Pag-iinom ng alak, mga minamahal, pagbabarkada, mga minamahal, paghitit ng mga marijuana, mga bagay na yan, mga minamahal. Magulo po ako, mga minamahal. Lahat, mga minamahal, ng bisyo ng isang kalalakihan. Sa lugar namin, mga minamahal, talagang galit sila sa akin, mga minamahal. Diyan po sa parteng Sambales, mga minamahal, sapagkat diyan po ako lumaki, mga minamahal, pinanganak, mga minamahal. Ako po yung umalis dyan, mga minamahal, 1985, mga minamahal. Nadatnan ko lamang po ang aking mga kapatid, mga minamahal, na hindi pa sila nakakilala sa aking pinakamamahal na Panginoon. Ang kapatid ko pong ito, mga minamahal, napakaraming karamdaman, mga minamahal. Siya po ang unang nakakilala, mga minamahal. Halos pinag-uusapan na siya, mga minamahal. Yung sakit niya na komplikasyon, mga minamahal. Lahat ng albularyo, mga minamahal. Talagang wala nang kalunasan, mga minamahal. Subalit napanood niya lamang sa TV, mga minamahal. Nangangaral po ang ating beloved pastor, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, nagkaroon po siya ng pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit ang gawain ito, hindi niya po alam, mga minamahal. May isang kapatiran, mga minamahal, sa dako po ng Bagyo, mga minamahal. Sumulat po siya, mga minamahal. Hindi niya alam, mga minamahal. May gawain diyan sa dako ng Sipnas, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, siya po ay dumalo, mga minamahal, tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po ay pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Salamat sa biyaya ng Diyos, mga minamahal. At ganoon din po yung kapatid ko po, mga minamahal na babae, mga minamahal, meron po siyang dinadaluhan, mga minamahal. Jesus is Lord, mga minamahal. Ngunit yung karamdaman niya, mga minamahal, na hindi mapagaling, mga minamahal. Siya'y payat na, mga minamahal. Nagtatrabaho po siya sa Bagyo, sa factory workers, mga minamahal. Umuwi siya dito sa San Carlos, mga minamahal. Year 2000, mga minamahal. Payat na payat po siya, mga minamahal. Nung binahaginan siya po ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, siya'y dumalo, mga minamahal.
Yung karamdaman niyang goiter, mga minamahal, ito po ay pinagaling ng Praise the ating Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dinuktungan po ang kanyang buhay ng 10 taon, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat siya ay nakakilala sa ministeryo pong ito at tumanggap, mga minamahal. Ngayon, nasa piling na ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po yung kapatid kong babae, mga minamahal, nagtrabaho po sa Saudi, mga minamahal, isang caregiver, mga minamahal. Nung siya'y umuwi dito sa Pangasinan, mga minamahal, alam niyo po yung anak niya may karamdaman, mga minamahal. Siya'y patay na, mga minamahal. Ngunit pinuntahan ng aking kuya, mga minamahal, umiiyak yung kapatid ko po, mga minamahal. Wala na po yung anak ko, sabi ng aking kapatid, mga minamahal. Ang sabi ng kuya ko po, mga minamahal, mag-ayuno kayo, mga sinasabi ng ating kuya, mga minamahal, at pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, sa unat dalangin ng ating minamahal na beloved pastor, mga minamahal, ito po, mga bago inilihas, mga minamahal, ang bata ay nabuhay. Praise the Lord! Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa dakilang himala na yan, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ang buhay ko po, mga minamahal, wala nang pag-asa, talagang walang pag-asa, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbabago ng aking buhay, mga minamahal. Talagang ang buhay ko po noon, talagang wala na pong direksyon, mga minamahal. Bagamat may trabaho po ako, 20 years po ako nagtrabaho, mga minamahal. Wala po akong naipon, mga minamahal. Napunta sa barkada, sa pag-iinom, mga minamahal. Tuwang-tuwa yung mga barkada ko po, mga minamahal. Pag akong umiinom, mga minamahal, ubos biyaya yan, mga minamahal. Pagdating ng linggo, sapagkat leo po namin yun, mga minamahal. Kinabukasan na naman, magtatrabaho na naman kami, mga minamahal. Pagdating na naman ng leo po, mga minamahal, ganun na naman. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga po, ako'y pinalaya ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ministeryo pong ito. Kaya hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, ay nagpapatuloy sa biyaya ng Diyos na binigay sa atin sa cross ng Kalbaryo, mga minamahal. Ang kasalanan, ang siyang kahirapan ng buhay, mga minamahal. Ngunit pinatawad po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Basta't magpatuloy lang po tayo sa pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po rin, mga minamahal, maraming himala na ginawa ng Diyos. Hindi lang ang pagbabago ng buhay, kagalingan. Yung wallet ko po na nahulog, mga minamahal, 30,000 po yan, mga minamahal. Kasama ko po yung katrabawan ko po, mga minamahal. Patungo po kami sa San Carlos po, mga minamahal. Dumaan muna kami sa bahay nila, mga minamahal. Nang dumaan po kami, mga minamahal, nahulog na po yung wallet ko po, mga minamahal. 30,000, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Nakita ko po yung tindahan, mga minamahal. Pinalaala. Bibili nga po ako nito, kako. Pagkapkap ko dito sa bulsa ko po, wala na po, mga minamahal. Kaya pinaisip ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun lang pala, mga minamahal, mga 20 meters ang kalayo, mga minamahal. Ngunit, wala po yung wallet ko po, mga minamahal. Ang naroon po sa lupa, mga minamahal, mga ID ko, mga minamahal. Saka yung ATM ko po, mga minamahal, hindi nila kinuha yung ATM ko po na may laman na 30,000, mga minamahal. Nang nakuha ko na po yun, may isang bata, mga minamahal, ibinalik sa akin yung wallet, mga minamahal. Sa'yo ba ito? Oo, kako. Nakita niya kasi yung mukha ko doon sa ID, mga minamahal. Kaya salamat sa mga himala na yan, mga minamahal. At ganun din po, mga minamahal. Wednesday po yan, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, papuntang gawain, mga minamahal. Nag-cross cut po ako dyan sa parting dyan, mga minamahal. Paglabas ko sa daan, sa cross cut, sa highway na po,
Biglang may smallpot na napakabilis na sasakyan, mga minamahal. Biglang huminto po yung sasakyan, mga minamahal. Muntik na po ako, mga minamahal. At alam ko po na ako'y pinatdumayan ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon, Lord. sapagkat ang pupuntahan ko po ay gawain, mga minamahal. Amen. Galit na Hallelujah. galit yung may-ari ng sasakyan, mga minamahal. Bigla pong huminto. Kaya salamat sa pag-iingat ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal. Ang pinag-iingatan po kung tayo'y papunta sa matuwid na daan, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Talagang ang buhay ko po noon, mga minamahal, layaw talaga ang buhay ko po noon. Hindi ko po binababa ang aking sarili kung sarili ko, hindi ko po mababago ang aking sarili, mga minamahal. Ang Diyos ang nagbago sa akin, mga Praise the minamahal. Lord. Kaya luwalhatiin at pasalamatan ng mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon. At pinapasalamatan ko po rin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa biyaya, sa pagpapala, pisikal, material, higit po sa lahat, pagpapalang espiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati, pasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Napakabuti po natin pinakamama na Panginoon. Galbis po sa ating pong beloved brother Fernando de Guzman sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Tayo na po magpatuloy mga mahal sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved sister Christine Longos at sundan po ng ating pong beloved Brother John Aquino. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati, pagluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. And we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved and honorable Pastor Wildis Strada Almeda and to our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po datihan. Ako po ibabati po ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Maraming pong salamat sa mahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na kalakasan na pinagkakaloob niya po sa akin dahil way back po nung since birth ko po, andyan po na mag-elementary po ako, ang inyong abang lingkod ay sobrang sakitin po. Every time nalalagnatin po ako, akala po ng mga parents ko talagang ordinary lamang po nalagnat yun. Pero pag ipapa-check up po nila ako, talagang andyan po na meron po akong UTI, andyan po na sinasabayan pa po yan ng pagiging anemic ko po. Na palaging pong findings nila yung sobrang dami ko daw po na white blood cells, andyan na kinakain na po yung red blood cells ko po. Kaya alam niyo po, bilang bata po sa mga oras na yun, talagang dyan na grabe po yung panlulupay-pay ng inyong abang lingkod. Talagang nagsasawa na rin po dahil po monthly po akong dinadala sa hospital para po matamo yung kagalingan na instantly. Pero yun po pala yung time na kinahabagan po ako ng mahal na Panginoong Hesus na tinatawag na po ako ng mahal na Panginoon na magpagamit po bilang children's choir. Talagang andyan po na magmula po nung ako'y kinahabagan ng mahal na Panginoong Hesus na gamitin po sa kanyang banal na ubasan sa mga oras na yon. Sa unang dalangin po natin pong parents in the Lord po, through the earned prayers of our dearly parents in the Lord po, talagang andyan po na kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus yung karamdaman ko na yan dyan. Andyan po na unti-unti pong inalis po yan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hanggang sa mag-high school na po ako, talagang andyan po na wala na po yun, na andyan na hindi na po nila ako dinadala sa hospital po dahil po andyan na pinagaling na po ako ng mahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming pong salamat sa kagalingan na po na pinagkaloob ng mahal na Panginoong Hesus. Hanggang sa ako po'y mag-college po, talagang andyan na nakaramdam po ako ng grabing pananakit ng tainga po. Noong una, akala ko po ordinary lamang po na may pumasok na insekto po sa aking tainga. Yun po pala, excuse me po sa mga kumakain po. Andyan po na, grabe na po yung pagnana po niya. Tsaka yung dugo po talagang andyan na, yun po pala nagkakos na po ng infection po yung aking tainga na hindi po siya ordinary dahil po dumating po sa point na nag-absent po ako sa school na yun dahil po sumasakit na rin po yung ulo ko po. May connection po siya sa ulo po. Andyan po na nagpa-check up po ako sa doctor po. Ang purpose ko po that time para lamang po makahingi ng medical certificate po dahil nire-require po kami ng college instructor po namin na magbigay po nun. Andyan po na nag-issue po ang doktor po ng medical certificate at ang findings po nila, kung tawagin nila sa science ay acute otitis interna po na nais po akong pabalikin para po
magkaroon ng operation po at tanggalin po kung ano man po yung nasa tenga ko po. Pero alam niyo po mga minamahal, sa habag lamang po ng mahal na Panginoong Hesus, pinaisip na lamang po niya na mag-ayuno po ako sa mga oras na yun. Alam niyo po mga minamahal, bago po ako mag-start na mag-ayuno, dahil grabe po yung pananakit ko po that time, na alam ko po, andyan po na nararamdaman ko po yung sakit po na yun, na hindi po siya ordinary, pero habang nag-aayuno po ko, grabe po yung pagsusumama ko sa mahal na Panginoong Hesus na in-start ko na po na ito ng by faith. Sa tulong lamang po sa habag lamang po ng mahal na Panginoong Hesus, pagagalingin po ako ng mahal na Panginoong Hesus na nananampalataya po sa Kanya. Alam niyo po mga minamahal na wala po akong inilagay na gamot po, wala po akong ipinatak sa aking tenga po sa mga oras na yon. Sa himala po ng mahal na Panginoong Hesus, after ko pong mag-ayuno, nagulat na lamang po ako, yung tenga ko po andyan na natuyo na po yan at yung pananakit ko po andyan na inalis na po ng mahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming pong salamat dahil po sa pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po'y pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon. At nais ko rin pong pasalamatan yung kagalingan na pinagkalob niya po sa akin way back po year 2021. Andyan po na ako po yung nagkaroon ng tuberculosis. Nagkaroon po, na-diagnose po na yun po yung aking karamdaman. Alam niyo po mga minamahal, grabe, may pagkukulang po ako that time sa ating mahal na Panginoong Hesus. Talagang andyan na ako po yung nagsumamo sa mahal na Panginoon, na ako po'y kanyang kahabagan at patuloy na gamitin. Alam niyo po mga minamahal, bilang tao, grabe po yung panlulupaypay po ng abang lingkod dahil po andyan po na bawat hakbang ko po, bawat pagsasalita ko, bawat pagkanta ko po, ng konti lamang po andyan po na grabe po yung pag-ubo ko po at pag-uubo po ako, grabe po yung pananakit ng likod ko po. Alam niyo po mga minamahal, maraming salamat sa mahal na Panginoong Hesus dahil po andyan po na ginagamit niya po yung banal na gawain ng bawat patutuo po na ating po mga beloved kapatiran. Andyan po yun po yung ginagamit ng mahal na Panginoon para po magsilbing kalakasan at magpatuloy po sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, that time po, grabe po yung palulupaypay ko at dyan po na nagpatuloy lamang po ako sa pagdalo, umihingi po ako ng kalakasan sa mahal na Panginoong Hesus na panghawakan niya po ako dahil po nahihirapan din po akong huminga po that time. Alam niyo po mga minamahal, noong nagpa-check up po talaga ako, grabe po yung affected, grabe po yung malaking affected po na portion sa aking lungs sa right side ko po. Pero salamat sa mahal na Panginoong Hesus, after 1 year po, andyan po na yung abang lingkod ay nagpa-x-ray po ulit dahil po, alam niyo po mga minamahal, that time din po kasi gradually, andyan na naramdaman ko na po yung unti-unting kalakasan na aking nararamdaman at yung ubo ko po talagang unti-unti pong nawala that time. After a year po, andyan po na ako po'y nagpa-check up at salamat sa mahal na Panginoong Hesus, yung dati po nilang nakikita sa aking chest x-ray that time, talagang dyan, inalis po yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at bilang proof po na ako po'y pinagaling na po, andyan po na nag-advise po yung doktor po na ako po'y mag-take ng sputum test at ako po'y nag-submit po ng saliva po sa kanila, sample po na aking saliva po na nanggagaling po sa aking baga. Alam niyo po mga minamahal, that time, grabe po yung pagsusumamo ko sa mahal na Panginoong Hesus dahil nananampalataya po ako na ako po'y pinagaling niya po dahil naramdaman ko na po yung kalakasan na nagbumula sa ating mahal na Panginoong Hesus at salamat sa mahal na Panginoon dahil po that time po nag-negative na po ko sa aking result na po na yan. Kaya salamat sa kagalingan na pinagkalob ng mahal na Panginoong Hesus at nais ko rin pong pasalamatan yung pag-iingat ng mahal na Panginoong Hesus. Bukod po sa kagalingan po, maalala ko lamang din po nung nagkaroon po kami ng convention po. Pababa na po kami niyan, galing po kami sa Baguio. So hindi po inaasahang pangyayari, andyan po na nakita po namin sa aming harapan, grabe po yung malaking tipak ng bato na dumaan po sa amin. Noong una, akala po namin ordinary lamang po yun, pero yun po pala, nagkakaroon na po ng landslide po. Kami po yung nasa pinakaharapan that time, kaya dyan na kami po yung unang maapektuhan kapag hindi po tumigil yung pagragasan ng lupa. Imposible rin po kaming maka-atras po dahil tandang-tanda ko po, marami na pong nakasunod sa amin pong likuran dahil natrap na po kami sa gitna. Talagang pagtitingin naman po kami sa kanan po, bangin na po kaagad. Pagtitingin sa kaliwa at saka sa harapan, tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasan ng lupa. Alam niyo po mga minamahal,
isa pa pong pangyayari po na naglalong nagpanik po yung sa loob. Yung nakita po namin yung driver na hindi niya na po alam yung gagawin po. Pero salamat po sa mahal na Panginoong Hesus dahil tayo tinuruan po ng ating pong parents in the Lord na kung tayo na sa gitna ng kagipitan po na kahit alam natin na napaka-imposible po, pero sa habag lamang po na mahal na Panginoong Hesus, pong tatawagin lamang po natin siya, andyan po agad ang kanyang pag-iingat po sa atin. Alam niyo po mga minamahal, after a minute lamang po, ako po'y napasigaw ng Hallelujah in Jesus' name. Yun lamang po yung katagang aking nasambit po at napagaya na rin po yung mga kasamahan ko po. Alam niyo po mga minamahal, after a minute lamang po, dyan na yung landslide na po na yan, dyan na pinahinto po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At salamat sa mahal na Panginoon, doon na po kami nagkaroon ng opportunity na bumaba po sa van po at nakapunta po kami sa safe place po. Kaya salamat po sa pag-iingat ng mahal na Panginoong Yesus at salamat po sa mahal na Panginoon dahil po bagamat hindi karapat-dapat, andyan ako po kanyang patuloy na pinanghahawakan na gamitin po sa kanyang banal na ubasan. Maraming pong salamat sa mahal na Panginoong Yesus. Higit po sa lahat po ng pagpapala ng mahal na Panginoon, pagpapalang physical, financial, material, higit po sa lahat yung pagpapalang spiritual po. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, kadakilaan ay sa ating mahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen! Praise the Lord! Palakpakan po natin mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen! Praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Christine Longo sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ang daming pinagdaanan ng ating beloved kapatid, mga karamdaman, mga minamahal. Subalit sa habag ng ating dakilang Diyos, to the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wilton Estrada Almeida, mga minamahal, ating beloved kapatid, patuloy na pinagagaling ng ating dakilang Diyos. At nariyan pa rin yung pag-iingat ng ating pong pinakamamalapeng Sus. Amen. Sila'y napunta sa isang sitwasyon na napakahirap, mga minamahal. Subalit sa mahal na Panginoon, walang mahirap, mga minamahal. Amen. Isang tawag lamang. Sabi natin, beloved kapatid, mga minamahal, amen, nariyan na ang katugunan ng ating dakilang Diyos. Yung landslide, agad-agad pinahinto ng ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord po rin po ang ating dakilang Diyos. Tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Narito po, ating pong beloved Elder, beloved Brother John Aquino, at sundan po ng ating pong beloved Sister Hannah Villaruz. Praise the Lord. Praise the Lord. Bago natin pinagmataas ng papuri, paglati pagdadakila ay sa ating pinakamalapayang Susan the Lord. Praise the Lord. Dobre paggalang po sa ating mga magulang, sa ating malapayang Susan, ating kagalang-galang palings na Pastor Willie Salvina Prescott, magaging sa ating kagalang-galang sa Pastor Lina Comolan Bilang Prescott, sa kanilang mga undiwang turo at aral, maminamahal, na kailanman na hindi natin malilimutan. Prescott, sa kanilang pagtuturo at pag-aaral, nakilala po natin pala na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Prescott, at sa Tudor Hall, Family of Almeida Children, nagpapaw din po ng umaga na po. Prescott, at sa lahat ng maminamahal ng ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng Ordinary Good Year, katuwang kanyang malak, beloved Divine Year. Prescott, maging sa lahat maminamahal ng kanilang mga kasama, kapilang development pastoral workers, sa lahat po maminamahal ng mga kapatiran datin bagwan, at sa lahat po ng ginagamit sa dulang ng ating pinakamamalapayin sa Prescott, at sa lahat po maminamahal ng nakantabi po sa ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na nakaabot maminamahal Prescott at nakakapanood ng ating live webcast. Praise the Lord. Umaga na po sa ating pinakamamalapayin sa Prescott. Purihin ang ating pinakamamalapayin sa Prescott, gawin po purihin maminamahal na magpapasalamat sa inyong malapaying sus. Ako po yan na binigyan ng pagkakataon muli ng papasalamatan ng mga Panginoon Prescott. Kung paano po ako nakakilala sa banal gawain ito, Prescott. Dati-rati maminamahal. Nung wala pa po ako sa banal gawain ito, ako po yung alipin ng isang yung pagbibisyo, Prescott. Yung pinagbabawal na gamot, maminamahal. That was sa aking grade 5, maminamahal. Natuto po akong mag-intake, maminamahal ng pinagbabawal ng gamot, yung pagmamariwana, Prescott, hanggang sa natutunan ko lahat ng mga kalukuhan ng mga lalaking Prescott. Nandun maminamahal na talagang naging worse ako sa buong pamilya.
Sa aking family ay talamak po akong magnanakaw, maminamahal. Bagamat sa aking mga kapitbahay, hindi po ako nagnanakaw kasi alam ko na kaya nila akong may ipakulong, Presiden. Pero sa aking buong pamilya, talamak po ako na magnanakaw, Presiden. Alam niyo, maminamahal talagang grabe. Maminamahal hanggang sa umabot po ako ng second year high school. Talagang umani pa po ako sa fraternity. Nakala ko doon ako babaguhin ng ating pinakamamalakang Jesus. Ngunit maminamahal, nagkamali po ako maminamahal. Mas lalong naging worse yung abang lingkod, Presiden. Kasi inanap ko po yung kapayapaan, maminamahal. Alam niyo, Presiden, talagang nasubukan ko rin pong mag-pray sa ating malapay si Presiden. Nanalangin hindi po ako maminamahal. Gusto ko talaga magbago, maminamahal. Ngunit walang kapangyarihan, Presiden. Talagang nagbisyo-bisyo po ako, maminamahal. Hanggang sa umabot na po sa punto, maminamahal na uwi ako sa bahay, maminamahal. Kakain po ako, maminamahal, Presiden. Maliligo, maglilinis ng aking katawan, maminamahal. Pagkatapos noon, barkada na naman. Doon lang po umiikot yung aking buhay noon, Presiden. Talagang hanggang sa umabot, maminamahal na sabi ng aking mga magulang dahil hindi ko po tinapos siya. Nag-drop po ako, maminamahal ng second year high school dahil alam ko na paglalaroan ko lang ang aking pag-aaral. 2 years, Ma'am Presiden. Alam niyo, maminamahal, sabi ng aking mahal na ina, dahil siya lamang po yung natitirang magulang ko sa laman, Presiden, na nariyan, maminamahal. Stepfather ko po yung naging kasama niya, Presiden. Alam niyo, maminamahal, sabi niya sa akin, kahit tapusin mo lang yung pagiging high school, masaya na kami. Alam niyo, maminamahal, madalit sabi, nag-apply na naman ako ng pag-high school, Presiden. Talagang mabot po ko ng 3rd year. Ganun pa rin, maminamahal. Talagang parang susuko na naman yung abang lingkod dahil bumalik ako sa pagbibisyo, Presiden. Mabot po ako ng 4th year, maminamahal. Meron po akong naging classmate, maminamahal. Member po siya ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sister po yan, maminamahal. In-invite niya po ako ng kakaibang pag-invite. Presiden, talagang unang days ng school, hindi pa po niya ako nakakilala. Pero nung naging parang katabi ko siya sa upuan, maminamahal. Kasi alam niya na sa forma pa lang na aking pananamit ay adik-adik po ako, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, pumapasok ko sa school. Hindi po pang estudyante yung aking pasok, maminamahal. Dahil naka-black po ako, maminamahal. Akala nila laging may patay, maminamahal, Presiden. Talagang yung aking pantalon ay punit-punit po yan, maminamahal. Parang basahan, sabi nga nila, maminamahal. Pero sa akin parang, kasi sa libutan nga, parang nagagwapuhan ako doon, maminamahal, Presiden. Pero alam niyo, maminamahal, mali pala yun, maminamahal. Nung nakilala natin ang banal na gawain, maminamahal, ang ating tunay na banal na gawain ng ating pinakamamalapay, si Presiden, na kung isipin ko maminamahal, parang sabi nga nila, parang kang basahan nga, maminamahal. Presiden, ngunit salamat sa ating malapay Jesus, nakilala po natin ang totoong Diyos dito sa ministeryong ito, maminamahal. Tunay tayong binago ng ating pinakamamalapay Jesus. Presiden, alam niyo, maminamahal, na maalala ko, talagang grabe, maminamahal nung high school ako. Nung naging classmate ko yun, in-invite niya ako, sabi niya, Friday yun, sabi niya sa akin na, classmate, baka may gagawin ka, sumama ka, subukan mong sumama sa amin. At grabing kasiyahan yung aming gagawin mamayang gabi dito sa ating school. Yan lang, sabi niya, Presiden, ganda, maminamahal. Iba po yung pag-invite niya. Kasi kung kukwento niya lang ako, alam mo mga kapatid, binago ako ng malapay. So, hindi ko siya pakikinggan, maminamahal, dahil mahilig po ako sa happenings. Presiden, alam niya yun, maminamahal. Talagang sabi niya sa akin, sabi ko, nagtanong pa ako sa kanya, may live band ba? Baka wala naman, sabi ko, wala, boring, sabi ko sa kanya. Hindi, may live band, may sayawan pa nga, Brad, sabi niya. Alam niyo, maminamahal, madali sabi, hindi na ako umuwi. Kasi pag umuwi po ako at nasa lubong ko yung aking mga barkada, bisyo na naman, maminamahal, Presiden, makakalimutan ko na siya. Pero alam niyo, maminamahal, talagang tinis ko, hindi ako talaga umuwi, maminamahal. Sabi ko, hintay ko siya. Sige, classmate, sige, hintayin ko na lang kayo dito. Alam niyo, madali sabi, naiwan po ako sa school, kilala naman ako ng mga guard, Presiden, doon maminamahal, hanggang sa dumating yung ating mga beloved volunteers, mga beloved workers, ating mga volunteers.
nagkuhan sila, nag-decorate. Sabi ko pa sa sarili ko, kala ko may kakasal dahil magarbo yung pagkakakortina, maganda talaga. Praise God. Alam niyo mga minamahal, sabi ko, may kakasal yata na kamag-anak niya. In-invite ako, siya naman yung invited. Sabi ko, bakit sinama pa ako? Nahiya tuloy ako kasi yung outfit ko iba ibang maminamahal, talagang kahiya-hiya. Sila brother Kuya Dio Rodriguez, alam nila yan, maminamahal, praise God. Yung unang pagpasok ko sa banal na gawain, akala nyo maminamahal ay mayroong pong talagang galing ako ng lamay, praise God. Talagang sila po kasi dati-rati, dumadalo po sila Kuya Dio doon sa Lingayen, praise God. Alam niyo maminamahal, grabe, nasaksihan nila yan, maminamahal. Talagang tutoy-tutoy pa ako noon, maminamahal, praise God. But ituloy ko yung maminamahal, yung aking patutuo, praise God. Nung dumating na po yung aking classmate, late pa, dahil mag-MC na, nag-start na, tumayo na lahat. Tapos siya pa yung dumating, maminamahal. Hindi nandun ako sa labas. Pinunta niya ako din sa harapan, maminamahal, para akong tinutuno na kandila. Praise God. Hiyang-hiya po yung bangling ko dahil yung outfit ko hindi talaga bagay. Praise God. Alam niyo maminamahal, talagang nagpatuloy po ako sa pag-observe. Dumating na sa punto na mag-MC na at nag-aawitan ng joyful song. Dumating po, maminamahal, nag-solemn song. Praise God. Alam niyo maminamahal, namatay na yung aking mga loved ones. Praise God. Yung aking luha, ni kunting patak, maminamahal, hindi po talaga pumapatak. Sabi nga nila, napakatigas ng aking puso, praise God. Pero alam niyo, maminamahal, nung dumating po yung solemn song sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, yung aking dalang damit, maminamahal, basang-basa po yan. Sa sobrang kagalakan, maminamahal, sinalubong ako ng presensya ng ating pinakamamalapayin Jesus, praise God. At nandun, maminamahal, grabe, maminamahal, para akong lumulutang sa alapaap, maminamahal. Masaya yung abang likod, maminamahal. Talagang sabi ko, kakaiba nga ito, kakaiba. Sabi ko, praise God. Sa aking sarili, yung aking nadarama, kakaiba talaga, maminamahal. Kung yung una, maminamahal, nung nag-joyful, maminamahal, dahil joyful pa lang, maminamahal, praise God, talagang nagbabagsakan, maminamahal, ating mga kapatiran sa grabing kagalakan na kanilang nararamdaman. Pinupuspos sila ng espiritu ng ating pinakamamalapayin Jesus. Praise God. Nandun, maminamahal, sabi ko, grabe, kakaiba ito. Alam niyo, maminamahal, hanggang sa natapos po yung ating banal na gawain. Praise God. Alam niyo, maminamahal, muntik akong umatras. Sabi ko, mag-observe muna ako, maminamahal. Kasi, alam niyo naman po, dati akong Katoliko. Praise God. Kaya parang nagdalawang isip ako, maminamahal. Pero pagkalooban pala ng ating pinakamamalapayin, kahit nagdalawang isip ka, maminamahal, tuloy, maminamahal, mabubutismuhan ka sa tubig sa pangalan ng ating malapayin. Kaya madalit sabi, maminamahal, kinaumagahan po ng Saturday, nabutismuhan po ako sa tubig sa pangalan ng malapayin. At sabi pa ng aking classmate, maminamahal, hindi ito ang unang pagdalo mo at bukas hindi ka nadadalo. Ito pa lang yung, sabi nga, paumpisa pa lang, maminamahal. Alam niyo, appreciate, talagang aking classmate, hindi talaga niya ako nilubayan. Praise God. Pagdating po ng kada banal na gawain, nare-remind din niya ako, maminamahal. Talagang salamat sa ating malapayin, siya po yung ginamit. Praise God. Talagang hindi niya po ako pinabayaan, maminamahal. Hanggang sa umabot po na naging isang buwan, maminamahal. Doon po, maminamahal, tumubo, maminamahal. Praise God. Yung first love ko sa ating pinakamamalapayin, Jesus. Alam niyo, maminamahal, nagpaalam po ko sa aking mga magulang. Sabi ko, punta ko ng barkada ko. Sabi ko, doon ako matutulog. Pero hindi po maminamahal. Hindi po ako natutulog sa aking mga barkada na masamang gawain, maminamahal. Nandito po ako sa pastoral house, maminamahal. Sa dako pa ng Lingayen. Doon po ako nag-stay in. Praise God. Alam niyo, maminamahal, talagang grabe maminamahal. Grabing pagpapala. Praise God. Talagang totoo talagang Diyos natin ay buhay, maminamahal. Talagang nandun, maminamahal na hindi ko expect ng sarili ko, maminamahal. Isipin niyo, maminamahal. Hindi po sa sinisira ko ang damuhalang reliyon. Praise God. Alam mo maminamahal, grabe maminamahal. Nung nakaraan lang, yung mahal na araw, naglalakad yung pangligod niya, milya-milya. Praise God. Simula diyan sa Lingayen, maminamahal, dadaan kami ng dito, simbahan ng Bimalay. Pagkatapos ng simbahan ng Bimalay, dito sa Dagupan. Pagkatapos ng Dagupan, maminamahal sa Mangaldan. Praise God. Talagang ikot namin yan, maminamahal. At pagkatapos nun, pagdating dun sa bungad ng Manawag, maminamahal. Praise God. Alam niyo yung panglingkod, talagang ililis-lis ko pa yung aking pantalon na dala, maminamahal. Magluluhod po ako, maglalakad po ako papuntang. Gusto kong magbago, maminamahal. Pero siguro magbabago ako mga 2 buwan, 3 buwan. Balik na naman sa bisyo.
Nag-addict na naman, praise God. Pero salamat sa Lord pa yung sumaminwal. Nakilala kong banal na gawain ng Jesus Miracle International Ministry. Totoong lubusan, binago ako ng ating pinakamamalapay. So, praise God. Dati-rati hindi po ako ganito kataba, maminumhal na gumagamit po ako, praise God. Nung gumagamit ako, maminumhal, grabe yung payat-payat ko, maminumhal, kahit napakatakaw ko, praise God. Halos sa kalahating sinasayang ng aking mga magulang, praise God, ako kumakain nun, maminumhal. Pero maminumhal, hindi po ako tumataba, maminumhal. Ngayon, salamat sa Lord, praise God. Pinalusog tayo, maminumhal ng 5 times ng ating pinakamamalapay, praise God. Kaya totoo talaga pag naglingkod ka sa banal na gawain ng ating pinakamamalapay, yung totoong banal na gawain ng ating pinakamamalapay, praise God. Totoo talaga maminumhal na lahat ng pangangailangan mo, i-provide ng ating pinakamamalapay. Mula ulo hanggang talampakan, sagot ng ating pinakamamalapay yan, praise God. Alam niyo, maminumhal, talagang dumarating din sa punto, maminumhal, nagkakaroon din tayo ng mga karamdaman, praise God. Talagang nung mga nakaraang linggo, praise God, talagang subukan ko maminumhal na para akong tatrangkasuin, praise God. Alam niyo, maminumhal, talagang nanalangin sa praise God. Pagkatapos nun, maminumhal, talagang grabing gawa ng kaaway, maminumhal. Nag-LBM po yung banglingkod, maminumhal. Sabi ko, nalangin lang ako sa ating malampay Jesus, praise God. Sabi ko, walang posible sa ating malampay Jesus. Kung yung aking mga karamdaman nga noon, kayang-kayang pagalingin ng Lord. How much more? Ngayon pa, praise God. Alam niyo, maminumhal, talagang walang ginagamit na gamot, maminumhal. Nanalangin tayo sa malampay Jesus, nagsisi tayo, praise God, sa lahat natin mga nagawang kulang pagkakamali. Totoo, praise God, tinugon, maminumhal, after kinuumagahan lang, pinagaling ka agad tayo ng ating pinakamamalapay. So, praise God. Kaya nagpupuri ng papasalamat sa lahat ng mga pagpapala, maminumhal, na natatanggap niyo. Bang lingkod, praise God. Dati-rati maminumhal, grabe maminumhal ang aming hirap. Hindi sa pagbaba ng aking buhay namin noon, maminumhal. Mahirap lang po kami doon, praise God, nung nakilala kong banal na gawain ito. Alam niyo, maminumhal, talagang walang-wala, maminumhal. Umabot kami sa punto, maminumhal na asin at mainit na tubig, maminumhal. Walang pong bigas, praise God. Yun na lang po, maibsan lang po yung aming gutom, maminumhal. Alam niyo, praise God, talagang sabi ko, grabe yung buhay na to. Alam niyo, maminumhal, parang nagre-reklamo ako noon, maminumhal, kasi makasalibutan pa ako noon, maminumhal. Pero nung naging Kristiyano ako, maminumhal, in everything give thanks, praise God. Alam niyo, maminumhal, pag lagi pala tayo ng in everything give thanks, maminumhal, alam pala ng ating malapay, yung ating pangangailangan, praise God. Alam niyo, maminumhal, kahit na walang-wala, talagang doon tinitiis ko, maminumhal, pag may binibigay yung aking mga magulang, talagang sabi ko, sinisave ko na lang yan, bigay ko sa ating malapay, praise God. Alam niyo, maminumhal, alam niyo, maminumhal ating malapay, simula nung makilala ko na sa banal gawain ito, yung grabing hirap po namin noon, maminumhal, pinalitan ng kasaganaan ng ating pinakamamalapay, praise God. Alam niyo, maminumhal, dati-rati hindi makakuha ng trabaho yung aking mahal na magugulang, praise God, yung aking stepfather. Valedictorian po yan sa electrical, maminumhal. Kahit anong ipagawa mong electrical, praise God. Kahit yung mga sensor, maminumhal, yung mga uso ngayon. Alam niya, maminumhal, basahin niya lang yung diagram. Alam niya kung anong pag-uumpisa niya, praise God. Salamat sa Panginoon, praise God. Ngunit maminumhal, hindi po siya matanggap-tanggap ng trabaho. Kaya kahit anong apply niya, nung bata pa po ako doon, makilala ko sa balang gawain ito, talagang wala. Saksi ang ibang lingkod, praise God. Pumunta siya ng Maynila, mag-apply siya doon. Hindi siya matanggap-tanggap ng trabaho doon. Umuwi siya, pumunta siya ng Baguio, praise God. Baka sakaling pala rin. Hanggang sa La Union, wala, maminumhal. Wala siyang, walang nagre-reply. Ngunit maminumhal nung nakakilala na ako sa balang gawain ito, praise God. Siguro umabot din po ng isang buwan, maminumhal. Mismo ang trabaho, naghanap sa aking stepfather, praise God. At doon maminumhal, talagang ilan po sila na napili, maminumhal. Nagkaroon po ng, dahil alam niyo naman po, sa school, nagkaroon ng tanggalan, maminumhal. At nabigyan din ng sopre na aking mga nagugulang, aking stepfather. Dahil baka mag-alanganin siya, matanggal siya. Alam niyo, maminumhal, talagang nanalangin ako sa numalapan yung praise God. Talagang sabi ko, walang imposible sa numalapan. Kung kalooban na matanggal siya, wala tayong magagawa. Salamat sa numalapan yung praise God. Alam niyo, maminumhal, yung aking expected na matatanggal siya, mali po, maminumhal. Hindi po siya tinanggal ng ating pinakamahal. Nanatili siya hanggang sa mga oras na ito, maminumhal.
talagang salamat sa ating pinakamamalampayang Supersgat. Pinananatili, maminamahal, yung aking magulang na nandiyan, maminamahal, na nagtatrabaho po. Salamat sa ating pinakamamalampayang Supersgat. At totoo talaga, ihiling mo sa ating pinakamamalampayang Supersgat. Lahat ng bagay, walang imposible sa ating pinakamamalampayang. Lahat ng pasalamat ay sa ating pinakamamalampayang Supersgat. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. God bless po sa aming beloved elder, beloved brother Jan Aquino sa kanya pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos through the earned prayer of our dearly beloved honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, tayo lubos na pinagpala ng ating dakilang Diyos. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, tayo po muna isama-samang manalangin, ating pong ipag-pray yung ating pong coffee break mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Penso Kristo, through the earned prayer of our dearly beloved honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, maraming pong salamat malapenoon. Hallelujah sa coffee break na aming pong pagsasalusaluhan malapenoon. Aming pong dinadalangin, barbasan mo po ito malapenoon, magsilbing panggising ng aming pong mga inaantok na diwa, ibalik mo po ito ng billion-trillion times malapenoon, through the earned prayer of our dearly beloved honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. In Jesus' mighty we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Where the saints of God are fed, He invites His chosen people, come and dine. With His manna He would feed, and supplies our every need. Oh, it is sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For their Master called to them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfied the hungry anytime. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pagkikinig ng mga buhay na patuto. At ito na po ang ating mga kapatid, ating beloved sister
Marivic Amaro sa kanyang pasasalamat sa ating malapay. Siya po sundan ng ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanta. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganon din po ako rin po yung nagpapaabot ng pagbatit, dubling paggalang sa ating parents in the Lord, sa kanilang mga beloved children, sa ating mga beloved workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, magandang madaling araw na po. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat dati-dati din po mga minamahal, kami po yung bat-bat ng karamdaman ng buong sambahayan. Hallelujah. Andiyan po na grabe po mga minamahal sapagkat hindi po basta-basta mga karamdaman po mga minamahal sapagkat dumating sa punto mga minamahal ang aming beloved kapatid po na may karamdaman na dumating sa punto na tinaningan ang po ang kanyang buhay. Hallelujah. Grabe po mga minamahal sapagkat kung saan-saan po sila nakarating mga minamahal na para lang magawa ng solusyon yung problema na aming beloved kapatid. Hallelujah. Subalit napakabuti po na ating Praise the Lord. pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise God. Sapagkat isa rin po kaming kinahabagan, tinawag sa kongregasyon na ito. Hallelujah. Nung tumanggap po kami ng bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God. Yung karamdaman po na aming beloved kapatid na nagpahirap sa kanyang buong buhay, mga minamahal. Hallelujah. Ay unti-unti pong pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Amen. Jesus. Praise God. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po. Gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat dati-rati din po mga minamahal aming beloved nanay. Hallelujah. Andiyan po na grabe rin po yung karamdaman niya mga minamahal sapagkat napakatagal din po niyang humiga sa banig ng karamdaman. Hallelujah. Hallelujah. Subalit, grabe mga minamahal, napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God. Sa pangkalat ay sa bungang panalangin ating parents in the Lord. Hallelujah. Ang aming beloved nanay na yan, mga minamahal. Hallelujah. Unti-unti din pong pinagaling ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoon Lord, praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Praise God. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat ng mga pagpapalat biyaya niya sa amin. Ganon din po. Gusto ko rin po pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Diyan po mga minamahal. Ganon din po sa akin mga minamahal sapagkat nakaranas din po ako ng grabe po ng akit na po yung UTI ko mga minamahal sapagkat dumating na rin po sa punto na hindi na rin po ako makabangon mag-isa mga minamahal. Hallelujah. Subalit purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise God. Sapagkat ako po instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat ng mga pagpapalat biyaya niya sa amin, magmula physical, financial, at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po, lahat ng kapuri at pagluwalhati at pagdakil at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At God bless you mga kapatid sa pinagpalang patunayan. Tunay nga po mga minamahal na talagang makikita natin sa buhay ng ating mga kapatid kung paano niya naranasan ang pagpapagaling ng ating Diyos na buhay. Amen. At yan po may mga himala na ipinakita. Sabi ng Biblia, pinakita sa bawat isa sa atin upang hindi natin kakalimutan ang mga bagay na ito. Ating aalalahanin sa ating pong paggising, sa ating pong pagtulog, maging sa ating pong bawat yugto ng ating buhay, mga minamahal. Sabi niyan, aalalahanin natin at ating pong ihahayag sa harap ng kanyang kongregasyon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal, yung gising na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. At tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ang ating mga kapatid, beloved brother Mark Roland Dumalanta sa kanyang pasasalamat sa ating pong mahal na Panginoon. Siya po sundan ng ating pong beloved sister Christine Bigaong. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay para lang po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal na gagalang-galang pastor
Willie Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa Beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati na sa mga pagpalang madaling araw po sa ating. Ako pinapupuri nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus sa kabagan na pinagkalob niya po sa aking mahal na Ama. Dahil ba 2024 po. Diyan na ako Tuesday pa lang po ay nagpaalam po ako sa aking mga magulang na ako ay mag-alay ng ayuno sa araw ng Thursday. Andyan na sila din pa'y pumayag. Amen. At nung araw na po ng mag-alay na po ako ng ayuno ay bigla na lang po nagalit ang aking malama at ayaw niya po akong payagang umalis. Ngunit ang ginawa ko pa rin po ay nagpatuloy na pumunta dito sa pastoral house upang mag-alay ng ayuno. Ako po ay nagsisi at nagsumama sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus. At nung time na mag-break na po ako, ay bigla pong tumawag ang aking malama. Nandyan po siya sa harap ng gate sa pastoral. At andyan na ako po ay kinakabahan, baka ako po ay pagalitan. At nung nagpunta na po ako dyan sa harap ng gate, ay yung akala ko pong ako pa ay papagalitan. Ngunit ako po ay binigyan niya ng pambreaking, kaya labis-labis. Praise the Lord, amen, Pinamamahal hallelujah. na Jesus. Napasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Jesus. May share ko lamang sa inyo mga minamahal. Nung 5 years old po ako ay 2 beses po na sa hospital. Dahil po sa sobrang panakit po ng aking tiyan. Andyan na ako po in-ultrasound at na laboratory test. Ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina, huminabag sa ating pinamamahal na Jesus. At nagpapaka-prepare po sila dito sa pastoral house. At may dumating na Beloved Workers Hospital upang ako ay ilehans. At sa kabagan natin pinamamahal na Jesus at sa unang dalangin ng ating minamahal kagalang-galang Pastor Wilde Estrada Almeida, ako pa'y pinagaling ng ating pinamamahal na Jesus. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po sa ating minamahal na Jesus sa pinagkabagan na pinagkaloob niya po sa amin. Dahil itong Thursday pa lang po, habang kami pa ay papauwi galing Bible study, diyan naparaan po kami sa checkpoint diyan po sa Barangay Palaming. Diyan na tinignan po yung aking lisensya at tinanong po kung nakarestro po yung motor na ginamit po namin, pero ang sinabi ko po hindi po. Kaya ang sinabi po sa akin nung police, titikitan na lang daw po ako at babayaran ko po. Ngunit lumapit ang isang elder na kasama po namin at sila po ay nakiusap. At saka baka natin pinamamahal na Panginoong Jesus, ang sinabi po sa akin ng police, ganito na lang gagawin mo kasi maraming tao, titikitan na lang kita pero wala kang mabayaran. Kaya labis-labis ko pinapasalamatan sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus. Amen, Lord. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus sa kabagan na pinagkaloob niya sa pag-ingat niya po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakalob niya sa amin mula sa financial, physical, material, spiritual. At bago po ang magtapos, nais po namin mag-alin mga makalangit na habit sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Minsan na pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen.
power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Serve the Lord, even when trials come, for no one can separate us from the love of God. We are more than conquerors, no one can separate us. We are chosen generation from the sons of God. We will serve the Lord, even when trials come. No God can separate us from the love of God. We are more than conquerors, no one can
for me and my house, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. Ang lahat ng paparehang pasasalamat ay sa ating pinamamahal na Panginoon lamang. Amen. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Tunay nga na pinagpala ng ating mahal na Panginoon sapagkat sa buhay ng ating mahal na kapatid, sabi nga niya mga minamahal, sometimes kapag ating pong dinesire na maganap ang kalooban ng mahal na Panginoon, kagaya ng mga pag-fasting na ganyan, amen. There are times na mayroong mga hindrances. Pipigilin tayo mga minamahal. Pero hanggat tayo po mga minamahal ay nananangan sa kalooban ng mahal na Panginoon, nakita niyo mga minamahal, akala niya pagagalitan siya ang tatay niya. Amen. Sinong aayaw na yung anak mo ay mapalapit sa Diyos? Di ba? Isang mabuting bagay na yung ating mga anak ay makapaglingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Gaya nga ng sinabi ng mensahe ng awitin nila mga minamahal, we will serve the Lord. As for me and my house, sabi niya mga minamahal, though other people will turn away from God, but we, as for me and my house, we will serve the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sa bigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang buong pagkatong sa ating mga kapatid. Beloved Sister Christine Bigahong sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya, ating beloved Brother Aji Rosario. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Linin C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, sa ating pong beloved elders, sa mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po at datihan, sa atin po mga live webcast viewers, magandang umaga na po sa ating lahat. Tunay nga po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kahabagan niya po muli. Mapasalamatan ko po siya, maihiyag ko po yung mga kabutihang ginawa po niya sa aming buhay. Unahin ko pong sariwain yung pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa yung obang lingkod dahil dati-dati po ako po ay may karamdaman pong skin allergy na buong katawan ko po ay pinahirapan po ng karamdaman pong yan mga minamahal dahil kung magmula ulo hanggang paang lumalabas po na allergy, nandyan po na parang rashes po mga minamahal. Ngunit sa aking mga kamay at sa aking mga paa, kasing laki po ng butil ng mais yung rashes po na lumalabas dyan. At nariyan po na sobrang hirap po yung naranasan ng abang lingkod, nagkahalong hapdi at pangangati po mga minamahal. At nariyan po na dahil sa paghihirap na aking darama that time, mga minamahal, nakikita na aking beloved mga loved ones na nahihirapan yung ubong lingkod. Kaya dinala po ako sa mga espesyalistang doktor at nariyan po na binibigyan po ako ng tabletas, lotion, ngunit wala pong kagalingan yung ubong lingkod at nandyan po na maging sa mga albularyo, nilapitan na rin po namin upang gumaling lamang po yung obang lingkod, ngunit wala pa rin pong kagalingan. Na rin po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung obang lingkod, isa po sa bunga ng panalangin ng ating beloved parents in the Lord dahil na rin po na nakadako po ako sa banalagawa na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dito po sa San Carlos Outreach Jesus Miracle Crusade International Ministry. At nung ako po ay na rin po na nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nariyan po na yung abang lingkod ay nilinis po at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa kahabagan niya po sa yung abang lingkod dahil one time po pauwi po ako galing school po dyan sa may dako po ng Cainta Rizal. Yung sinakyan ko pong jeep, hindi ko po alam na sobrang bilis po palang magpatakbo ng jeep. Nariyan po na that time po mga minamahal, dun sa pababa na po na double highway, dun sa may dako ng Taytay Rizal, kadalasan po na ginagawa po nila doon,
dahil sa araw-araw ko pong pagdaan doon, na rin po na magme-minor or babagal mga minamahal. Ngunit that time po, dahil pababa po, bumubulusok po kami mga minamahal. Nung tinignan ko po yung driver, bakit hindi kami bumabagal, inaapakan po niya yung brake, ngunit hindi po gumagana mga minamahal. That time po mga minamahal, bilang tao, kinabahan po ako, ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil pinag-isip po niya yung pangaral ng ating beloved parents and the Lord, na kung nasa kagipitan ka, isigaw mo, hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. That time po mga minamahal, patuloy kong sinisigaw yung mga katagapong yun, nakapikit na po yung abang lingkod. Nariyan po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil habang sinasambit ko po yung mga katagapong iyon, naramdaman ko na lamang po na unti-unti pong bumagal yung jeep namin sinasakyan hanggang Praise sa the ito Lord, amen. pinahinto na po Hallelujah. na ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong nasaktan ni isa man sa amin. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nagpapasalamat din po ako sa pagbabago ng aming buhay dahil dati-rating magulo ang aming buhay dahil po sa bisyo ng aking beloved Father, hindi po sa pagbaba sa kanilang sa aking beloved Father, nariyan po na sila po nalamak na manginginom po ng alak mga minamahal. Every holiday po, wala pong lagpas po yan, hindi po namin siya kasama. Nariyan po siya sa mga barkada niya, nagiinuman po sila ng alak. Nariyan po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil siya rin po kinahabagan. Binago po siya, tinanggal po yung kanyang bisyo na pag-iinom ng alak. At nariyan po na binigyan po kami ng matiwasay at tahimik na pamilya. Pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At papasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sari-sari po ang nangyayari sa paligid po natin, ngunit narin po rin po yung pag-iingat, paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang lahat ng pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa sariwa bawat araw. Kaya pinagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at higit po yung kahabagan niya na patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya bilang karagdagan na pasasalamat, nais ko pong mag-alay po ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak mga minamahal para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay ng pangungusap mo. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay ng pangungusap mo. Ayaw kong makulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong makulang ng kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay ng pangungusap mo.
Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Oh, lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Hallelujah. Kailanman, O Diyos, Ikaw ay tapat, hindi nagbabago. Kailanman, O Diyos, pag-ibig mo'y wagas, ito'y walang hanggan. Pangako mo'y di mo iwan, hindi mo kami pababayaan. Anumang pagsubok ang dumaan, ako'y ligtas at sa'yo'y mananahan. Kailanman, O Diyos, Ikaw ay tapat, hindi nagbabago. Kailanman, O Diyos, pag-ibig mo'y wagas, ito'y walang hanggan. Pangako mo'y di mo iiwan, Praise the Lord. Amen. Hallelujah. hindi mo kami pababayaan. Anumang pagsubok ang dumaan, ako'y ligtas at sa'yo'y mananahan. Pangako mo'y Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. hindi mo kami pababayaan. Anumang pagsubok ang dumaan, ako'y ligtas at sa'yo'y mananahan. Pangako mo'y Amen. Praise the Lord. di mo iiwan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi mo kami pababayaan. Anumang pagsubok ang dumaan, Hallelujah. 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 ako'y ligtas at sa'yo'y mananahan. Pangako mo'y di mo iiwan, hindi mo kami pababayaan. Anumang pagsubok ang dumaan, ako'y ligtas
pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat nagising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang buong pagkataon sa sunod na magbahagi ng kanyang pasalamat, ating beloved brother Haji Rosario. Amen. At kung may oras pa, atin din pong pinaganda ang ating pong beloved sister May Ann Bakuyag. Amen. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupuri, pagluwalhati, pagdudukila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, ng ating inanala, ang mga turo at ng ating minamalang ginagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lindsay Almeida. Ako po rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Isang palang magandang umaga na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nung inutusan po ko ng aking tito na bumili sa tindahan po, ay may nakita po akong aso na lumalapit po sa akin at bigla po akong kinagat. Bilang isang tao po, ako po ay natatakot, baka po yung aso po ay may rabies po. Ngunit ako po ay nanalangin at nagtiwala sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Ang aking kagat sa kamay ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Ako po ay lubos nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng kapapala, pag-iingat sa aking pag-aaral. Hanggang dito na lang po at ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patunayan at tunay nga po mga minamahal. Talagang ang pag-iingat ng Diyos. Amen. Amen. Ay talagang yan po ay tunay na talagang ating maasahan kapag tayo ay magpapakainit, tayo ay maglilingkod na may katapatan sa ating Diyos na buhay. Narito na po ang sunod na magbahagi ng kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon, ating mga kapatid, beloved sister May Ann Bakuyag. Amen. Praise the Lord. At kung may oras pa, ay ating pinaganda rin ang ating beloved sister Trixian Bigaong. Amen. Beloved choir, please prepare. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako rin po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating parents in the Lord at sa mga turo at aral na iniwan ng ating kagalang-galang Evangelist Pastor Willie Almeida at Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po ay bumabati sa lahat po ng pastoral workers, elders, at sa inyo po mga kapatiran, baguhan man datihan man sa mapagpalang magandang araw po sa inyong lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y napupuri, napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan po mga minamahal, dati-dati din po mga minamahal. Hindi rin po ako sa aking kinagisnan pong gawain, mga minamahal, hindi po kami turuan ng magsuot ng may kabanalan. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus nung makakilala po ako dito sa banal na gawain nito at tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po na unti-unti rin din po ako mga minamahal na kasunod sa ng may pagsuot ng may kabanalan. Kalubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganun din po mga minamahal, ang unang himala na pinakita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa akin. Nang minsan po, yung aking beloved baby, mga minamahal na dyan po na kumbulsyon, na talagang yan po ay wala na po talagang buhay. Alam niyo po mga minamahal, ang tanging ginawa lang po namin mga minamahal, kami po ay nanalangin, nagpuri, humingi ng habag kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus through the prayer of our Evangelist Pastor Willie Almeida. Alam niyo po mga minamahal, yung batang wala na pong buhay, binuhay po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po nga mamahal na humingi po ng dedikay, lubos-lubos ko po ng pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya po ang dahilan, kaya po kami ay patuloy na dumadalo sa kanyang banal na gawain. At ang ganoon din po mga minamahal, last year lang po mga minamahal, ako napupuri ang papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil handyan po ang paalala niya po sa akin dahil tinubuan po ako ng
bukol sa bahagi po ng masalang kong katawan. Andyan po mga minamahal. Ang una po mga minamahal, isa lang po ito mga minamahal. Ngunit nung na-ultrasound po ako mga minamahal, andyan po na ang naging resulta po nito mga minamahal ay dalawa. Naging 3 po ito mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, 2 to 3 days po yan mga minamahal pagkalabas po ng ultrasound na yan. Andyan din po mga minamahal, sa labas din po yan mga minamahal, iba rin pong bukol na yun po ang nagmulan po mga minamahal ng pasintabi po sa mga kumakain. Andyan po yung mga may lumalabas na po yung likido, mga minamahal. Alam niyo po, may mahal, ang ginawa ko po mga minamahal. Humingi po ako ng backup prayer din sa dako ng Pangasinan. Anyan po na pinayuhan po ako ng ating beloved Kuya Opi, na sabi po niya, mag-ayuno lang daw po ako mga minamahal, at ang bahala na po ang ating pinakamamahal na Jesus na magpagaling po sa akin. Ang tanging ginawa ko lang po mga minamahal, andyan lang po nga mga minamahal, ako'y nag-ali nga po ng pag-ayuno hanggang sa umuwi nga po ako dito sa dako ng Pangasinan mga minamahal. Andyan po na pinagpatuloy ko po ang dumalo ng 3 times a week. Nag-alay ng ayun, nagpuri through the earned prayer of our Vice Pastor de Almeida. At andyan po na nag-desire po ako mga minamahal na pumunta po ng anniversary sa dako po ng Manila, na sabi ko lang po sa ating pinakamamahal na Jesus, mahal na Jesus, gusto ko pong makadalo sa inyong 51 first year's anniversary sa dako po ng Manila. Alam niyo po mga minamahal, yung 1 week na may tumutulong sa likido sa aking bus, andyan po mga minamahal na pinahinto po ng ating pinakamamahal na Jesus hanggang sa mga oras na ito. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus sa kagalingan na yan na pinagkalob niya sa akin. At ako, hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. Diyan na po nagtatapos ang ating pong pakikinig ng mabuhay na patutuo. At habang naganda ang ating pong mga minamahal ng mga awit, tayo muna tumayo. Umawit muna tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Maglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi namin sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Amen.
Praise, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The word worthy to be praised, O God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 We worship you, Lord. We praise the name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Napakabuti ng Diyos, mami naman. Hallelujah, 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 hallelujah. We love you, Lord Jesus. We praise the name of this God. Hallelujah. Napakabuti mo, Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Sino ang hindi maglilingkod sa Diyos? Kung walang Diyos, mga minamahal, saan kaya tayo sa oras na ito?
Dati-dati mga minamahal, puno tayo ng karamdaman. Walang kapag-asang mabuhay. Pero nung tayo nakakilala sa Diyos, pinagaling ang ating mga karamdaman, binago ang ating buhay. Marapat lamang na mapurihan at pasalamatan ng Diyos. The word worthy to be praised, O God. Sa ating pagpapatuloy, mga minamahal, sa ating mga kapatid, di pa nakadama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Magsumikap, bawat isa. Huwag magpabaya sa kanya-kanyang kaligtasan. Magsikap ng bawat isa, madama ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Siyang selyo ng ating kaligtasan. Kung hindi mo nararamdaman ang banal na presensya ng Diyos, ikaw ang pinagkakawawa sa lahat. Sagana ang Diyos ko magmahal. Magsumamo ka lamang, humingi ka lamang, mga minamahal ka pagkatawaran, at ang Diyos ay handang magpatawad sa iyo. Para sa huling awitin, tayong nandito malangin. Dakilang Diyos naman banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon. Napakasarap na yung banal na presensya. Salamat, wala Panginoon. Ngunit hindi matlulubos ang aming kagalakan kung mayroon kami mga kapatid na di pa nakakadama ng iyong banal na presensya. Mahapag ka rin po sa kanila. Nais namin sila rin ay makasama, umuwi na may kagalakan na nagbumula sa iyo. Sa huling awitin na tumalapay noon, humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang pagkakasala. Ano mang iyong nakita na isip na dama ng bawat isa sa amin, na di kaya yung simple kalooban, patawarin mo kami, malabay doon. Nais naming madama ang iyong malpresensya, mahabag ka sa bawat isa. Ito ang aming samot panalangin, at bawat hadlang aming sinasaway. Sa makapangyarang pangalan ni Jesus, we commit us out in the mighty name of Jesus. Cast out in Jesus' name. Praise the Lord. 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 Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ikaw, Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise God, Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. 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 Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Amen. Praise the Lord. Amen. Glory to Jesus. Diyos, salamat po sa mapagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya't ang buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Ang iyong kordero napabusto sa Kalbaryo. O ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever.
Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga po mga minamalang Diyos ay Diyos na mapagpala. Amen. Tunay nga, sabi nga ng ating pong mga minamal na mga mangangaral, ating mga pastor, maging sa ating pong mga binabada brethren na nagpapatotoo. Ang nagpapagaling dito, mga minamal, ay hindi po mga tao. Amen. Mga workers, well, hindi po yan. Mahal pastor, hindi po. Ang nagpapagaling, walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Amen. Paano nangyayari yan? Every time na tayo po may mga banal na gawain katulad ito at nadama mo ang banal na presensya ng Diyos. Ganyan ang ginawa ng ilan. May karamdamang cancer, dumalo lang sa krusada. Pagkatapos ng krusada, habang nagkukrusada mga minamahal, nararamdaman nila ang banal na presensya ng Diyos. Amen. Pagkatapos mga minamahal ng banal na gawain, sila nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Pag-uwi nila mga minamahal, taglay-taglay nila ang kalakasan. Maya-maya bumalik sila sa doktor para magpa-check up. Sabi ng doktor, nasaan ang iyong karamdamang cancer? Pinagaling na ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng gising na gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At bago po lahat sa kapitultan ng ating pong bilabad na preacher, ako'y bumabati rin sa magandang umaga na po sa ating mga minamal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon, ang overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministries, San Carlos City, Pangasinan. At ito'y pinauna po natin pong iginagalang minamalibang lista, ating beloved evangelist Welde Estrada Almeida. Sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook and YouTube live streaming po natin, magpatuloy lamang po kayo sapagkat marami po mga minamahal ang talagang nagpapatuto na sa kanilang panunood lamang dahil sa malayo sila mga minamahal, nasa banig ng karamdaman, panunood lamang nila ng ating pong live stream mga minamahal sa social media ay kanila pong natatanggap ang kagalingan, ang kalutasan ng kanilang mga problema. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya't magpatuloy lamang po kayo at kayo po'y lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents, and the Lord, of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved pastor, Welde Estrada Almeida, at ganoon po sa ating pong beloved assistant pastor, Lina Kumuna Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin yon. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Minsan nga natin palakpakan muli ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Dapat gising na tayo mga minamahal ngayon. Amen. At tayo dadako sa pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at mga handog sapagkat napakahalaga nito na ipaliwanag sa atin upang na sa ganun mga minamahal ay maunawaan natin bakit kailangan magbigay ng ikasampung bahagi handog. Sabi nga nung aking mga nakakausap noon, ba't ko bibigay ito? Bigay na sa akin ito ng Diyos. Amen? Ba't ko tutulungan ng Diyos? Mayaman ng Diyos. Totoo po lahat yan. Amen? Pero bakit pa nga ba tayo nagbibigay despite napakayaman ng Diyos? Despite sinasabi natin mga minamahal, lahat kipilak dito mga minamahal pag-aari ng mahal na Panginoon. Amen? But still, bakit kailangan magbigay pa rin ang isang Kristiyanong pinagpala ng ating mahal na Panginoon? Lahat po ng gising na gising, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi dito mga minamahal, basahin natin unang talata. Dito sa Isaiah, Kabanata 55, talatay 8 hanggang 9, italon sa 11. Sabi niya, "For my thoughts are not your thoughts, neither your ways are my ways, saith the Lord, for as the heavens are higher than earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. So shall my word be that goeth forth out of my mouth. It shall not return unto me void, but it shall accomplish that which I please, and it shall prosper in the thing whereto I sent it." Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng talata mga minamahal, maring tayo magtanong, bakit ka kailangan ko pa bigay ang yaman ng Diyos? Amen? Makapangyarihan ng Diyos. Pero ang sabi ng talata mga minamahal, ginagawa natin ito dahil ito utos ng mahal na Panginoon.
Lahat magsabing amen. Sapagkat kung hindi natin utos na mahal na Panginoon, ba't natin gagawin? Amen? Patunay na yung ating ginagawa, mga minamahal, mula nung itatag ang banal na gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ipinapangaral itong pagbibigay. Kung hindi totoo ito at hindi ito kalooban ng Diyos, gagaling kaya ang cancer natin, mga minamahal? Magbabago kaya ang isang mamamatay tao? Magbabago kaya ang isang nandyan na talagang walang pag-asa sa buhay, nandyan drug addict? Amen? Kung hindi totoo ang mga ginagawa natin dito, mga minamahal. Sapagkat ang sabi nga ng Biblia, we can never fake. Hindi natin mapepeke kailanman ang katotohanan. Sapagkat ang katotohanan ay hindi pwedeng kopyahin yan. Yan ang kaisa-isang katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Praise the Lord. Ang sabi diyan, for my thoughts are not your thoughts. Ang pag-iisip ng Diyos ay hindi katulad ng pag-iisip ng tao. Amen. At ang kaparaanan ng Diyos ay hindi katulad ng kaparaanan ng tao. Kung sa tao, mga minamahal, kung kailangan mo ng pagpapala, ay sabi ng tao ay kailangan magtipid. Huwag kang gastos ng gastos. Walang masama sa pagtitipid. Walang masama sa kapag ikaw ay talagang isipin mo ang talagang paggagamitin mo sa mga kinabukasang mga darating. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, unahin mo muna ang kalooban ng Diyos sa kanyang kaharian at lahat ng bagay ay pawang idaragdag sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Yan po ang ginawa namin, mga minamahal. Nung kami naglingkod, dati-rati mga minamahal, we have our own way. At yan ang dahilan kung bakit nagkanda windang-windang ang aming pong mga buhay. Amen? Pero nung kami po, mga minamahal, nakarinig ang pangangaral tungkol sa pagbibigay na ito. Despite paubos na, wala na kami, dahil talagang nagkanda lugi-lugi ng buhay namin, mga minamahal. Amen? Ang inyong mga lingkod, may utang pa akong 50,000. Amen? At yan po, mga minamahal, ay hindi ko alam kung saan kukuha ang pambayad. At aside from that, wala akong trabaho, meron pang sakit sa puso. Pero lahat yan, mga minamahal, nung narinig ko ang patungkol sa pagbibigay, na ito pala'y susi ng pagpapala. Lahat magsabing amen. Ito pala, mga minamahal, nung ginanap ko ito, mga minamahal, huling hura. Dahil wala nang pag-asa. Amen? At yan po, mga minamahal, doon ko nakilala ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Siya pala'y Diyos na nakikinig ng panalangin. Amen? Ang kailangan mo lang, malaman mo, ano ba? Paano ba mabuksan ang dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan? Ang sabi ng aklat ng Leviticus 20, Malakias Kabanata 3, talatay 7 hanggang 12, para sa kapakanan ng ating po mga beloved visitors. Ang sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Which is sinasabi, sano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan ninyo ko. Ngunit sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ito po'y sometimes masakit na salita, pero Diyos ang nagsasalita eh. Para tinakikita yung sabi ng talata, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Malakias Kabanata 3, talatay 7 ang 12. Hindi po ako nagsulat dyan. Binabasa lamang po natin ang banal na kasulatan. Amen? At nung sabi ng Biblia, mga minamahal, mula nung kaarawan, noon, hindi tayo nakakasunod sa bagay na ito. At yan ang dahilan kung bakit tayo po, mga minamahal, ay talagang nandyan, may problema. Sabi nga ng Hagay, naghahanap buhay tayo. Pero para tayong naglalagay ng pera sa bulsa na may butas. Walang naiwan. Inom tayo ng inom, pero hindi tayo napapatirang uhaw. Tayo kain ng kain, pero hindi tayo nabubusog. Damit naman tayo, pero hindi naman mainit. Amen? Bakit? Sapagkat hindi natin nalalaman ang tamang formula kung paano makalaya doon sa mga kahirapan na yan, yung mga sumpa na yan. Amen? Sapagkat noong time na hindi tayo nagbibigay ng kasampung bagit handog, ang sabi ng talatang 9, mga minamahal, kayo'y nangagsumpa ng sumpa, sapagkat inyo ko ninakawan sa mga katuwid bagay nitong buong bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen?
Yan ang dahilan kung bakit maski na mula sa pinto ng simbahan hanggang sa altar ay ikaw ay lumuhod, lumakad na nakaluhod, wala pa rin Diyos na tumutugon sa iyo. Amen? Dahil hindi iyon ang tamang formula para ikaw ay makalaya. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, know the truth and the truth shall set you free. Kapag nalaman mo, mga minamang katotohanan, ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo. Katulad nung aming nakilala at nalaman ang bagay na ito. Ang tanging meron lang ako that time, ang aking college ring, ang aking relo, mga minamahal, at ang aking kwintas. Ballpen na isa. Amen? Sabi ko, dahil hold upin naman ako mamaya, sabi ko, mga minamahal, bigay ko yung malapay nun. Sa akin lang, mapatawad mo lamang sana ako sa aking mga nagawang pagkasala. Last, ngayon sabi ko, last hooray. Amen? At yan po, mga minamahal, yung simpleng panalangin na yun, hindi ko isinigaw yun. Sa isip ko lang yun, pero totoo sa aking puso. Amen? Nung narin nakita yan, mga minamahal, ng ating mahal na Panginoon, ako po, mga minamahal, ay pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Nabayaran ng aking utang, walang trabaho. Amen? That time, mga minamahal, ay talagang wala na akong pag-asa, bahala na. Wala ni yung aking karamdaman, hindi ko walang gamot. Amen? Pero pinagaling lahat yan ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag ikaw ay nakaalam ng katotohanan at ginanap mo ito, mga minamahal, yan ang tinatawag na sa talatang 10. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang sinabi ng talatang 10, sabi diyan, dalhin ninyo ang buhay kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Take note, mga minamahal, parating sinasabi, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Hindi sabi ng mahal na pastor, sabi ng beloved Lord preacher, hindi sabi ng Brother Joven, hindi. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Amen? Diyos ang nagsabi niyan, mga minamahal, subukin mo ako sa bagay na ito, sabi ng mahal na Panginoon. Basahin niyo mga minamahal. Malakias, Kabanata 3, talata 10. Amen? Inuulit-ulit kong bersikulo upang sa inyo, sa pagdating niyo sa tahanan, basahin niyo rin. Amen? At ipaliwanag niyo kung paano niyo baluktutin yan. Pero kung ikaw ay naghahanap ng kaligtasan, ikaw ay naghahanap ng kapayapaan sa puso at isipan, kalutasan ng iyong mga problema, bakit ka magmamatigas? Amen? Ba't hindi mo sundin kung ano ang sinasabing formula ng mahal na Panginoon? Kung tayo nga ay may karamdaman, sabi ng doktor, itaas mo yung kaliwang kamay, itaas tayo. Itaas mo yung kanang kamay, itaas tayo. Talikod ka. Sumusunod tayo sa doktor. Bakit? Gusto nating gumaling. Ganito rin dito, mga minamahal. Gusto mong makalaya? Gusto mong umangat ang iyong buhay? Gusto mong pagpalain ng mahal na Panginoon? Sundin mo ang kung anong sinasabi ng mahal na Panginoon Jesus. Huwag ng tao, kundi ng sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Kapag sinabi ng banal na kasulatan, yan ay salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At kapag ginawa mo yan, mga minamahal, sabi niya, ibabalik mo kasampung bahagi at handog. Ano yung kasampung bahagi? Ito yung tinatawag natin na tithes. 10% of all the blessings that we receive. Ang sinabi ng Ecclesiastes 5:19, lahat daw, babasahin natin mga minamahal para sa ating pong kapakanan po ng ating pong mga minamahal na mga bisita. Ang sinabi ng Ecclesiastes, Kabanata 5, talata 19, bakit kailangan magbigay mula sa lahat ng pagpapala na aming natatanggap? Sabi diyan, bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. Hindi niya sinabing bawat Kristiyano. Ang sinabi niya, bawat tao. So, Kristiyano ka man o hindi, nakita mo yung kapitbahay mo, hindi naglilingkod, pero bakit may pagpapala? Sapagkat binibigyan siya ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya kapag ikaw, mga minamahal, ay dumating dito, mga minamahal, ay bakit ako magbibigay? Lahat nyo naman, naipon ko naman nung ako ay hindi pa naman Kristiyano. Hindi po sinabing bawat Kristiyano, kundi bawat tao ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. At binigyan ng kapangyarihan na kumain niyaon at kumuha ng kanyang bahagi. Bakit sinabi doon, mga minamahal, kumuha ka lang ng bahagi mo? Ba't hindi niya sinabi na Ecclesiastes 5:19 na
kunin mo lahat. Dahil sa bawat pagpapala na bigay ng Diyos, may bahagi ang mahal na Panginoon. Ito yung tinatawag nating ikasampung bahagi na sinasabi ng Malakias Kabanata 3, talatay 10, mga minamahal. Kasampung bahagi. At yan po mga minamahal, yung 10% na yan ay ibig sabihin, ibubukod mo kagad yan. Sapagkat sabi ng 10, talatang 10 ng Malakias, mga minamahal, banal yan mga minamahal. Leviticus 27:30. Amen? So ihiwalay mo yan. Pero kung titignan nyo, yung 8:9, yung kung ating babalikan yung talatang yun, sabi niya, no? Palagpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi diyan, nanakawan baga ng taong Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Atin yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. So dalawa. Hindi pwede ikasampung bahagi lang. May tinatawag na handog, mga minamahal. Amen? So, pag yung kasampung bahagi ay 10%, tinanong ng mga Kristiyano minsan ang mahal na pastor, mahal na pastor, kung ang aming tithes ay 10%, magkano naman ang aming handog? Sabi ng mahal na pastor, the end time profit of God. Amen? At sabi niya, kung ang kasampung bahagi mo ay tithes mo, tapatan mo ang iyong tithes. Pinakamababa yan. So, ibig sabihin yung handog, mga minamahal, for example, 10 yung tithes, another 10% yung handog, mga minamahal. So yan, doon ipinanganak yung tinatawag na 20% giving ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tingnan niyo yung buhay na pagkakaiba nung ikaw ay una makakilala at ikumpara natin sa mga buhay natin ngayon. Napakalayo. Bakit? Nagpapala ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Tunay nga po mga totoo yun, mga minamahal. Amen? At yan po mga minamahal, doon tinatawag na 20%. Yung 20% na yan, amen? For example, mayroon kang 100 times 0.2. So 100 times 0.2, na that is 20 pesos. Kung nakapulot ka man, for example, ng 10 piso, times 0.2. Kasi sapagkat anything, hindi lang yung sweldo yan, hindi lang yung kung anong nakuha mo. Lahat ng pinagagalingan yan sa ating mahal na Panginoon, sabi ng talata. So napulot mo 10 piso times 0.2, 2 pesos. Ihiwalay mo kagad yan. Amen? So, ibig sabihin, 20, tapos 22 na. Amen. Sumweldo ka ng 1,000 times 0.2. So, that is 200. Ibukod mo ulit. So, ilan ang naipon mo? 222. Amen. So, yung 222 na yan, pag darating ng Miyerkules, for example, ay gawain, ang anong sinasabi ng talatang Diyos, dalhin mo. Amen. So, ikaw, mga minamahal, bago nasa bahay ka pa lang, naka-ready na yan. Amen? Pagdating ng banal na gawain, excited ka pagdating sa pagbibigay. Bakit? Muli mong may papakita sa ating Diyos ang iyong pagtitiwala sa kanyang mga salita at pangako. At once na nakita yan ng ating mahal na Panginoon, doon lalakip ang tinatawag na Jesus Miracle Crusade. Amen! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Paano mga miracles na yan, mga minamahal? Sabi nga, walang sapat na silid na kalalagyan. Amen? Tingnan nyo na lang, magkano ginagastos kapag ikaw may cancer. Amen? Pinakamababa ang milyon. Amen? Pero hindi ka pa sigurado kung buhay ka. Amen? Pero dito, libre. Nagtapat ka lang. Amen? No amount of money. Why you need money? Kung sa panalangin pa lang ng ating at pagpapagaling ng ating pong mahal na Panginoon, mga minamahal, ay pinagagaling na tayo. Ano mo pa yan? Amen? So, kasi kailangan lang niya magtapat ka at lahat ng pangailangan mo idaragdag sa iyo ng ating Diyos na buhay. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. At atin na pong hawakan ang ating pong ikasampung bahagi at ating pong mahandog. Tipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother June Amaro. Amen. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising po malagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Magising na po tayo sapagkat napakahalaga ng ating susunod na bahagi ng ating pong banal na gawain. At ito yung pagkinig ng mga buhay na patutot ay banal na salita ng ating pong mahal na Panginoon. Amen. Tayo lahat ito mayo, mga minamahal. Tayo lahat ito mayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadali na ating pong minamahal na mga ngaral, ating beloved elder, Brother Marlon De Vera. Amen. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, Brother Juven Ferrer, sa pagpapaliwanag sa kahalagan ng pagbibigay. Tayo po mga manalangin, ating itaas sa ating mga kamay, tanda ng pagsuko, paggalang salita ng mga Panginoon. Haldakilang palang Diyos, mga sa pangalan ng Jesus, sa bungang panalangin, ang Malapastor Wildis Almeida. Salamat, Malapanginoon, sa pagkakataong ito, na kami, Malapanginoon, makadalos yung malagawain sa dakong ito, upang patuloy pag-usapan ay yung kabutihan, pagpapalas ng mga buhay. Salamat, Malapanginoon, sa mga unang yugto ng balagawain, Malapanginoon, aming natapos marapos yung kahabagan. Narito kami, bago sa pag-aaral ng salita, Malapanginoon, humingi kami ng kapatawaran sa mga kasalanan. Malapanginoon, alisin mo, Malapanginoon, sa iyong harapan, mga pagkasalang ito, Malapanginoon, aming nagawa, na banggit man namin labi, naisip man na sa puso, sa gawa ng pawang dimulda, upang aming tamuhin ang pagpapalan ng galing sa iyong Malapanginoon. Lalo na iyong banlingkod, gamitin mo maging daluyan ang palang spiritual, Malapanginoon. Gamitin mo ang salita, maging sagot sa mga tanong, Malapanginoon. Gamitin mo ang salita, Malapanginoon, maging gabay sa nais mo ipatahag sa amin, Malapanginoon. Bigyan mo kami ng pananampalataya. Pagpalain mo kami sa umagang ito. At sinasaway namin, pinapalayas, tinatalian ng mga gawa ng kaaway. Demonyo ng walang pananampalataya o kawalan ng pokus. Salita, Malapanginoon. Cast out, we bind you, Satan, in the mighty name of the Lord Jesus. Praise the Lord. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal, Panginoon. Palagpak mga minamahal na lubos na kapasalamat sa Malapanginoon. Amen. Ang pinawata sa pupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Patuloy natin ipinababuot ang karapat-dapat na paggalang, pagpaparangal sa mga taong ginamit ng ating mahal Jesus para sa ating kaligtasan, sa ating pong beloved evangelist, Pastor Wildis Almeida, and Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa mga beloved children, ating po silang binabati ng magandang umaga na po. Sa ating beloved pastor workers dito po sa dako ng San Carlos City Outreach. Amen. Sa ating po beloved elders, sa ating po kasama sa iyong mapupudatihan man, at sa mga Facebook and YouTube viewers, mapapalang umaga sa ating lahat. Amen. Ating pong kunin mo minamahal ating pong Biblia at panulat at kwadero mo upang itala ang salita ng ating pinakamahal Panginoon. Lahat ng handa sa paggiling sa ating Panginoon, pumalakpak sa ating Diyos sa buhay. Amen. Ating pong basahin ang pambungad na talata dito po sa Isaiah, Kabanata 41, ang talata 9. Amen. Ating pong basahin. Ano po ang sabi dito sa Isaiah, Kabanata 41, ang talata 9. Amen. 41, ang talata 9. Amen. Dito po sa aklat po ng Isaiah, sa kabanata po ay 41, sa talata po ay 9. Ito po ang nakasulat. Ikaw na aking hinawakan mula sa mga wakas ng lupa, at tinawag kita mula sa mga sulok niyaon, at pinagsabihan kita, ikaw ay aking lingkod, aking pinili ka, at hindi kita itinakwil. Palagpakan natin ang ating Malapanginoong Galvez sa pagkabasa sa salita ng ating pinakamamahal Jesus. Amen. Ating pong pamagatan, maminamahal, ating pong aralin sa umagang ito. Chosen by God for purpose and blessings. Amen. Pinili ng Diyos para sa kanyang layunin at pagpapala. Lahat ng naniniwala, mga minamahal na nanampalataya, na tayo'y pinili ng Malapanginoon sa magandang layunin niya at sa pagtanggap ng pagpapala, pumalakpak sa ating Malapanginoon. Amen. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. May mga tao, mga minamahal, sa ating mundo, mga minamahal, na nagtatanong sa kanilang sarili kung sino nga ba sila? Bakit nga ba sila nag-e-exist, mga minamahal, sa mundong ito? May mga ilan din, mga minamahal, dumadating sa punto, mga minamahal, na tinatanong nila kung mayroon ba talaga silang halaga, may silbi ba sila sa buhay na ito, mga minamahal. Amen? Maraming mga, umaaring ilan sa atin, mga minamahal, ay dumaranas o nakaramdam ng pagkapagod, may pagkadismaya, amen?
o nakararamdam ng parang hindi tayo nag-exist nga mga minamahal dahil parang walang pumapansin sa atin. Amen? May mga pilit tayong bagay na ginagawa pero parang hindi tayo na-acknowledge. Parang walang nakakaalam kung ano ang ating pinagdaraanan. Kaya naisip natin parang, sino ba ako? May halaga ba ako sa mundong ito? Sino ba ako sa iba? Subalit ang sabi ng Biblia, paulit-ulit na tayo pinapaalalahanan mga minamahal, na hindi aksidente kailanman ang pagsilang sa iyo sa mundong ito. Amen? Hindi aksidente ang pagparito natin dito, o pagparito natin sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Hindi aksidente yung mashiran ka ng nagbunga sa iyo. Amen? Kapatid, dahil ikaw ay pinili ng Malapaynoon. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon. Palagpak mo minamahal, lubos na upapasalamat sa Malapaynoon. Ang pagpili sa atin ay may layunin at kasamang pagpapala. Kaya hindi ating basahin dito sa Juan, ang kabanata ay 15, ang talata 19. Ano ang sabi ng talatang ito? Ganito po ang kasabi, kung kayo'y taga-sanglibutan, ay iibigin ng sanglibutan ang kanyang sarili. Ngunit sapagkat kayo'y hindi taga-sanglibutan, kundi kayo'y hinirang ko sa sanglibutan, kaya napupuot sa inyo ang sanglibutan. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal. Napakaganda ng mensahe ng talatang ito, mga minamahal, tungkol sa mga Kristiyano, mga minamahal, na tinawag, pinili ng Malapaynoon, amen, na talagang sila ay naniniwala, natatanggap talaga ng pagpapala. Pero habang hinihintay natin iyon, mga minamahal, ay may mga nararanasan tayo dito sa mundong ito. Amen? At yun ang sinabi ng Biblia. Pinili ko kayo mula sa sanlibutan at walang, mga minamahal, anumang tanong pa, mga minamahal, kung bakit ang sanlibutan ay napupuot sa atin. Kaya huwag nating hanapin ang value o halaga natin sa mga likes. Sa mga likes from Facebook, mga minamahal, yung mga heart, mga minamahal, o yung emoji, mga minamahal, emoticons, mga minamahal, amen, sa YouTube, mga minamahal, sa pamamagitan, sa TikTok, sa Shopee, amen, Lazada, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, kapag dinedepende natin o hinahanap natin, kinukuha yung value natin, kung sino tayo sa pamamagitan ng likes, ang buhay natin parang roller coaster. Nagbabago. Bakit? Dahil mga minamahal, ang tao, pag nag-post ka, halimbawa, tayo mga minamahal doon sa ating, anong tawag doon mga minamahal, yung kapag tayo ay may ipopost mga minamahal, isi-share mga minamahal, pinapost natin maaring picture natin, tapos mag-add tayo ng caption, maaring sa araw na iyon, magkatanggap tayo ng 100 likes. 100 likes. Amen? Yung iba, naka-smile pag mayroong 100 and above mga minamahal na likes. Paano lang pag kinabukasan, naging 50 likes na lang doon sa sumunod na iyong post? At sa sumunod na araw, naging 5 likes na lang. Ibig sabihin, ay dapat nga ba talaga na idepende yung halaga o silbi mo base sa natatanggap mong likes? Kung magkakagayon, mga minamahal, magiging roller coaster ang ating buhay. Pabago-bago. Hindi rin pwedeng kunin ang value natin o halaga sa pamagitan ng grades. Amen? Sa ating mga estudyante, mga minamahal. Dahil ang grades, mga minamahal, sabi nga, hindi kailanman ma-define kung sino ba talaga tayo. Dahil ang grades, mga minamahal, may mga tiyak na assessment, mga minamahal, na kinukuha, exam, quizzes, mga minamahal, amen? Pero hindi nasusukat yung pinaka-whole story mo bilang bata, bilang mag-aral. Amen? Si Moses nga, mga minamahal, may problema sa yung public speaking. Kapag ang bata, ang estudyante ay may problema sa pagsasalita sa harap, paano mangyayari? Pero si Moses, mga minamahal, hindi dahil doon ang naging basihan ng kanyang value, mga minamahal, kundi siya'y pinili ng Malapaynoon. Palapakan natin ang ating pinakamahal. Hindi rin pwedeng kunin o idepende yung value natin sa opinion ng iba. Amen? Dahil sa totoo lang, pag i-entertain natin ang mga bagay na yan, maka-apekto talaga sa atin. Minsan maisip natin, sino ba ako? May kwenta ba ako talaga? May nagagawa ba akong tama sa aking kapwa? Sa Malapaynoon, kapag ngayon 100 likes ako, bukas 5 likes na lang.
Kapag ang opinion ng iba maganda tungkol sa akin, pero bukas pangit na. Kapag sa school, kulelat ang aking grades. Sino ba ako? May kwenta ba ako? Kapag doon natin ibabase, walang mangyayari mamahal. Ang malapay ng Diyos, mga minamahal, during the earth ministry na ating malapay ng mga minamahal, balitado, pagpagaling, pagpapatarong ng Panginoon. Yung iba, talagang grabe, husana, husana, sabi nila mga minamahal, pupuri. Pero pagdating mga minamahal, nung ang malapay nun ay dinakip, kinuha, ano ang sabi ng ilan? Nagbago ang kanilang opinion. Sabi nila, ipako sa krus ang taong ito. See? Nagbabago ang mga gayong bagay. Pero pag sinabi ng Diyos, ika'y aking iniibig, bago lalangin ang mundong ito, pinili na kita, tinawag kita sa iyong pangalan, isang tiyak na bagay, hindi yun nagbabago. Permanente. Mga minamahal, kaya ibase mo ang iyong halaga, ibase mo yung value na meron ka, mga minamahal, sa pamagitan ng pangako sa iyo ng malapay noon. Palakpakan natin ang ating pinakamalapay noon. May layunin sa atin ang malapay noon. Ating basahin dito sa Jeremias sa kabanata 29, ang talatay 11. Palakpakan po muna natin ang ating pinakamalapay noon. Ano ang sabi? Dito sa aklat po ng Jeremiah, sa kabanata 29, talatay 11, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay. Mga minamahal, kung basahin niyo itong talata na ito, sinabi ito ng mga peso sa pamamagitan ni Prophet Jeremiah nung panahon sila'y bihag ng Babylon. Pag tayo maminahal po, imagine natin dito sa bansang Pilipinas, kapag tayo ay nabihag ng ibang bansa, ano ang madalas nakalakaroon sa sistema na meron tayo? Ibig sabihin, wala tayong kalayaan. Amen? Kontrolado yung ating kilos. Amen? At talagang masabi natin, mga minamahal, walang kapayapaan. Hindi natin makamit. Nung time na yon, mga minamahal, ang sabi ng malapay noon sa mga Israelita ay ang malapay noon, mga minamahal, ang sabi ng ating binasa, mga minamahal, sabi ron, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking inisip sa inyo. Sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan, hindi tungkol sa kasamaan. Imagine nyo, mga minamahal, marinig nyo ang ganyang salita, pero nung time na yan, mga minamahal, bihag kayo ng ibang bansa. Ano ang naisip para tingnan ng Panginoon? Kaya't kahit di pa ganoon kalinaw ang plano ng Diyos, dapat manatili tayong magtiwala sa Kanya. Amen? Kung tayo ay nasa waiting season, mga minamahal na tinatawag, yung paghihintay, nandun tayo sa stage ng paghihintay, mga minamahal sa bagay na nais natin. Halimbawa, naghanap tayo ng trabaho. Naghihintay tayo, waiting tayo sa pagtawag o pag-approve nung ginawa nating interview, mga minamahal. Kapag tayo ay nasa waiting season sa pag-aaral, mga minamahal, may plano tayong bumuo ng pamilya, magkaroon ng sariling tahanan, makarating sa ibang lugar, amen? O particular sa pagdedesisyon sa buhay, ay huwag mga minamahal mangangamba o magpanik dahil tandaan natin, ang sagot at pagsakluro ng malapay noon, laging on time. Palakpakan natin ang ating pinakamalapay noon. Laging on time ang Diyos. Amen? Hindi kailanman atrasado ang malapanginoon. Amen? Kaya nung time na yan, mga minamahal, sa mga Israelita, talagang nais na maramdaman ng malapanginoon na magtiwala ang mga Israelita bagamat sila mga minamahal bihag ng Babylon. Sa ating panahon, mga minamahal, nais ng malapanginoon na palitan natin yung takot palitan natin yung takot patungo sa pag-asa. Sa mundong ito, mga minamahal, partikular na ang yaman ng mundo, madalas ito ay nagdudulot ng, ano ang idinudulot ng yaman ng mundong ito, mga minamahal, sa tao? Ang dinudulot ito ay, una, stress. Nagkukos ng stress ang yaman ng mundong ito, mga minamahal. Nagkukos ng kompetisyon, paligsahan, pagalingan, pabibuhan. Amen? Nagkukos ng takot na mapag-iwanan. Hindi pwedeng sila lang ang mayroon. Dapat ako rin mayroon. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamalapay noon. Pero ang tunay na pagpapala ng Diyos kailanman ay hindi maglilid sa iyo sa worries. Ang tunay na pagpapala hindi magdudulot, mga minamahal, na ikaw ay mabalisa o matakot. Amen? Hindi lilid, mga minamahal, na ikaw ay mag-alinlangan
kundi punong-puno ka ng kapayapaan at kagalakan. Palakpakan natin. Kayo mga kapatid natin, magulat na lang tayo. Amen? Pag napapatuto sila, sabi nila bakit kahit wala silang fried chicken na umaga, tanghali, gabi, amen, kahit yung ulo lang ng tuyo ang ulam, pero busog na busog, nakangiti, nagpapasalamat, nagpupuri sa malapay noon. Bakit? Merong tunay na kagalakan, may tunay na pagpapala sa kailang puso. Amen? Yun yung masasabi natin na kailanman ay hindi matutumbasan ng anumang material sa mundong ito. Kung ikaw ay humarap sa matinding pagsubok, karamdaman o kabiguan, ay huwag mong isipin na hindi mo na kaya. Amen? Dahil ang tao minsan ganun mo minamahal. Pag hindi pa gumagaling sa karamdaman, feeling natin mga minamahal ay kumbaga nagiging negatibo ang ating pananaw. Sa halip na sabihin natin di na natin kaya, ay mas lalo tayong manalangin, magpuri, mag-ayuno, sabihin natin na, thank you Lord! Salamat malapay noon, dumating ang pagsubok na ito, dumating sa akin ang karamdaman na ito, dahil alam ko meron kang magandang hadikain, plano sa aking buhay. Ito ang maaring maging dahilan upang lalo akong magpakainit sa paglingsoy. Maaring ito ang dahilan upang makita ng aking mamahal sa buhay na kapag ako yung pinagaling, makita nila, tuto kang Diyos sa Jesus Miracle Crusade, naghihimala, nagbabago ng buhay. Palakpakan natin ang ating malapay. Ganyan ang naging perspektiba ng mga Kristiyano sa Jesus Miracle Crusade. Amen? Magulat na lang tayo, mamatayan sila ng mamahal sa buhay, hindi negatibo ang kanilang pananaw. Positibo ba rin? Bakit? Dahil meron silang tunay na pagpapala dito kasi ng puso. Nalaman nilang tunay na layunin ng Diyos na ibinigay sa kanila. Yun ay maging magandang ehemplo ng pagiging mananampalataya sa iba. Palakpakan natin ang ating pinaka-open. Basahin natin mga minamahal dito sa Roma, ang kabanatay 15, ang talatay 29. Amen. Ano ang sabi? Ganito po ang pagkasabi, at nalalaman ko na pagpariyan ko sa inyo ay darating akong puspos ng pagpapala ng Ebanghelyo ni Kristo. Amen. Palagpagan natin ating mahal Panginoon. Ang pagpapala mga minamahal unang-una ay spiritual. Amen? Para sa sanlibutan, ang pagpapala ay umiikot lang tungkol sa pera, tungkol sa trabaho, tungkol sa promotion mga minamahal. Subalit sa Diyos, ang konsepto ng pagpapala ay napakalawak at tunay, mga minamahal. Unang-una, pag sinabing ikaw ay pinagpala ng Diyos, meron kang kapayapaan sa puso't isipan. Amen? Lahat ng meron yan, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nananatili yung peace, mga minamahal. Amen? Sa kailang puso't isipan, bagamat nababalitaan natin ng anumang alingaw na digmaan, pagkumanta, mataas na presyo pa rin ng gasolina, ay still, payapa pa rin ang puso nila at kanilang isipan. Yan ay pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang mahal na Panginoon. Kagalakan! Amen? Joy! Yung presensya ng Diyos na araw-araw mong nararamdaman. Yan ay tunay na pagpapala. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pagkakaroon ng pag-asa sa gitna ng problema, yan ay tunay na pagpapala. Kalakasan! Amen? May kakayahan kang iakbang ng iyong paa, tumungo kahit saan, isagawa ang mga bagay na dati hindi mo magawa, lalo na kapag tayo may karamdaman. Doon natin na-appreciate na dapat palang ipatutuwa at ipagpasalamat sa Panginoon yung araw-araw tayo pinag-ingatan at may magandang kalusugan. Sapagkat kung tayo nagkaroon ng karamdaman, amen, mamimiss natin yung mga bagay na kaya natin gawin na nung tayo ay mayroong karamdaman, hindi natin magawa. Ni tumayo, ni bumangong mag-isa, hindi natin magawa. Kailangan natin ng kasama, ng tutulong sa atin. Kaya ang sabi, pasalamatan mo, Panginoon, may tunay kang pagpapala kapag may kalakasan ka. Amen? May provision. Amen? Dahil dito ay nagiging pagpapala ka rin sa iyong pamilya, sa iyong kapatiran, at sa labas sa ating kapwa. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Mga minamahal, mas mainam sa mga ibang mamimahal kung iniisip natin na hanggang ngayon parang buti pa si brother, buti pa si sister pinagpala. Ako parang wala akong pagpapala. Minsan, mas maganda mga minamahal yung isulat natin, yung magkaroon tayo ng blessing list mga minamahal sa ating notebook o sa cellphone natin, may note app tayo mga minamahal. Amen? Kung saan i-list down natin kung sa isang araw, ano po yung natanggap natin na masasabi natin mga minamahal na provision ng mahal na Panginoon. Masasabi natin pagpapala galing sa mahal na Panginoon.
isang tiyak na bagay kapag gawin natin yan, i-list down natin mga minamahal, walang sino man dito ang magsabing hindi siya pinagpala ng Panginoon. Lahat tayo pinagpapala ng Panginoon. Amen? Salamat sa Panginoon sa libreng hangin. Amen? Napag-usapan ng mga beloved elders dito kanina. Grabe. Sabi nga nung comment minsan sa social media, ay dahil minsan napag-usapan yung sa solar setup. Mga kung saan mga minamahal, ay hinahanapan dapat meron ng permit yung mag-install ng yung magpapa-set up ng solar. Amen? Sabi nung isang nag-comment, Panginoon, yung libreng araw na ibinigay mo, ngayon hinahanapan na nila kami ng buwis tungkol dito. Sabi ng ating beloved elder, yun nga ang tubig eh. Dati, pwede tayong uminom sa binomba na lang, amen? Pero ngayon, binibili na lang natin ang tubig. At ang hangin, amen? Baka dumating ang araw, hindi lamang yung mga nasa ospital ang gumagamit ng oxygen. Baka kung hindi maalagaan ng likas na yaman, pag nakalbo ang kagubatan ng mga puno, dahil silang nag-produce mga minamahal na oxygen, baka lahat tayo, kanya-kanyang oxygen, mga minamahal dala, bibilhin na rin. Kaya ngayon pa lang, ang sabi ng Biblia, ipagpasalamat mo. Ika'y pinagpala, normal kang nakakahinga. Normal nakaka-inhale, normal nakaka-exhale. Amen? Palagpakan natin ang ating mga Panginoon. May maayos kang pag-iisip. Samantalang kamakailan lang sa Jessica Soho, yung grade 9 student na lalaki, mga minamahal, biglang nangayayat, pagkalipas ng ilang araw, mga minamahal, nung bibong-bibo pa, tapos pagkalipas ng mga 2 buwan, biglang nanghina siya, mga minamahal, hindi na nakipag-usap. Yung pala parang yung naakyatan sa utak ng, hindi ko alam kung bacteria yun, mga minamahal, o infection, to the point, mga minamahal, na nawala sa katinuan. Hindi niya kilala kung sino ang kanyang kaharap. See, ipagpasalamat mo, nakakapag-isip ka ng normal. Amen? Nagiging matalino ka pa sa pagdesisyon. Nagiging pagpapala ka sa trabaho dahil nagiging maayos ang iyong pagpapalakad sa iyong ginagawa. Ipagpasalamat sa Panginoon na normal ang pagtibok ng iyong puso. Amen? Samantalang ang iba, nag-struggle sila pag may problema sa pagtibok ng kanilang puso. Pero ikaw, normal lang. Pero hindi dapat maging common sa mga Kristiyano yung mga ganung bagay. Dapat araw-araw ipinagpapasalamat. Palagpakan natin mga pero pagpasalamat mo sa Panginoon. Amen? Na meron tayong kalakasan sa tutuwina. Yung magawa mo ang isang bagay na hindi mo na kailangan ng ibang tao para mag-upa. Amen? Isang napakalaking pagpapala yun, mga minamahal. Sa totoo lang. I-share ko lang po sa inyo, mga minamahal, sa habang ng Panginoon na amitahan ng mga minamahal, dahil nga hanggang islab lang kami, mga minamahal, ang natapos, ay kinakailangan itong nalapit na tag-ulan ay ma-flexiban yan. At nung tamang-tama nung bakasyon namin, mga minamahal, ay sabi ko, Panginoon, ako'y bigyan mo ng lakas, dahil kahit ako na ang mag-flexiban. Kailangan bilhin ko na lang ng ano. At pinagpapasalamat ko sa mga Panginoon, minamahal, dahil tawa ng tawa yung aking mga labuans. Sa tuwing wala akong pasok, wala akong ibang ginagawa, kundi nagbubuting-ting kung ano ang magawa ko doon sa bahay namin. Mag-flexiban, lagyan ko ng extension na parang gutter, mga minamahal, dahil nga ang slab, mga minamahal, ay kapag bumuhos yan, mga minamahal, tuloy-tuloy yan sa yung wall, pwedeng mag-ano yan, mga minamahal. Pero sabi ko, pag natatapos ko, baka napaka-init. Ang sabi ko, salamat sa mga Panginoon. Kung hindi ako binigyan ng lakas ng mga Panginoon, hindi ko magawa ito. Amen? Na kung saan hindi mapanatag ang aking puso pag darating ang panahon ng tag-ulan. Kaya mga minamahal, ipagpasalamat sa mga Panginoon ang mga bagay na nagagawa natin sa oras na ito. Basahin natin, last 2 verses na lang, mga minamahal, malapit na tayo magtapos dito sa Gawa, ang kabanata 13, ang talatay 34 hanggang 35. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Gawa, Kapitulo 13, ang talata po ay 34 hanggang 35. Ganito po ang sasabi. At tungkol sa muling binuhay niya, upang ngayon ay kailan may huwag nang magbalik sa kabulukan, ay nagsalita siya ng ganito, ibibigay ko sa iyo ang banal at ang tunay na pagpapala ni David, sapagkat sinabi rin naman niya sa ibang awit, hindi ko ipagkakaloob na ang iyong banal ay makita ng kabulukan. Palagpakan natin ating mga Panginoon. Isa ito sa pinaka yung nangunguna, mga minamahal, na dahilan, mga minamahal, kung bakit gayon na lamang ang ating pagsisikap. Amen. Ito yung pinangawakan nating tunay na pagpapala na walang kabulukan. Walang iba kundi ang buhay na walang gan. Ang kaligtasan. Amen. Sa piling ng mahal Panginoon. Lahat ng nagnais yan, mga minamahal, na makamit, pumalakpak sa ating pinakamamahal Panginoon. Pumalakpak, mga minamahal, yan ang dahilan
kung bakit kahit nakakaramdam tayo ng pagod, mga minamahal, amen? Kahit nakakaramdam tayo ng sakit, kahit feeling natin, pasampasan natin ang bigat ng mundong ito, mga minamahal, ay still, iniakbang natin ang ating paa, tumutungo sa gawain ng Panginoon, nagpupuri sa Panginoon, nagtatapas sa Panginoon, kahit napakainit ng panahon, nananatili sa kabanalan. Bakit? Dahil ang isa at ang top priority natin, mga minamahal, ay ang makapiling, ang mahal na Jesus sa langit, ang buhay na walang hanggan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Yan ang dahilan, mga minamahal, kung bakit nananatili tayong masaya, bagamat dumaranas tayo minsan ng hapis kapag namamaalam ang ating mahal sa buhay. Amen? Sabi nga ng mahal na Panginoon, pansamantala lamang na separation. Amen? Yung ating loved ones, mga minamahal, dahil sila'y natutulog lamang. Kapag sila'y talagang yung kanilang oras, buhay nila, ginugol nila sa paglingkod sa Panginoon, naunawaan nila ang layunin ng mahal Panginoon sa kanilang buhay, yun ay gamitin ang kanilang buhay sa paglingkod sa Panginoon, dahil pagpikit nila dito sa lupa, pagdilat nila sa piling ng mahal Panginoon. Yun ang pinanghawakan natin. Amen? Na maiyak ka man ng pansamantala, pero bigla kang mag-i-smile. Dahil ang sasabihin mo, hindi ko man na makapiling salaman yung aking mahal na loved ones, mahal na tatay, mahal na asawa, mahal na anak. Pero alam ko, nung siya'y nabubuhay, ginamit niya, sinunod, tinupad ang layunin ng Diyos sa kanyang buhay. Ginamit niya ang pagpapalang galing sa mga Panginoon para sa kapurihan ng mga Panginoon. Kaya alam ko na siya ay nasa piling ng mga Panginoon makamit ang buhay ng walang hanggan. Amen? Nagiging motivation din sa bawat isa atin ang ganung mga tagpo. Amen? Na sa ating paligid sa Panginoon, nagkaroon ng pagbabagong pananaw na ang kamatayan ay hindi pala yung event lamang maminamahal ng kalungkutan o kalumbayan. Amen? Kundi yun maminamahal ay sabi nga maminamahal simula ng tunay maminamahal na buhay maminamahal. Yun ay buhay sa piling ng mahal na Panginoon, lalo kapag tayo naglingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Palapakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ano ang huling talata maminamahal dito sa Deuteronomy, kabanata 30, talata 16. Amen. Aklat po ng Deuteronomy, kabanata 30, talata 16, na iniuutos ko sa iyo sa araw na ito, na ibigin mo ang Panginoon mong Diyos, na lumakad ka sa kanyang mga daan, at tuparin mo ang kanyang mga utos, at ang kanyang mga palatuntunan, at ang kanyang mga kahatulan, upang ikaw ay mabuhay at dumami, at upang pagpalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lupain na iyong pinapasok upang ariin. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kahapon, mga minamahal, first day revival crusade and anniversary, mga minamahal, sa Kulyon, mga minamahal, sa Palawan. Amen. Ating beloved ordained preacher, beloved Atibine, mga minamahal, at kasama mga beloved elder at yung mga ibang choirs, mga minamahal, choir members, mga minamahal. Salamat sa Panginoon, nakarating sila doon ng maluwalhati. Kahapon, mga minamahal, may 6 na kaluluwa na talagang napaunlak sa imbitasyon sa gawain ng mahal na Panginoon doon. 4 sa kanila, mga minamahal, tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Naunawaan nila, mga minamahal, ang layunin ng mahal na Panginoon sa kanilang buhay. Bakit sila patuloy na umihinga pa rin? Amen? Naunawaan nila kung ano ba yung talaga at tunay na pagpapala na maibibigay ng mahal na Panginoon na hindi kayang tumbasan ng mundo ito. At ipanalangin natin yung 4 na yung mga minamahal na napabautismo, sila'y talagang magpapatuloy makasama natin sa paglingkod ng Panginoon hanggang sa kanyang pabalik. Alamin natin ang sitwasyon ng mga pupunta roon. Amen? Ate beloved Kuya Buboy, Ate Divine, mga minamahal, mga beloved elders, mga choir members. Amen? Sa totoo lang, mas masaya kayong manatili rito, kasama ang pamilya. Amen? Sino ang magmamalakas loob, mga minamahal, na susuong doon? Ako nga, mga minamahal, marunong akong lumangoy, pero takot ako pag nasa kalagitnaan ng karagatan na. Wala akong makitang lupa, mga minamahal, takot ako, lalo pag yung pating. Amen? Baka, ganito. Pero sinong mga Kristiyano ang nakakaroon ng lakas ng loob at namomotivate na tumungo sa mga malayong lugar, mga minamahal, upang ibahagi mo ang kaligtasan? Sila yung mga Kristiyanong nalaman nila yung tunay na layunin na mahal na Panginoon sa kanilang buhay. Amen? Tunay na pagkupala na ang kakamtin nila doon, hindi sa kanilang sariling kapurihan, kundi sa kapurihan ng mga Panginoon at sa pagkakaroon ng lakas ng loob ng mga kapatid natin doon, sila'y mapasyalan, mga minamahal, maging yung mga kabayan natin doon, maramdaman nila, mga minamahal, na hindi lamang ang mga yung palawin yung mga minamahal ang kayang magmahal sa kanila,
kundi maging taga dito sa Luzon. Amen. Dahil sa pag-ibig ng Diyos, maramdaman nila may nagmamahal sa kanila. Palakpakan natin ang ating pinakon. Kayo mga minamahal. Amen. Na hindi nagsawa hanggang ngayon na handa sa pagkaloob ng inyong special offering, mga minamahal. Para yan sa paggamit sa paggasolina, sa mga kailangan pa, mga minamahal, dahil sa ganyang krusada, mga minamahal, ay gumagastos ng salapi. Amen? Yung inyong ginagawa, naunawaan ninyo ang layunin ng Diyos sa inyo. Kung bakit kayo pinaitutan ng Panginoon, magkaroon ng ganyang pinagpalang business na trabaho. Amen? Dahil naunawaan ninyo na kapag yan ay hindi nyo sasarilinin at gagamitin nyo ibawahagi sa gawain ng mga Panginoon, yan ang tunay na pagpapagamit sa mga Panginoon. Yan ang tunay na pagsunod sa layunin ng Panginoon. Yan ang tunay na masabing nagiging kayong pagpapala para may pamamalakaya Ebanghelyo kaligtasan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Alat magsabi ng praise the Lord. Sa pagtupad sa layunin at pagtanggap sa pagpapala ay kailangan ang pagtalima. Kailangan ang pagsunod at pagtitiwala. Amen. Mga minamahal, ulitin natin mga minamahal, ang tatlong mahalagang punto, mga minamahal, na nais iparating ng mahal na Panginoon sa atin. Tayo, mga minamahal, ay pinili ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo, mga minamahal, ay tinuruan ng mahal na Panginoon kung paano natin, mga minamahal, ipakita o talimahin, mga minamahal, ang kanyang kalooban, mga minamahal, masunod ang layunin. At tayo, mga minamahal, ay pinaunawaan ng mahal na Panginoon kung ano ang tunay na pagpapala sa mundong ito, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At dito po nagtatapos, mga minamahal, ang pag-aaral ng salita ng ating mahal na Panginoon. Tayo po'y umawi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Diyos, bakit ako ay pinili mo bilang anak? Bati mo ang aking buhay. Amen. Praise the Lord. Bakit pinatawad mo, nilinis, iniligtas sa krus, sala ko'y binayaran. Sa bawat araw, Diyos, tulungan ako. Ang utos mo'y aking susundin. Sa langit dumating. Praise the Lord. Hallelujah. Puso ko ay mangha sa dakilang pag-ibig ng Diyos. Sagana ang biyaya niya. Hallelujah, hallelujah. Lawak ng pag-ibig niya ay di
kayang mataro at di ko kayang maunawa. We worship you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa bawat araw, O Diyos, tulungan ako. Ang utos mo'y aking susundin. Buong buhay ko ay alay sa'yo hanggang sa langit. We worship you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa bawat araw, Diyos, we love you, Lord. Ang utos mo'y aming susundin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Buong buhay ko ay alay sa'yo hanggang isa pa mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa bawat araw, O Diyos, tulungan ako. Ang utos mo'y aking susundin. Buong buhay ko ay alay sa'yo hanggang sa langit dumating. Mga minamahal, bakit kaya tayo pinili ng Diyos? Sa lahat ng tao, bakit isang araw tinawag tayo ng Diyos? Maring ang ilan hindi maintindihan, kaya hindi binibigyang pahalaga ang kanilang katawagan. Pero sabi ng talatang ating nabasa ngayon, mga minamahal, tayo inihanda ng Diyos. May purpose ng Diyos kung bakit ikaw at ako'y tinawag niya. Hindi ka tinawag para manahimik lang. Hindi ka tinawag para walang gagawin. Tinawag ka ng Diyos sapagat may ipagagawa sa iyo ang mahal na Panginoon. Most of us doesn't appreciate our calling. Pero hindi nyo alam, mga minamahal, ito ang tunay na kayamanan. Ito ang tunay na pagpapala galing sa Diyos. Maraming taong nag-realize maglingkod sa Diyos in so many ways. Pero tayo, di natin alam. Yung palang pagdapo ng karamdaman, kaparaanan ng Diyos para ikaw ay lumapit sa Kanya. Hindi natin alam yung ating problema, akala natin dahilan para tayo magpakamatay, mawala ng pag-asa. Yun pala ang kaparaanan ng Diyos para lalapit tayo sa Kanya.
Ang tumawag sa atin ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Pahalagahan natin ito, mga minamahal. Sabi nga ng talata, if God be with us, who can be against us? Tayo lang dito malangin. Dakilang Diyos amang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamalapay ng Isus. Maraming salamat po. Maraming salamat at nakilala mo kami. Salamat pinili mo kami. Salamat at inibig mo kami pagkamat kami taong makasalanan. Kadalasan, nakakalimutan namin ito. Kadalasan, nagiging mapagmalaki kami. Nagiging dahilan upang ikaw ay aming subayin. Sa oras na ito, sa pandalangin na aming ginagamit ng Malamang Lista with Estrada Almeida, humihingi kami ng kapatawaran. Turuan mo kami maging mapagpakumbaba at masunurin, magpagamit sa iyong banal na kalooban, Manapay. Gusto namin magmana ng buhay na walang hanggan. Ayaw naming baliwalain ang pag-ibig mong iniaukol mo sa amin. Nais namin makapiling ka hanggang sa buhay na walang hanggan. Tulungan mo kaming maging masaya sa aming araw-araw na buhay bilang iyong pinili at aming maganap ang iyong banal na kalooban. Sa pandalangin ng aming ginagamit ng Malamang Lista with Estrada Almeida, itong aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Sa ating mga minamahal na mga bisita, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon Jesus. Siya ay Diyos na nagkatawan tao. At kapag ikaw, mga minamahal, ay naniwala sa Kanya, mga minamahal, sabi ng Biblia, mga minamahal, in Jesus' name, ang ating mga pag-asal, pinapatawad ang ating mahal na Panginoon. Pangalawa, ay ang pagsisisi. Kinakailangan magsisi. Lahat tayo nagkasala. Ngunit kapag ikaw ay magsisisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon mismo. Buhay ang Diyos, nakikinig ng iyong panalangin. At ang pangatlo, mga minamahal, ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38, be baptized in Jesus' name so that your sins be forgiven and you'll receive the power of the Holy Ghost. At yan, mga minamahal, gagaling yung karamdaman. Magmamanak ang buhay walang hanggan. Babagoy masamang pag-uugali. Dahil yun ang kalooban ng mahal na Panginoon. Magbabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Yun ang nginginig. Yung parang kuryente. Yung grabing maramdaman, ang ilan mainit, ang ilan mga grabing lamig, mga minamang nararamdaman, yung pala yung paghipo ng mahal na Panginoon. After that, gumagaling ka ng mga karamdaman. Sapat ito'y bautismo sa Espiritu Santo. Nangyayari ito sa habang ikaw ay magpapatuloy, kapatid. Hindi lamang dapat ngayon lang ang simula, ngayon din ang tapos. Hindi. Simula pa lamang ito at tayo magkakasama hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Maglilingkod tayo sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kahit sa oras na ito, mga kapatid, ating mga beloved viewers, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Saan man kayo naroroon, ipatong niyo yung mga kamay sa iyong receiver at ipikit niyo yung mga mata. Taas yung kanang kamay, mga minamahal. At tanggapin niyo, mahal na Panginoon. Sumunod kayo sa lahat ng aking sasabihin. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan dyan sa kalangitan, sa aklat ng buhay, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, itong aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lang po, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamalapayin na is natin mga anak, tumanggap sa iyo, mga Panginoon. Ano man kanilang dahilan kayong paglapit sa iyo. Tugunan mo sa may malangkaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo. Walang distansya makahadlang.
upang may pabuti mo ang iyong pagpapala sa iyong mga anak sa oras nito, mahal na Panginoon. At sa oras nito, mga minamahal, dinadalangin namin, mahal na Panginoon, patawarin mo po sila sa kanyang mga nagpapagkasala. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat ang kanyang mapangalan sa katang buhay dyan sa kalangitan. Sampu ng kanyang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. At tayo tuloy-tuloy na po mga minamahal sa ating po mga panalangin personal. Kung tayo po may mga pangangailangan karamdaman, ang kaliwang kamay sa ating mga karamdaman, ang kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may karamdaman sa puso, kaliwang kamay sa ating mga parte ng puso at yung kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may dalawang problema mga minamahal, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, aming pinakamama na Panginoon sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami makapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras ito sa pandalangin ng aming ginagamit ng Bangis Saudi Estrada, Almeida. Ay po maminaman naman magagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, high blood, kasaut in Jesus' name. We bind the power of darkness, trangkaso, sakit ng ulo, kasaut, sakit ng puso, kasaut, in Jesus' name, mga panulupay-pay, panalamig, pag-ababagi sa iglesia, we command to kasaut in the mighty of Jesus, kasaut in Jesus' mighty name, be healed in Jesus' name, be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen, amen and amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating malapay noon, yung malakas sa palakpak, mga minamahal. Amen, praise the Lord. At tayo tumayo mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro, amen. Sapagkat ato rin nga po mga minamahal. Ang hallelujah ay salitang heavenly language, mga minamahal, na may kapangyarihan. Amen. Tayo lahat muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, dear God. Amen. Praise the Lord. At dyan po natatapos ang ating pong pagkakasalitan. This to God be the glory. At dadako na po sa ating pong announcement. Dahil ito na po ang ating pong mahal kapatid, beloved elder brother Deo. Upatuloy po na sa ating pong announcement. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved preacher, beloved brother Job and Perel. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. At mga minamahal, tayo po itadako minamahal sa ilang mahalaga po announcement. At tunay po minamahal, hallelujah, lubos po tayong pinagpala. Dahil tunay minamahal, may mga ilan na po dun sa ating laging nababanggit po. Nabanggit na rin po kanina na may mga ilan na pong nabautismuhan at tumanggap minamahal. Tunay minamahal, lubos po tayong pinagpala yan ay grabing pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay minamahal, naging kabahagi po tayo dyan minamahal. Ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos minamahal. At palagi pa rin isama sa ating mga dalangin minamahal, na patuloy pang pagpalain minamahal at magligtas pa ng marami ang dakilang Diyos minamahal. Upang marami pang pagpalain sa lugar niyan at talagang atin silang makapiling at makasama sa pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At lagi po natin wag na wag pong kalimutan ang bilin lagi ng man of God na dumalo lagi 3 times a week minamahal. Dumalo lagi sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. At tanto na minamahal talagang pagsumikapan ganapin ang kalooban ng ating dakilang Diyos. At ganoon din minamahal, huwag din natin kalimutan minamahal laging humayo samantay mapunta sa ating mga trabaho, sa ating mga eskwelahan minamahal. Talagang kahit may pasok minamahal, talagang pagsumikapan minamahal, mag ating mga katabi, mag ating kaklase minamahal, i-share po natin ang kabutihan ng Diyos. Malay natin minamahal, yung katabi pala natin, yan pala ay pinili ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya lagi tayong mag-share minamahal, at tunay minamahal, tayo rin ang makikinabang minamahal, lalo tigit. Dahil sabi nga, nagtatakip yan ng napakaraming pagkukulang natin sa dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. At ganoon din minamahal sa ating mga minamahal na kababayan o mga lahat ng mga tao sa manlugar, sa lupalop ng mundo minamahal, mayroon pong gawain ng Jesus Miracle Crusade, inyo pong hanapin upang talagang kayo pagpalain, inyo pong tanggapin ng dakilang Diyos. Sabi nga, ang kaligtasan, hindi pinangako ang bukas. Ngayon ang kaligtasan. Kaya kung kayo
naririnig nyo ang tinig na ito, minamahal, hanapin nyo na po ang gawain ng Jesus Miracle Crusade, kaya po tanggapin nyo po ang pinakamamahal na Panginoon at kayo magpabautismo na po, minamahal, at maglingkod na po sa dakilang Diyos. Tunay na malapit na po magbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Kaya tayo ay maglingkod na po, minamahal, lalo na po sa ating mga minamahal na kababayan na malapit po dito sa lugar ng San Carlos City, Pangasinan, minamahal. Sapagkat regular po na nagdadaos ang bal na gawain dito sa lugar po ng San Carlos City, dito sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. At tunay po, minamahal, na regular po na nagdadaos dito ng bal na gawain. Hallelujah. Ang ating pong schedule ng ating service at every Sunday po, ang ating general worship ay alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Ang ating midweek service naman po, tuwing Miyerkules po, minamahal, ay 1:00 hanggang alas 5:30 ng hapon. At ang ating Friday overnight prayer ay alas 9 hanggang alas 6 ng umaga ng Sabado, alas 9 ng Biyernes ng gabi, at alas 6 ng umaga ng Sabado. At huwag din natin pong kalimutan, minamahal, laging suportahan yung ating radio TV program dahil yan po ay nagagamit talaga ng dakilang Diyos upang pagpalain ng ating minamahal na kababayan, lalo na po yung mga kababayan natin na talagang hindi makatulog sa problema, sa karamdaman. Yan ay gagamitin ng Diyos para sila kanilang mabuksan yan pag sila pagpalain ng dakilang Diyos. Maging ating TV program, patuloy po natin panoorin sa PTV 8, minamahal. Laging manood ng programa natin, minamahal dyan, minamahal, sapagkat ang nangangaral dyan ng ating beloved Evangelist Pastor Valdez Almeda at maging ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Talagang para lagi tayong ma-refresh sa kanilang mga turo, minamahal, at talagang panoorin, minamahal. Hallelujah. At ganoon din, minamahal, sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, sa ating mayroon pong practice ang ating beloved adult choir right after po ng closing prayer. Maging ating youth choir po, youth and singles po. Amen, praise the Lord. Mga ating youth and finest choir, amen, praise the Lord. Mamayang alas 6 po ang practice, minamahal. Inuulit po, minamahal, ating beloved youth, yung singles choir, ating beloved Jesus Finest Generation Choir, mamaya pong alas 6 ng hapon po ang practice, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At kung meron pa ho ba akong nakalimutan, kapatid? Meron pa ho bang additional announcement na nabanggit po? Wala na po pa. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tayo minamahal ang lahat ng kapuri pagpapasalamat, tanging sa ating dakilang Diyos. Salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Binigyan tayo ng tagumpay, minamahal, na mabanagawa sa bumagdamag, minamahal. At tayo magpasalamat na po sa tagumpay na binigay sa atin ng dakilang Diyos. Tayo po tumayo, minamahal, at tayo magpasalamat at tayo pangunahan, minamahal, ng ating mahal na kapatid, ating beloved elder, beloved Brother June Amaro. Amen, praise the Lord.